Ice cream shop in Quito has seen a lot of history, including when electricity had to be rationed in the 1990s. Our freezers need to have the right temperature to be able to serve ice cream. So when we were told we were going to have 2, 3, 4 hours without electricity, for us it was a shock. The solution to Ecuador's power problem was the Coca-Cola Sinclair hydroelectric power plant, built with help from China's Sinohydro state-owned construction company. When operating at capacity, it can supply a third of the country's electricity. The project cost more than $2 billion and was financed with a $1.7 billion loan from the Export-Import Bank of China. Since the plant's inauguration in 2016, the project has been surrounded by controversy. China lent us the money and forced us to hire a company they wanted. The state could not decide which was the best company and the best cost. The most current concern? The appearance of thousands of cracks in the plant's distributors, which conduct the water to the turbines to generate electricity. The worst nightmare a mechanical engineer has is for there to be a crack in a part. In response to media coverage of the problems with the plant, the Chinese state-run news outlet Global Times quoted Chinese embassy officials in Ecuador saying, "The problem has been assessed by an international third-party independent testing agency, which concluded that it will not affect the operation and safety of the unit and that the plant is safe for its 50-year design life." In addition to structural problems within the plant, the Coca-Cola Sinclair project is also facing environmental threats. In 2020, erosion near the plant damaged oil pipelines in the region and destroyed a part of a highway. Geologist Carolina Bernal links the aggressive nature of the erosion to the way sediments are managed by the power plant. It's an area that's having more and more problems because there's a threat that due to the constant accumulation of sediments, the mechanical room will flood, and we would have to be dredging all the time, removing that sediment. Local residents are disappointed by the lack of economic benefits brought by the plant. The hydroelectric project was going to generate tourism, attract more people to see the hydroelectric installations, but it didn't happen at all. Instead of money flowing into the area, repairs of the plant will cost money, as will dealing with the erosion, in order to keep the lights and freezers on in the country. For Nestor Aguilera in Quito, Ecuador, Miguel Amaya, VOA News. China's Belt and Road Initiative is not limited to infrastructure projects. Building bridges culturally is an important part of the strategy. From Cape Town, our Kate Bartlett shows us how China's educational programs are making inroads in South Africa. In the preparation for Tai Chi, tea, and pandas. It's Chinese soft power on display at a new Confucius Institute in South Africa. It's one of some 60 on the continent. We have a growing relationship with China, with business and all kinds of things. They need translators, and we are starting to teach Mandarin in South Africa. In Africa, these institutes are welcome and growing. The first Confucius Institute opened its doors in South Korea in 2004. With the support of China's Ministry of Education, China says the institutes aim to promote Chinese language and culture. But the US and Britain say the centers spread propaganda. In 2020, the US designated the Washington-based Confucius Institute US Center as a foreign mission. More than 100 of the centers have closed on US campuses. European countries, including Sweden, Finland, Norway, Belgium, and Denmark, have been closing Confucius Institutes at universities in recent years. In the decade leading up to 2022, China says it has built Confucius Institutes in 159 countries and territories, with some 500 Confucius Institutes around the globe. The institutes mainly operate within local universities and with sister universities in China. If you don't want to do anything with the Chinese government, then you can't collaborate with the universities in China. University of the Western Cape's Director of International Relations, Umesh Bawa, says he's been warned. Well, with our Nordic partners in Europe, because we have some of them also who have closed down the Confucius Institute and have cautioned us. Be careful about this as being a Trojan horse.
Some academics warn the institutes interfere with free speech, where some faculty may even self-censor on topics critical of China. If a university, for example, invites a Tibetan representative, then they might get pushback from the Chinese embassy, and now they might also get pushback from the Confucius Institute. Zheng says the concerns are unfounded. When we have a Confucius Institute, we would have a local co-director, and the local co-director would have control of all the curriculum and the activity, the events. So we abide by all the laws and the rules and regulations of the local university, and our curriculum is heavily scrutinized by the local faculty. On behalf of the Consulate General of the People's Republic of China in Capital, I would like to extend my heartfelt congratulations on the official opening of the Confucius Institute. In November 2022, this Confucius Institute opened in Cape Town, South Africa. This is the 6th institute in the country. Western concerns about the Chinese institutes don't necessarily apply to the University of the Western Cape, says Bawa. We're very clear about what partnerships we make, and like everything else, we be cautious. We don't do partnership with people who do not share our values. Many people in the democratic nation have been receptive to China's educational institutes due to its history with Beijing. China supported many black liberation movements against colonialism and white minority rule, which led to discrimination and racial segregation during much of the 20th century. Education programs such as Confucius Institute, scholarships, exchange programs, and vocational training help develop talent and promote cultural exchange, which are key components of the Belt and Road Initiative. In Africa, educational programs are not only limited to everyday students. Last year, politicians from 6 African countries attended a new $40 million leadership academy in Tanzania opened by Beijing. The aim is to train African politicians. While some analysts fear these types of educational programs will promote Chinese communist ideology, others say not every nation shares this concern. Among African students, it isn't such a politically fraught issue in the global south as it is in the global north. While some countries warn China's educational initiatives are a threat to democratic values, other nations see educational partnerships with Beijing as an opportunity to benefit from China's Belt and Road projects. Kate Bartlett for VOA News, Cape Town. From 5G infrastructure to mobile phones, Chinese technology is used in many of the devices and applications used around the world. The technology component of China's BRI is called the Digital Silk Road. It is getting mixed reviews, welcomed by some countries, while others are assessing the potential risks of Chinese technology. From phones to computers, what connects people in many parts of the world is Chinese technology. China calls its global tech effort the Digital Silk Road. Launched in 2015, Beijing describes it as the technology dimension of China's Belt and Road Initiative, with a scope that runs from the ocean into space. Germany has Chinese technology, but is considering whether to ban Chinese 5G equipment. These strict checks for potential security risks now also apply to the existing components in telecommunication networks, and that these existing components will also be critically checked in the next few months. The Chinese embassy in Berlin responded that it is puzzled and strongly dissatisfied by Germany's actions. In the U.S., strong restrictions on Chinese technology started under former President Donald Trump, who cited national security concerns. In the UK, Huawei technology must be removed from its 5G networks by the end of 2027. Here's how China responded to the British decision in 2020.
United Kingdom with no concrete evidence under the pretext of risks which don't exist at all has cooperated with the United States to discriminate against, oppress and exclude Chinese enterprises. Security concerns over the ability for Beijing to spy with Chinese technology and control of the telecommunications infrastructure have raised alarms in some Western countries, but nations from Southeast Asia to Africa have welcomed China's offers of a cheaper path to digital connectivity, says Mayan Nawans, a Chinese security expert. So in Africa, I think the conversations are a little different, as they will be in other developing and emerging economies, where the emphasis is not so much on security concerns, but predominantly on how Chinese companies can help these countries develop their digital economies. While several countries beyond China provide options for tech equipment such as phones, there is one area of digital competition where the U.S. and China are the main players, says financial risk expert Robert Green. Cloud services and cloud computing is a very big area to focus on. While competition between countries may happen at the geopolitical level, analysts say it also impacts consumers. Understanding this larger geopolitical context is really important for the average consumer, to understand that we're not necessarily dealing with another government that operates in the same way as our government does. As with any technology, Nguyen says consumers should think about how much they trust the tech they use and weigh the risks that technology may pose as to who is storing personal data and how the information is being used. Beijing's digital Silk Road has the potential to reshape the global economy and put the country in a powerful position around the world. It's a way for China to access new markets while gaining geopolitical leverage. I spoke to Maya Nawans from the International Institute for Strategic Studies about the impact of China's technology leverage. So the Digital Silk Road is an initiative that was launched by the Chinese government in 2015. And it was seen as initially a subset of the Belt and Road Initiative. So whereas the Belt and Road Initiative looked at hard physical infrastructure projects related to connectivity, think of roads, railways, ports, and the like, the Digital Silk Road was more of a different type of animal. It's an effort to improve digital economies around the world and digital connectivity around the world. So think of rollouts of next-gen telecommunications infrastructure, such as 5G networks. Think of the building of data centers. Think of platforms and services like e-commerce or fintech solutions that are Chinese companies investing abroad and opening up their services to new markets. They have a saturated market back at home, and really where they're going to make their profit is internationally. So this for them isn't necessarily about the Chinese government or the Communist Party expanding its influence and power around the world. For them, this is just normal business at the end of the day. The thing that I think brings this into a bit of tension at the moment is the question of what the state and the party's influence over the Digital Silk Road is. The ability for the Chinese government to leverage these technologies, this digital infrastructure, to gain access to information, to data for surveillance or espionage reasons, concerns about potentially the ability for Chinese companies, the ability for the Chinese government to leverage Chinese companies' integration in national critical infrastructure in order to use that potentially in a gray zone scenario in times of crisis or conflict. In Sub-Saharan Africa, however, when we look at the data that we've collected with China Connects, although there is a very strong narrative about digital economies being connected and building up infrastructure in these countries, the data seems to suggest that there are 3 times as many projects rolled out through the Digital Silk Road that focus on surveillance-related technology than on, for example, smart city technology that seeks to make living in urban environments more efficient. The Digital Silk Road, as I said, will continue to be important for China's own, I think, national ambitions of being a science and technology superpower in the next decade or so. And to be able, of course, to project that power as in terms of its own status in the global system. So whereas in the past we could argue, oh well, it's just commercial activity,
Now we're actually seeing that there are values attached to that commercial activity. There are norms that are being attached to that commercial activity, and that China seeks to leverage its relationship with recipient countries to be able to influence and shape the international system according to Chinese interests. So that's where I think we're going to see a lot of activity in the next few years. After pandemic-related delays, talk is underway about resuming work on a Belt and Road rail project in Myanmar, connecting China's Yunnan province to the Bay of Bengal, giving China a more direct link to receive Middle Eastern oil. Delays and cost overruns to a high-speed rail project in Indonesia has many questioning whether such projects are worth it. VOA's Ahadian Utama has the story from Jakarta. Every day for the past 2 years, Heru Sutanto says he has felt anxious. He lives in Padalarang, a city in the Indonesian province of West Java, situated some 136 kilometers from the nation's capital, Jakarta. This is what I'm really worried about. If it shifts, the roof will also fall. That's why we don't use this room. I have 2 rooms that are not being used for my children's bedrooms. Rather than being at risk, it's better to sleep in the living room. Sutanto's house is about 150 meters from the construction of a tunnel. That's slightly longer than a soccer field. The tunnel is a part of the Jakarta-Bandung high-speed rail project, a landmark project for China's Belt and Road Initiative. The project aims to connect 2 of the region's population centers, Jakarta and Bandung, through high-speed rail. The housing complex where Sutanto lives is just west of Bandung. The tunnel construction impacts him and more than 100 other families who live in this complex. The construction process uses blasting techniques so that it has an impact on the damage to the residential houses. Residents have tried several times to voice their concerns to officials with the Indonesia-China high-speed rail project, known by their Indonesian acronym KCIC, a consortium formed by Indonesian and Chinese state-owned enterprises. But the residents say the KCAC has not followed up. The consortium also did not respond to VOA's request for comment. At the beginning of the project in 2016, the initial cost was $5.5 billion. 75% of that amount was borrowed from the China Development Bank. Indonesian state-owned enterprises took on 15% of the cost, and the rest was provided by the Chinese consortium of state-owned enterprises. However, costs swelled to more than $6 billion and is expected to increase again to just under $8 billion due to overrun costs, according to an official with Indonesia's Coordinating Ministry of Economic Affairs. Transportation analysts say this development has put Indonesian President Joko Widodo's government in an uncomfortable position. The choice for the government is to keep completing it, even though the economic consequences will be a lifetime budget burden. If they stop, it would probably become an abandoned project for life as well. Some residents are pushing for the project because it will drastically cut the travel time between Jakarta and Bandung. Ahmad Rashad lives on the outskirts of Jakarta and travels to and from Bandung weekly for work. It normally takes up to 4 hours, but with high-speed train, I hope it can reduce to 1 until 2 hours. But even rail supporters are disappointed by project delays. The high-speed train was to begin operating in 2019, but that has been moved back to 2023. Back in Padalarang, Sutanto and his neighbors wonder how much longer their homes can withstand the constant drilling. Ahadian Utama, VOA News, Jakarta, Indonesia. Dive deeper into China's Belt and Road Initiative in our special report right there on the front page of our website, voanews.com. That's all for now. Follow us on Instagram and Facebook at VOA News. Follow me on Twitter at ELeeTV1. Catch up on past episodes with our free streaming service, VOA Plus. I'm Elizabeth Lee. We'll see you next week for The Inside Story.
And that's a wrap for today. We hope you came out a tad informed as much as I enjoyed bringing it to you. Here's looking forward to another presentation and reminding you all to work hard, dream big, give thanks always, and be kind. And catch the news right here on PTV. This has been Sharms Espina for Stories from the Grid. Limampung taon ng tapat na pagseserbisyo, kailanman, kahit saan, para sa bayan. Reaching the Filipino from every corner of the country via terrestrial TV. In Luzon, PTV 8 Cordillera, PTV 4 Manila, PTV 4 Palawan, and PTV 4 Naga. In the Visayas, PTV 11 Cebu, PTV 2 Guimaras, PTV 10 Dumaguete, PTV 12 Calbayog, and PTV 8 Tacloban. And in Mindanao, PTV 11 Pagadian, PTV 11 Sibugay, PTV 11 Davao, PTV 8 Agusan del Sur, PTV 8 Cotabato, PTV 7 Zamboanga, and PTV 48 Davao del Norte. And through the power of 6 digital transmitting stations, PTV 14 Manila, PTV 42 Cordillera, PTV 46 Naga, PTV 42 Cebu, PTV 23 Guimaras, and PTV 45 Davao. Connecting with the rest of the world in the era of digital technology. Through the power of television and our extensive online network, we continue crossing borders to serve the timeless news and information, bridging public service through innovative programs, fostering pride in the Filipino, and inspiring the people to be active partners in nation building. Noon hanggang ngayon, kasama mong naglilingkod. PTV. G na G ka na ba sa pagboto ngayong barangay at sangguniang kabataan elections? Tandaan na ang voting hours ay mula alas 7 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon. Habang alas 7 ng umaga hanggang alauna ng hapon naman sa mga emergency accessible polling place para sa mga PWD, senior citizens at buntis. Manual o mano-mano ang magiging botohan. Pwera na lang sa 3 pilot testing barangay na gagamit ng VCM or vote counting machine. Paalala lang sa araw ng halalan, alamin ang inyong precinct number at voting center. Gumawa ng listahan ng mga kandidatong iboboto. Gamitin ang ballot secrecy folder sa pagboto. Huwag kuhanan ng litrato, ang balota o gumawa ng kopya nito. At iwasang dumihan, burahin, punitin o lagyan ng anumang kakaibang marka ang balota. Tandaan mga kabarangay ha, isang SK ballot ang kailangan punan ng mga botanteng edad 15 to 17 years old. Isang SK ballot at isang barangay ballot naman para sa mga botanteng 18 to 30 years old. At isang barangay ballot para sa mga botanteng 31 years old pataas. Kabilang ka dito, kaya makilahok at bumoto. Isang paalala para sa maayos, malinis at payapang halalan mula sa PTV. Health Watch, alertong pangkalusugan. Mag-ingat sa dengue. Ang dengue ay isang viral infection na nagmumula sa kagat ng lamok na Aedes, na sanhi din ng iba pang sakit gaya ng Zika virus at chikungunya. Ito ay nagdudulot ng mataas na lagnat, pamamantal, pananakit ng kasukasuan at kalamnan, panghihina, pagdurugo ng ilong, at pagsusuka at pagdurumi na may kasamang dugo. Ang mga sintomas ay karaniwang nagtatagal mula 2 hanggang 7 araw. Sa unang senyales ng dengue, kumonsulta agad sa doktor. Uminom ng maraming tubig at magpahinga at inumin ang mga gamot na nireseta.
Iwasan din ang pag-inom ng aspirin at ibuprofen at ikonsulta muna sa inyong doktor kung iinom ng herbal o alternative medicine. Tandaan, ang kalinisan ang pinakamabisa nating panlaban sa dengue. Sa panahon ng sakit, dapat laging listo. Saan mapapanood ang PTV? Sa bawat sulok ng Pilipinas. Reaching millions of Filipinos across the country through the power of terrestrial TV. Abot na abot namin ang mga Pilipino para sa tapat na balita at impormasyon. Dito'y Cordillera, kan intero ang Luzon. Da kami, timapang namnamaan. Sa aton sa Visayas, wala kami mapugong sa pagpaabot sa unsang hitabo. Dini sa saad nga yuta, Mindanao, PTV, pirmi maminaw para sa paghatod sa balita. Broadcasting in Luzon, PTV4 Manila, PTV8 Cordillera, PTV4 Naga, and PTV4 Palawan. In the Visayas, PTV11 Cebu, PTV10 Dumaguete, PTV2 Guimaras, PTV8 Tacloban, and PTV12 Calbayog. And in the heart of Mindanao, PTV11 Davao City, PTV8 Cotabato, PTV7 Zamboanga, PTV11 Sibugay, PTV11 Pagadian, PTV48 Davao del Norte, and PTV8 Agusan del Sur. PTV Regional Network, buong katapatang naghahatid ng balitang maaasahan para sa inyong pambansang TV. Ang pinakabago at napapanahong balita sa bawat sulok ng Pilipinas. Mabilis na nakalusot sa komite ng Kamara ang panukalang apektado ng pagbaha at malalakas na pag-ulan ang ilang bahagi. Mapapanood oras-oras mula sa Luzon, Taytay ti pananagnukan ti maysa senior citizen. Visayas, Dulaan sa 700,000 ka mga plaka. Hanggang Mindanao. Nagpasidian karon ang Food and Drug Administration kung FDA ang multilingual hourly news break ng bayan. Nakabantay at laging rumoronda sa PTV Balita ngayon. Dito lang sa inyong pambansang TV. Serbisyong tapat, mahusay at mabilis. Handog ng ating mga lingkod bayan. I-report ang mga sumusunod na paglabag sa maayos sa pagbibigay serbisyo sa mga tanggapan ng gobyerno. Ang pagtangging tumanggap ng aplikasyon o request na kumpleto ang mga requirement. Ang paghingi ng karagdagang bayad o requirement na wala sa Citizens Charter ng tanggapan. Ang hindi pagpapaabot sa aplikante ng disapproval ng kanyang request o aplikasyon. Ang hindi pag-asikaso sa mga aplikanteng nasa tanggapan kapag official working hours, pati na habang lunch break. Ang hindi pagbibigay ng OR o official receipt. At ang paggamit o pakikipagsabwatan sa mga fixer upang mapabilis ang transaksyon. I-report agad ang anumang violation sa contact center ng bayan ng Civil Service Commission. Isang paalala mula sa inyong PTV. Roadwatch, iwas disgrasya tips sa kalsada. Eyes on the road, kaibigan. Ayon sa Republic Act 10913 o Anti-Distracted Driving Act, mahigpit na ipinagbabawal ang paggamit ng cellphone o anumang gadget habang nagmamaneho. Ibig sabihin nito, bawal tumanggap ng tawag, mag-text, maglaro, mag-compute, magbasa at mag-internet kapag hawak ang manibela. Siguruhin ang cellphone ay nakalagay sa safe zone ng sasakyan at hindi nakasasagabal sa line of sight mo habang nagmamaneho. Gumamit ng hands-free function. At kung gagamit ng Google Maps o Waze, iset muna ang destinasyon bago magbiyahe. Pwede lamang gumamit ng cellphone kung may emergency sa daan at kailangan tumawag sa kinauukulan. Hindi biro ang parusa sa mga lalabag sa batas, kaya sumunod sa lahat ng oras.
Kapag buhay ang nakataya, dapat listo sa kalsada. Roadwatch, hatid ng inyong PTV. Narito na ang PTV Balita ngayon. Ipinatigil muna ng Sugar Regulatory Administration ang conversion at paglalabas ng imported na asukal na dumating sa bansa sa ilalim ng Sugar Order No. 7. Paliwanag ng SRA, ito'y upang mapigilan ang tuluyang pagsansa ng farm gate price ng asukal ngayong harvest season at masuportahan ang local farmers. Mababatid na mula sa dating 3,000 pesos, bumaba sa 2,500 pesos hanggang 2,700 pesos ang presyo ng isang kaban ng asukal. Matatandaang sa Sugar Order No. 7, nasa 150,000 na tonelada ng imported na asukal ang nakatakda sanang ilabas sa merkado hanggang sa October 15. Pinagtibay ng House Committee on Ways and Means ang panukalang bawasan ng buwis sa taya at panalo sa loto. Sa ilalim ng House Bill 9277, iminungkahi na ibaba sa 10% na lamang ang kasalukuyang 20% final tax rate para sa panalo sa loto. Mananatili namang exempted sa buwis ang mga panalo sa loto na hindi lalampas sa 10,000 piso. Ibinaba din ang documentary stamp tax sa ticket ng loto, taya sa karera na kabayo, gayon din ang stock transaction tax at dividends tax para sa non-resident aliens. Samantala, alamin natin ang mga balita mula sa Visayas kay Jessie Atienza ng PTV Cebu. Daghang salamat Naomi og maayong adlaw. Patayon sa kabata human nga malunod samtang nagduwa sa usa sa mga sapa sa Dakbayan sa Subo. Nakuhaan pa og CCTV footage ang pagduwa sa 4 anyos na si Junjun sa sapa sa Barangay Dayas pasado alas 5 Sabado sa hapon. Nakuhaan sab ang kalit na pagkahulog sa bata sa lawom nga bahin sa sapa ug wa na kini maluwas. Gabiin na siya nahawas sa iyang amahan sa sapa human sa pipila ka oras nga pinangita sa iyaha. Matod sa mga opisyal sa barangay, wa sila'y nakitang foul play sa insidente base sa ilang nakita sa CCTV footage. Samtang sa laing bahin gipahigayon dinhi sa Sugbo ang 2023 National Literacy Conference diin gipaabot ang pagtambong ni Vice Presidente o Education Secretary Sara Duterte. Dulaan sa 500 ka mga school superintendents, regional directors, principals, DepEd officials, mga representante sa mga NGO ug mga opisyal sa mga LGU ang nagtapok dinhi sa Sugbo. Kinialang sa 2023 National Literacy Conference, isip kasaulugan sa tinuig nga Literacy Week. Ang tema karong tuiga, Building a Culture of Literacy, the Power of Communities as Catalysts of Literacy Development. Mismo si Vice Presidente o Education Secretary Sara Duterte ang keynote speaker sa maong conference karong adlaw. At yan ang mga huling balita mula sa PTV Cebu. Ako si Jessie Atienza. Balik sa inyo, Naomi. Daghang salamat, Jessie Atienza. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow at i-like kami sa aming Facebook at Twitter accounts at PTVPH. Ako po si Naomi Tiburcio. Magandang hapon. God said, Jesus is our sin all over the church. Jesus is our sin all over the Philippines. Jesus is our sin all over Asia. Jesus is our sin all over the world. And the man of God in the whole Jesus is our shield will travel to the ends of the earth to bring revival and the perfection to the church of God. You will flood this nation in the world with the supernatural. The miracles will be made known all over the country and around the world. Susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manunood. A long time ago,
On a beautiful sunny day, there was a fisherman fishing alone in the big, wide Brunei River. Hours went by, and suddenly his tummy growled loudly. Clearly, he was starving. But no need to worry. The fisherman came all prepared. He took his homemade lunch of rice dumplings out. Yum! He was so hungry he ate all his food in an instant, leaving some leftovers, which he threw into the river without ever feeling guilty. Unbeknownst to the fisherman, the little rice grains that were floating away on the current started to cry loudly over their unfortunate fate. One of the rice grains sobbed and said, "We feel betrayed. All we ever do is for the sake of humans. We filled their hunger, yet we are so easily thrown away like garbage. Humans are so ungrateful." They were crying loudly when something the size of a hill slowly approached them. While sobbing, one of the little rice grains got curious and asked, "Oh, big one, what are you?" The big one explained himself. "I am the Golden Island. As you can see, I am made up of glittering gold. I am here to bring fortunes to the villagers of this country. But I heard there was a cry from here. What happened to you, O little rice grain?" Then the little rice grain told the Golden Island of how humans threw away their leftovers. Humans often do not appreciate the little things. The Golden Mountain was angry to learn about the true nature of man and said, "Oh my, such a bad nature. Surely a civilization that does not appreciate small wealth is not entitled to great wealth as well." Thus, the Golden Mountain left the village by the river, looking for other villages where people are grateful and appreciative, a village that was worthy of his wealth. From then onward, the river where the Golden Island appeared has been known as the Sungai Siamas, or the Golden River, and the village there is known as the Gold River Village. Once upon a time, there lived a man named Kek and his son. They had a fine, brown-haired, fat donkey. When the time came to sell the donkey, Kek took his son to go with him to Kampong village. Kampong village is located rather far from their village, but Kek knew that there he would get a very good price for his donkey. "Let's carry our donkey using a pole on our shoulders. That way, the donkey will not become too thin upon arriving to Kampong village," said Kek. His son approved of the idea, and they immediately did so. Apparently, not everyone thought it was such a good idea. The first person whom they met in the next village shouted, "A donkey should be ridden by the owner, not the other way around. It's what they are for." Kek stopped for a while, thinking about what the stranger had just said. That's a good point. After they untied the donkey, Kek told his son to climb on the donkey. He then started to walk beside them.
But to another village they traveled, and another mockery they got. Now an old man scolded Kek's son. "Young man, you let your father tire himself as you sit back on a donkey? Shame on you!" Embarrassed, the boy came down from the donkey, and now Kek sat on the donkey while his son walked by their side. This time, an elderly woman approached Kek and said, "Your child looks so tired. Why don't you change places? After all, you're stronger than this young boy, aren't you?" Kek and his son looked at each other. No matter how they did it, it always seemed wrong in the eyes of others. Finally, together, they rode the donkey to Kompong village. But this time, they were both scolded by a farmer on the outskirts of Kompong village. "Don't you have a heart? This donkey is too young and not old enough to carry both of you." They said nothing. They both got down from the donkey, put a leash around its neck, and led it to the market. Finally, they arrived at the market in Kompong village. In the market, they managed to sell the donkey for a good price. What a journey! For them, this journey taught them a valuable lesson. Once upon a time, in a Minangkabao coastal village known as Pantai Air Manis, lived an elderly widow named Mande Rubaya. She had a son named Malin Kundang. She loved and looked after her son dearly. Every day, she baked and sold cookies in the market, and Malin, who was such a darling, helped his mom. Like many Minangkabao young men, Malin dreamt of taking journeys and seeking treasure and wealth in faraway lands. He wanted to ease his mother's burden and to find ways to bring her greater prosperity. Malin's dream came true when a large merchant ship anchored at Pantai Air Manis. Malin rushed to the shore, asked if he could help unload some of the trade goods. The captain agreed, and in fact, the captain needed an extra hand on deck, and he offered Malin a trip of a lifetime. Malin was so thrilled and excited, he rushed home and told his mom the news. Malin's mom was happy to hear the news, but sad at the same time, because her only son would be leaving her alone soon. But seeing her son's determination and courage, she blessed him for a safe and meaningful journey. She hoped traveling the world would make a man out of him and shape his character into someone who can make a positive impact on the people around him. Malin's mom expected nothing, but only hoped Malin would come home soon and make her proud. After that, Malin's mom would go to the beach every day after she finished her cookie selling in the market. She stared at the sky and the horizon, wondering how her son was doing. She missed him so much and prayed he would come home soon. Meanwhile, as the time went by, Malin made a fortune and became a wealthy man, and was soon to be married to the daughter of a rich merchant and ship owner. One fateful day, a fleet of large merchant ships was spotted on the horizon, sailing toward Pantai Air Manis.
On board the flagship was Malin and his newly wedded wife. The village crowd cheered the ship's arrival and excitedly cheered Malin and his wife. Malin's mother was among the crowd and broke through the line to approach her son. She burst into tears and ran to hug her son. Malin, who was with his newly wedded wife, could not stand seeing his mother, who looked like a beggar. Feeling embarrassed, he immediately denied her existence and pushed her until she fell. Malin's mother was shocked and hurt so much. She could never have imagined that her one and only son would treat her that way. She prayed in her heart, "God, I did not raise that boy only to be hurt and humiliated. But he is still my son. I still love him. But I ask you, God, let me be the last person on earth he will hurt. Don't let him be an evil person. Show me your way, God." Upon completion of the loading and unloading of the merchant goods, the fleet set sail again. Malin, his wife, and the entire crew were destined to take the final voyage of their lives. The weather turned for the worse, and huge waves slammed the fleet, and within hours, all of Malin's fleet sunk in the middle of the ocean. Malin was washed ashore and badly wounded, but still alive. Malin then realized that God had punished him for what he did to his mom. He bowed his head and prayed for his mother's forgiveness. It was too late. His body stiffened and poor Malin slowly changed into a rock. Today, the rock that resembles a man can still be found at Pantai Air Manis village, reminding all of us again that our mother's prayers are the keys to a blessed, long, and prosperous life. Once upon a time, there was a Lao boy named Seung-myung. On the loveliest afternoon, he took a walk by a swamp near his village, and there he saw a snail moving slowly along the edge of the pond. "Snail, what a slow creature you are. I bet it takes a month to get anywhere you want, huh?" said Seung-myung with a mocking tone. The snail felt insulted, and in rage, the snail challenged him to a race. Seung-myung was cocky and convinced that the snail didn't stand a chance to win. He said yes to the challenge, and they promised to meet the next morning at the same spot. The snail is definitely slow, but he is clever. After his unpleasant meeting with Seung-myung, he immediately set up strategies with his friends. The next morning came. The snail was waiting for Seung-myung by the edge of the swamp. When Seung-myung arrived, the snail said, "Seung-myung, since I am so small, it might be difficult for you to see where I am in the race. Why don't you call my name after you have run for a while, and I will answer your call. You can call Snail, and I can answer Cook." They simply agreed upon the calling arrangement. Then the race began. The snail moved slowly, and Seung-myung ran off as fast as he could. Then he looked back and could not see the snail. So he called, "Snail! Cook!"
came the snail's answer from way ahead of Seongmyeong. He instantly panicked and ran even faster. After a while, he looked back and could not see the snail. So he called, "Snail!" "Kook!" came the snail's answer from way ahead of Seongmyeong. No matter how fast Seongmyeong ran, he was always left behind. He ran so hard until he fell exhausted and fainted. As he passed out, he wondered how the slow-moving snail could defeat him in that race. As it turned out, all the snails had placed themselves at intervals all around the edge of the pond, each one of them waiting for Seongmyeong's call. In the olden times, in a fertile tropical land of Malaysia, once lived a poor widow named Mahmina with her 2 children, Malur and Bakan. Mahmina was a loving mother who worked hard every day to support her family. One morning, she went fishing at the nearby river, and guess what? She caught a big tambako fish full of fish roe. Oh, what a jolly good day for Mahmina! She returned home and asked Malur to cook the fish and save some fish roe for her. Before Mahmina left the house to go to the forest to find some wood, she told her children that if she came home late, they didn't have to wait for her and may eat first. While in the forest, Mahmina spent the entire day imagining how delicious the fish roe was. However, when she arrived at home, dear heavens, wasn't she surprised? She found out all the fish and its roe were gone. Someone ate it all. Seeing her very upset mother, Malur explained that she had saved some of the egg for her, but Bakan wanted more. Bakan was crying so loud while rolling around on the floor. Boy, can you imagine how messy that was? He ignored his sister's warnings and ate the fish roe anyway. Malur felt so guilty and asked for her mother's forgiveness, but it was too late. They failed to keep their promise. Their mother's heart was already broken to pieces. Mahmina felt that her children no longer loved her. And you know what happened next? Mahmina stormed out of the house and ran into the forest. Malur and Bakan rushed after her and begged their mother to return. From afar, they heard their mother scream, "The devouring rock! My children no longer love me! I sacrifice myself to you!" She ran towards the devouring rock, and then she stood at the mouth of the boulder. Suddenly, the boulder made a loud rumbling sound and swallowed the woman. By the time Malur and Bakan arrived, they found only strands of their mother's hair on the rock's surface. Oh, what poor little souls! They were so young, and they had to bear the pain of living their lives without their mother.
50 taon ng tapat na pagseserbisyo. Kailanman, kahit saan, para sa bayan. Reaching the Filipino from every corner of the country via terrestrial TV. In Luzon, PTV 8 Cordillera, PTV 4 Manila, PTV 4 Palawan, and PTV 4 Naga. In the Visayas, PTV 11 Cebu, PTV 2 Guimaras, PTV 10 Dumaguete, PTV 12 Calbayog, and PTV 8 Tacloban. And in Mindanao, PTV 11 Pagadian, PTV 11 Sibugay, PTV 11 Davao, PTV 8 Agusan del Sur, PTV 8 Cotabato, PTV 7 Zamboanga, and PTV 48 Davao del Norte. And through the power of 6 digital transmitting stations, PTV 14 Manila, PTV 42 Cordillera, PTV 46 Naga, PTV 42 Cebu, PTV 23 Guimaras, and PTV 45 Davao. Connecting with the rest of the world in the era of digital technology. Through the power of television and our extensive online network, we continue crossing borders to serve the timeless news and information, bridging public service through innovative programs, fostering pride in the Filipino, and inspiring the people to be active partners in nation building. Noon hanggang ngayon, kasama mong naglilingkod. PTV. Health Watch, mga paalalang pangkalusugan laban sa Henipavirus. Ang sakit mula sa Henipavirus ay dala ng Nipah virus at Hendrovirus na nakukuha mula sa dumi, laway o dugo ng paniki, baboy at kabayo o sa mga kontaminadong prutas. Ang Henipavirus ay maaaring magdulot ng pamamaga ng utak at pulmonya. Upang maging ligtas, magsuot ng protective equipment kung pupunta sa mga lugar kung saan posibleng ma-expose sa virus. Iwasan din ang pakikisalamuha sa mga hayop na may sakit. Ang pagpunta sa mga lugar na pinamumugaran ng mga paniki. Ang pagkain ng mga prutas na may kagat ng paniki o nakukuha malapit sa mga pinamumugaran ng mga ito. At siguraduhin nahugasan at naluto ng wasto ang mga pagkain. Kung makaramdam ng mga sintomas ng Henipavirus, kumonsulta agad sa doktor o sa pinakamalapit ninyong healthcare provider. Maaari rin tumawag sa DOH National Patient Navigation and Referral Center o NPNRC. Tandaan, sa panahon ng sakit, dapat laging listo. Let's not forget to give back sa ating culture by surely promoting it and loving it and being proud of it. Kasi wala nang mas gaganda pa sa pagiging Pilipino. Maraming salamat po sa Asian Academy Creative Awards sa pagkilala sa Public Eye Documentary na Dayo bilang National Winner for Best Lifestyle Program. Karangalan po namin ang maging kinatawan ng Pilipinas sa prestigyosong gawad na ito sa Asia Pacific. Ang panibagong pagkilalang ito ay buong pagmamalaking inaalay po namin para sa bayan. Once there was a crow who had a burning desire to look more beautiful. The crow lived in a big banyan tree, where several peacocks also lived. She sometimes scorned the whole crow community for being black and ugly, while she adored the beautiful plumes of the peacocks and cherished a desire to look like one of them. To fulfill her desire, she broke away from the crow community and followed the peacocks everywhere.
She then started collecting the dropped-off peacock's feathers and fixing them into her own so that she might look as beautiful as a peacock. The poor crow never thought that by only attaching the feathers, that could not make her a peacock. There are many other things that are essentials of being a peacock, things that she would never be able to imitate. After putting on the peacock's feathers, the crow considered herself to be a peacock. She was so proud of her new set of feathers that she decided to live among the peacocks right away. She then walked up and down among the peacocks, hoping for the peacock community's acceptance. Meanwhile, the peacocks saw this strange bird as a bad surprise. To them, she looked so strange, half crow and half peacock. The peacocks are known for their self-pride. They could not tolerate a crow posing as a peacock. At once, they pounced upon the crow and broke away some of her artificial feathers. The crow was barely able to save her own life. She flew away and reached a tree branch where some crows were perching. Here, she began to move proudly among the crows, showing her beautiful peacock's feathers. Again, the crows took her to be a different bird, resembling a peacock. They could not bear the presence of a peacock among themselves. They attacked her, pecking her hard with their beaks. One more time, the crow had to fly away for her life. She was heartbroken and flew to a lonely tree in the jungle. She did not know what to do. It turned out that fixing peacock's feathers into her own could not make her a peacock. The peacocks only saw her as an imposter. Not only that, her own sister crows cast her off, thinking her a weird creature. At last, she tore off all the peacock feathers and became a crow again. It was only then that the crows accepted her as one of them again. The foolish crow had a bitter experience. It taught her a lesson for life. Do not adopt unnatural and improper methods for self-improvement, and do not try to copy others. One day, Pagong the turtle and Maching the monkey were walking by the river. Then Maching saw a floating banana tree. Look, a banana tree! Let's go get it, Pagong! Since Maching was the one that saw the tree first, Maching insisted that he will take home the trunk that already had some leaves, thinking that it will soon bear fruit, while Pagong, he was given the part with the roots. They parted ways and planted the banana trees that they owned. Pagong planted his near the riverbank, while Maching planted his in the woods. Every day, they watered the plants. Days went by. Maching's plant died. The leaves withered and the trunk decayed. Meanwhile, Pagong's plant slowly grew leaves and grew even bigger until it bore fruit. Maching came to Pagong and he wept. Pagong, my plant died. Pagong kindly answered, "Oh, poor Maching, don't be sad. Look at my plant. It has become a fruitful banana tree. If you help me gather the fruit, I will share my harvest with you." Wow, really? Let me climb the tree for you then. Maching answered excitedly. Once Maching reached the top of the tree, he greedily ate all of the bananas. Pagong shouted, "Hey, Maching, give me some." The naughty Maching answered, "No,
No chance! It is all mine now! Pagong was so angry, he began to stick many thorns on the tree trunk. After Maching felt full, Maching went down the tree. Not long after, he screamed in pain. Ouch! Ouch! There are so many thorns! Pagong, you will pay for this! Maching sat on the top of a coconut shell to remove the thorns. Then, the next thing he knew, Pagong bit his tail. Then Pagong hid under the coconut shell. In a rage, Maching lifted the coconut shell. You will pay for what you have done to me! I will cook you now! Pagong acted cool. Sounds like a plan. When you cook me, I will turn red and be more attractive. Maching replied, "Ha! I know! What about if I just throw you in the river and let you drown there?" Pagong pretended to be scared. No, not the river. Please, I will drown there. Maching threw Pagong into the river with vengeance. Once Pagong hit the water, he laughed. Maching, you slow-minded. Did you not know I live in water? Maching scratched his head in confusion and immediately regretted all of his actions. A long time ago, the southern coast of Singapore was infested by numerous fierce swordfish. The villagers and the fishermen were unable to ply their trades at sea, as they would be attacked by these fearsome beasts if they ever came close to the water. The people reported to the Prime Minister and the Sultan. They were at a loss as to how they could fight off the invasion of the swordfish. Immediately, the soldiers were sent by the Sultan, but the soldiers were outnumbered and could not overcome the swordfish. Up on a hill, not so far away, there was a little boy named Nadim, who observed the scene and had an idea to solve such a problem. He rushed to the Sultan and told him of his plan. He proposed that banana trunks be planted along the shore at low tide when the fish were away. The swordfish would attack the banana trunks, and their sharp jaws would get stuck in the tree trunks. That way, those swordfish became an easy target for the Sultan's army. The Sultan ordered the Prime Minister to do exactly what Nadim had told him. The plan worked perfectly. Every low tide, the army would plant a new set of banana trunks, while every high tide, the swordfish would attack the trunks, mistaking them for humans, and get their jaws caught on the banana trunks. The people rejoiced, and Nadim was named their savior. The Sultan was very pleased with the boy, but not the Prime Minister. He felt threatened because he was outsmarted by the boy. One night, he told the Sultan that he had foreseen disaster. In his vision, the boy would take over the Sultan's place in the future. The Sultan was easily persuaded. He was anxious and asked the Prime Minister for his advice. The Prime Minister replied happily, "Leave that to me. I will find a solution for you, Tuanku." Immediately, he went to Nadim's home and plunged his kriss into the boy's heart.
His blood gushed out, covering the hills and valleys, making them all red. This was how Bukit Merah, or Red Hill, got its name. In turn, the place where the soldiers set up barricades of banana tree trunks will be known as Tanjong Pagar, or the Cape of Fence. Even today, people still talk about Nadim's brilliance and courage, while the Prime Minister is remembered for his treachery. Nearly 30 years ago, Pirongke, a small town in Sisaket province, northeastern Thailand, was an arid countryside. The ground was all cracked and dry. Trees and plants could hardly be planted in the area. Luckily, there was one person who was willing to devote his life to restore the land back to life. He was a police officer named Wichai Subiut, or known as Top Wichai. Back in 1988, he began planting trees every day in empty areas along the road, vacant lots, and even public spaces. His goal is to see his hometown become lush and green. Every morning before 5 a.m. and after work, Dab Wichai has gone out riding a motorbike, carrying a shovel, a watering bucket, and a bag full of plants and seeds. Come rain or shine, he planted many kinds of trees, such as toddy palm and golden shower trees. Inspired by the teaching of His Majesty, the late King Bhumibol Adulyadej, he is fully driven to contribute towards community and country. He believes that all of those planted trees will help the locals to achieve a prosperous and promising future. He dares to dream that one day the locals will become independent and able to create job opportunities in their own homeland. Time passes by and the trees finally grow, providing a comfortable shelter and all kinds of fruit. The dry land is no more. Now Pirongke is a green and fertile land where people harvest their fruits and make a better living out of it. After 30 years of his devotion, he planted about 3 million trees. The inspirational story of Dab Wichai has been widely recognized, and his hard work has paid off in several awards. And in the year 2006, he was honored as one of Thailand's most outstanding personalities. I'm still going to keep planting trees, and I'll do it until my last day. I think planting trees is something everyone can do for our community and our next generation. True happiness lies when we learn how to live in harmony with nature, Dab Wichai proudly said. A long time ago, there was a rich peasant living in a village who had 2 sons named Hugh and Dee. Before the father died, he asked his older son, Hugh, to give half of the inheritance to his brother when he got married. However, Hugh and his wife did not keep his father's last wish. They decided to keep most of the inheritance and gave Dee and his wife only a small rice paddy in a barren farmland
and an old starfruit tree. Nonetheless, Dee and his wife were pleased with what they had and continued to work hard. They always took a little time to take care of the old starfruit tree and traded the starfruits for food in the nearby market. One day, Dee saw a giant raven who was eating all the starfruits. Dee begged the bird to stop eating the starfruits. The giant raven stopped for a while and said, "If you let me eat your starfruits, I'll pay you back in gold. But you must prepare a 3-foot pouch tomorrow." The following morning, the raven came back. "Prepare the pouch for the gold." Dee climbed onto his back, and then they flew away. The raven brought Dee to a gold mountain. Near the entrance of a cave, the raven said, "You can take whatever you like." Though there were so many precious items there to take, Dee decided to fill only half of his pouch with gold and gems. When the raven saw the half-filled pouch, the raven asked, "Why didn't you fully fill the pouch?" Dee answered, "This is good enough for me." Dee and his wife became very rich, but they still worked hard and had a successful living as farmers. His brother Hugh heard about the story of the raven and got jealous. One day, he and his wife forced Dee to trade the farmland and the starfruit tree for their larger plot of land and all the fortune they had. When the raven came back to eat the starfruits, the couple repeated the same thing as Dee before. The raven also said the same thing. "If you let me eat your starfruits, I'll pay you back in gold. But you must prepare a 3-foot pouch tomorrow." But out of greed, they decided to prepare a 6-foot pouch instead of a 3-foot pouch. Everything happened almost the same way. At last, Hugh entered the cave, filled with gold coins and precious gems. He crammed a lot of gold into the pouch. As soon as the raven took off again with Hugh on his back, it urged Hugh to throw away some of the gold coins. "My wings are tired. If you don't drop some of the gold, we both may fall and die." But Hugh was too greedy to throw away such precious gold. Suddenly, the raven lost his balance and angrily cried, "You are too greedy! You'll die with your gold!" Hugh fell off from the back of the raven. He and his gold hit the sea and sunk all the way to the bottom. His precious gold and gems were no good to him at the bottom of the sea. Hugh knew now what the saying, "Never bite what you cannot chew," means. Disaster Watch. Alamin ang heavy rainfall warning system ng Pag-asa. Yellow rainfall warning. Maghanda sa posibleng pagbaha sa mga mabababang lugar at tabing baybayin. Pinapayuhan ng lahat na mag-monitor ng mga weather updates sa inyong lugar. Orange rainfall warning. Mas malawak na pagbaha ang inaasahan at posibleng magka-landslide sa mga tabing bundok. Bumuo ng isang emergency kit at maghandang lumikas sa anumang sandali. Red rainfall warning. Inaasahan ang matinding buhos ng ulan sa loob ng 2 oras na magdudulot ng malawakang pagbaha at landslide. Para sa inyong kaligtasan, lumikas agad ang mga nasa mabababang lugar, baybayin at tabing bundok. Sa panahon ng kalamidad, dapat laging listo.
G na G ka na ba sa pagboto ngayong barangay at sangguniang kabataan elections? Tandaan na ang voting hours ay mula alas 7 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon. Habang alas 7 ng umaga hanggang alauna ng hapon naman sa mga emergency accessible polling place para sa mga PWD, senior citizens at buntis. Manual o mano-mano ang magiging botohan. Pwera na lang sa 3 pilot testing barangay na gagamit ng VCM or vote counting machine. Paalala lang sa araw ng halalan, alamin ang inyong precinct number at voting center. Gumawa ng listahan ng mga kandidatong iboboto. Gamitin ang ballot secrecy folder sa pagboto. Huwag kuhanan ng litrato, ang balota o gumawa ng kopya nito. At iwasang dumihan, burahin, punitin o lagyan ng anumang kakaibang marka ang balota. Tandaan mga kabarangay ha, isang SK ballot ang kailangan punan ng mga botanteng edad 15 to 17 years old. Isang SK ballot at isang barangay ballot naman para sa mga botanteng 18 to 30 years old. At isang barangay ballot para sa mga botanteng 31 years old pataas. Kabilang ka dito, kaya makilahok at bumoto. Isang paalala para sa maayos, malinis at payapang halalan mula sa PTV. Sa mabilis na takbo ng panahon, mahalaga sa amin ang maihatid sa inyo ang pinakabago at makabuluhang impormasyon. Mula rito sa Malacanang, Kinilala ni Pangulong Ferdinand inihayag ni Remulla ngayong araw 150 billion pesos worth of invested budget. Kasama ang mga tapat nating tagapaghatid balita. Kahit saan, kahit kailan, kasama nyo ang PTV para sa bayan. Singapore was hosting the ASEAN quiz, and there was also a lot of pressure on us as the host to also do well. It had been a while since Singapore had actually won anything during the ASEAN quiz. We thought we'd only be attaining a top 3 or top 5 position. So when we obtained the top 2, which we worked very hard for, it really was something that we really felt rewarded for, because we'd spent our entire December holidays preparing for it. ASEAN was not something we studied in school. It was not part of our history syllabus. So personally, I went into the ASEAN quiz treating it as an eye-opening experience, hoping to expose myself to as much as ASEAN as possible. As for our team, I think we had a very good strategy coming into the quiz. We each had our own designated roles, and that allowed us to execute everything to perfection. We took a really systematic and detailed approach to how we approach the quiz questions. We were able to share our ideas candidly and honestly with each other. After participating in the ASEAN quiz, I have really discovered that the diplomatic relations between these member states goes far and beyond just that of the socio-cultural. It's not just a mere cultural exchange. To be honest, I was not very aware of the inner workings of ASEAN and the events that were going on in the region before I participated in the quiz. But after I participated in the quiz, it kind of opened my eyes how much work goes into trying to organize a group of countries in the same region into one collective where
everyone is able to work together in order to achieve the same goals. ASEAN Quiz itself was very eye-opening in terms of how other countries view ASEAN relative to Singapore. Opportunities to engage with one another distantly, make it even easier for us to learn more about different cultures and exchange ideas and information, which in turn will benefit both Singaporeans and people from ASEAN. I do believe that participating in the ASEAN Quiz has really allowed me to gain a deeper understanding as to how and why ASEAN is so important to Singapore. Very importantly, it has allowed me to understand more deeply and comprehensively that it is very important for Singapore to maintain and establish amicable relations with our neighbours in order to ensure our political and economic stability, as well as to, of course, ensure our defensive security as well. I think it is important that ASEAN is able to collaborate with these international powers in order to help them to grow and to thrive in an ever-changing world. The fact that I met so many youths just like me who are vibrant, dynamic, with bold ideas, it was through this that I ultimately came out with lofty ambitions of ultimately wanting to work in the Ministry of Foreign Affairs and becoming a diplomat, and hopefully getting the opportunity to serve within the region as well, working in one of the ASEAN member states. Initiatives such as the ASEAN Quiz are really helpful in allowing youth to bond with other youth from these various Southeast Asian nations. I still remember very clearly after the ASEAN Quiz last year, the organizers held a networking session where we would be able to bond with the other youths via Zoom, and we'll play many games. And I still remember having exchanged contacts with almost all the participants in the quiz, and I do still talk to my friends from Thailand and Brunei quite regularly, and I definitely do look forward to hosting them eventually and bringing them out for a meal. I believe it's imperative that future generations of leaders continue to reaffirm their individual countries' commitment to forming good relations with other ASEAN member states and presenting a united front to the world that will ultimately see us become even more successful. Nagbabalik ang PTV Balita ngayon. Nagbigay ng tulong ang Department of Social Welfare and Development sa mga naulila ni Paul Vincent Castelvi, ang Pilipinong nasawi sa pag-atake ng Hamas sa border ng Gaza noong October 7. Personal na inabot ni DSWD Field Office Central Luzon, OIC, Assistant Regional Director for Operations Armand Pesina, ang 10,000 pisong tulong sa pamamagitan ng Assistance to Individuals in Crisis Situation Program. Bibigyan din ng pangkabuhayan ng DSWD ang pamilya ng nasawing OFW, habang sasagutin din ng hensya ang burial assistance sa sandaling dumating ang labi nito sa Pilipinas. Nanawagan ang Department of Foreign Affairs sa mga Pilipino sa Gaza na ikonsidera na ang voluntaryong paglikas sa gitna ng lumalalang bakbakan doon. Ayon kay DFA Undersecretary Eduardo De Vega, sa ngayon nakataas ang Alert Level 3 sa Gaza. Patuloy din ang pakikipag-ugnayan ng pamahalaan sa mga kalapit na bansa para masiguro ang maayos na repatriation. Sa tala ng DFA, mahigit 100 ang bilang ng mga Pilipino sa Gaza, kung saan nagkukuta ang karamihan sa mga militanteng Hamas. Meaning the situation already become dangerous, so we're asking them to voluntarily decide to go home. Samantala, alamin natin ang ibang balita sa PTV Davao mula kay Julius Pacot. Mayong adlaw, gibutyag ni Philippine Coast Guard Southeastern Mindanao Commodore Richard Marfe
nga nagpatabang na sila sa PCG Auxiliary. Kini aron magbantay sa mga kadagatan, labi pa nga sagunson ang natalang insidente sa pagkalumos lakip na dinhi sa Davao City. Pag-angkon sa PCG Southeastern Mindanao, lisod kini bantayan tungod sa kataas sa atuang shoreline dinhi sa Region 11. Hinon lakip sa ilang bantayan karon ang mga lugar nga daghan og turista. Samtang gibutyag usab sa mong buhatan nga naka-heightened alert na sila. Karon nang umaabot ang barangay ug Sangguniang Kabataan Elections 2023 nga ipahigayon karong Oktubre 30 adlaw nga Lunes. We are nagapangayom yung tapang sa tuwang mga Philippine Coast Guard Auxiliary. Just recently, we were able to induct yung ating mga postal auxiliaries dito sa area ng Saman, na kung asan dito pinakadaghang mga turista. Samtang na-turnover na sa provincial government sa Davao del Sur ang potable water system sa mga residente sa barangay Kasuga, lungsod sa Magsaysay. Ang maong turnover ceremony gipahigayon niadtong adlaw nga Lunes, niadtong adlaw Martes sa pagpanguna sa mga opisyales sa mga probinsya, din 2 million pesos nga kantidad sa proyekto. Ang nakabenepisyo niini ang 105 ka mga panimalay nga nahimutang sa maong barangay. Lakip sa mga potable water system ang pag-instalar sa 700 meters nga pipeline gikan sa reservoir. Kini aron masiguro nga makaabot ang tubig sa laing purok sa maong barangay. Og mao katong mga nag-unang mga balita gikan dinhi sa PTV Davao. Ako si Julius Pacot. Mayong adlaw. Daghang salamat, Julius Pacot. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow at i-like kami sa aming Facebook at Twitter accounts at PTVPH. Ako po si Naomi Timurso. Magandang hapon. Isang oras na hitik na weekend balitaan ang sasa inyo tuwing Sabado at Linggo. Ulat Bayan Weekend kasama si Dominic Almelor. Alas 6 ng gabi, dito lang sa PTV. Limampung taon ng tapat na pagsiservisyo, kailanman, kahit saan, para sa bayan. Reaching the Filipino from every corner of the country via terrestrial TV. In Luzon, PTV 8 Cordillera, PTV 4 Manila, PTV 4 Palawan, and PTV 4 Naga. In the Visayas, PTV 11 Cebu, PTV 2 Guimaras, PTV 10 Dumaguete, PTV 12 Calbayog, and PTV 8 Tacloban. And in Mindanao, PTV 11 Pagadian, PTV 11 Sibugay, PTV 11 Davao, PTV 8 Agusan del Sur, PTV 8 Cotabato, PTV 7 Zamboanga, and PTV 48 Davao del Norte. And through the power of 6 digital transmitting stations, PTV 14 Manila, PTV 42 Cordillera, PTV 46 Naga, PTV 42 Cebu, PTV 23 Guimaras, and PTV 45 Davao. Connecting with the rest of the world in the era of digital technology. Through the power of television and our extensive online network, we continue crossing borders to serve the timeless news and information, bridging public service through innovative programs, fostering pride in the Filipino, and inspiring the people to be active partners in nation building. Noon hanggang ngayon, kasama mong naglilingkod. PTV. Saan mapapanood ang PTV? Sa bawat sulok ng Pilipinas. Reaching millions of Filipinos across the country through the power of terrestrial TV. Abot na abot namin ang mga Pilipino
para sa tapat na balita at impormasyon. Dito'y Cordillera, kan Intero ang Luzon. Da kami, timapang namnamaan. Sa aton sa Visayas, wala kami mapugong sa pagpaabot sa unsang hitabo. Dini sa saad ng yuta, Mindanao, PTV, pirmi maminaw para sa paghatod sa balita. Broadcasting in Luzon, PTV4 Manila, PTV8 Cordillera, PTV4 Naga, and PTV4 Palawan. In the Visayas, PTV11 Cebu, PTV10 Dumaguete, PTV2 Guimaras, PTV8 Tacloban, and PTV12 Calbayog. Rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. This October, God's people in this nation and across the globe will gather together as one at God's dwelling place and celebrate the glorious triumphs in the Lord. Witness and receive miracles and plenitude of God's blessings. Jesus po ang dakilang manggagamot. Pag-asa ng buong Pilipinas. Pag-asa ng buong Experience God's fullness and walk in His image and likeness. Jesus is our King. You will flood this nation in the world with the supernatural. The miracles will be made known all over the country and around the world. Join us as we celebrate Jesus is Our Shield Worldwide Ministries 34th year Living Like Jesus anniversary. Free admission. Ang programang ito ay nagpapatuloy dahil sa inyong walang tigil na pagtangkilik, pananalangin at higit sa lahat, katapatan sa pagkakaloob. Maraming salamat po. Pagpalain kayo ng Diyos, ang ating Panginoong Hesukristo. God said, Jesus is our King all over the church. Jesus is our King all over the Philippines. Jesus is our King all over Asia. Jesus is our King all over the world. And the man of God in the whole Jesus is our shield will travel to the ends of the earth
to bring revival and the perfection to the Church of God. You will flood this nation in the world with the supernatural. The miracles will be made known all over the country and around the world. Kung may Diyos ka at alam mong may Diyos, totoong may himala. 100% miracles ay ating mararanasan. Kahit na ang ating kalagayan, isang taong nagmana ng kasalanan o gaano kalaki ang ating kasalanan once na naglinis tayo. Praise God. Hallelujah. Glory to God. Tatanggap tayo ng himala ng Diyos. The greatest of our God will be seen by this nation and the nations of the world. For all to be now, for all to wonder, because they've seen the signs and the wonders and the miracles of God. For is the God to perform wonders that cannot be fathomed and miracles that cannot be counted. Bago po ako nakarating sa ministeryong Jesus is Our Shield, ako po ay may iniindang karamdaman po na hanggang ngayon po hindi ko po alam anong tawag po sa sakit na yun. Dati po kasi hindi po ako makatagal sa lamig na lugar. Hindi po ako pwedeng mababad po ng matagal sa tubig dahil po pag ko po ay malabigan ng matagal ay yung mga kalamnan, yung mga kabutuhan ko po mula balikat po hanggang paa ko po ay mapapasigaw po talaga ako sa sobrang sakit. Yung sakit po na yun ay dala-dala ko po mula nung ako ay nag-high school hanggat ako po ay nagtrabaho. Pasumpong-sumpong po at pag ako po ay sinusumpong ng sakit na yun ay 3 araw po akong hindi makakagalaw at ako po ay pinagsisilbihan ng aking mama. Dati po yung buhay ko ay madilim. Puno ng mga bisyo sa pag-inom ng alak. Inaabot po ako ng magdamag sa labas kasama ng mga barkada ko. Umayo po ako ng lasing. Sakit ako sa ulo ng asawa ko. Naranasan ko rin magsugal, kagaya ng pagbibilyar, pagbibinggo, mga tong-its, mga pusoy. Namamalayan ko na lang na naubos na lang yung pera ko. Nagkakautang pa ako. Hanggang sa pag-uwi ko, wala na akong may bigay sa pamilya. Lagi kami nag-aaway ng asawa ko. Hanggang isang araw, nagkaroon po ako ng sakit. Ang kaliwang tainga ko po nagkaroon ng infeksyon. 4 na buwan ko pong tiniis na nagtatrabaho. Masakit ang tainga ko, masakit ang ulo. Madalas pong hindi pa ako nakakatulog sa gabi dahil sa kirot. Marami pong ininom na gamot, matataas po na dosage. 5 doktor na po ang napuntahan ko, ngunit di ko po naranasan ang kagalingan. Pumunta na ako ng mga albularyo sa probinsya. Nakarating din po ako ng mga espiritista. Malaking halaga na rin po ang nagastos ko. Ngunit hindi ko rin po naranasan sa kanila yung kagalingan. Kaya panay po ang anyaya ng Panginoon. Ang sabi niya, halika kayong lahat, kayong pagod na, sa alak, sigarilyo, sugal, magulong pamumuhay. Kayong lahat na puno ng stress yung isip, puno ng kirot yung katawan. Walang direksyon ng buhay, hindi alam kung papasok sa langit o sa impyerno pupunta. Kayong lahat nasawa na sa hirap ng katawan, ng isip, ng puso. Lumapit kayo sa akin. Bibigyan ko kayo ng kapahingahan. Hanggang isang araw ay ako po ay nakadalo sa gawain ng Jesus is Our Shield, Oras ng Himala sa pangunguna ng Apostol Renato de Carillo sa lugar po ng General Santos City. At habang ako po ay nakikinig sa kanyang mga pangangaral, nakita ko po yung laman ng aking puso, nakita ko po yung sarili ko habang siya po ay nagsasalita. Damang-dama ko po yung satisfaction ng puso ko. At nung nagtawag po ang lingkod ng Diyos sa harapan ng may mga sakit karamdaman, ay isa po ako sa mga lumalapit po doon. At doon ko po nararanasan yung kakaiba
ibang karanasan po na hindi ko pa po siya naranasan sa buong buhay ko. Iyak po ako ng iyak nung panahon na yun. Ramdam na ramdam ko po yung kagalingan po ng aking sakit at karamdaman. At mula po noon ay hindi na po sumumpong yung aking nararamdaman at hanggang ngayon po ay hindi na po siya bumalik. God will do great things that all will marvel. Something new, something fresh that the world and us have never seen or heard and experienced before. At sinasabi po niya sa akin, anak, sabihin mo sa buong mundo, tapos na ang pagdurusa niya dahil sa akin. Ipangaral mo ko upang lahat ng pagdurusa nila ay matapos na. Tell them about my suffering. Dahil may 2,000 taon na nakakalipas, lahat ng karamdaman ng buong mundo ay kinuha na ni Kristo. Yung 30 sugat sa likod niya ay kagalingan ng lahat ng karamdaman sa ibabaw ng lupa. Past, today, and tomorrow. Hanggang isang araw, alas 11 ng gabi noong time na yun, nagbukas po ako ng television sa Channel 5, ngunit wala po akong nakita. Di po aksidente na nailipat ko po sa Channel 4. Sakto pong nagtuturo ang lingkod ng Diyos, si Apostol Renato Di Carrillo, sa programang Oras ng Himala. Nakita ko po ang mga nagtestimony na maraming gumaling. Ako pa yung nainganyo na dumalo po sa gawain. Sa pagdalo ko po, nablis po ako sa mga turot aral ni Tatay Apostol Renato Di Carrillo. Nung nagpatawag siya sa harapan na may mga karamdaman, isa po ako sa lumapit po. Naramdaman ko po na may pumasok sa buong katauhan ko po na malamig. Nanginginig po aking mga kalamnan. Doon ko po naramdaman ang kaginawahan sa aking katawan. Nawala na po yung sakit sa tainga ko at sa ulo. Infection. Kamusta na siya ngayon? Wala na po. Hindi na siya masakit? Wala. Sigurado ka? Wala na? Wala na. Palakpakan po natin ang Panginoon. Hanggang sa pag-uwi ng bahay, talagang magaling na. Hindi na pa ako bumalik sa doktor. Hindi na pa ako uminom ng gamot. Dati po, madalas ding magkasakit ang mga anak ko. Nadadala sila sa ospital. Pero nung nakarating na kami sa Jesus Our Shield, hindi na nagkasakit ang mga anak ko. Sila ay malusog na. Mula noon hanggang ngayon, ako'y magaling na. Hindi na nagkakasakit. Noong 2007 po, ako po ay nakarating dito po sa lugar ng Maynila. Ako po ay namamasukan bilang isang working student po sa isang logistics company. Ako po ay nagtatrabaho sa buong araw at sa gabi po ako po ay pumapasok sa paaralan. Sobrang hirap po ng aking buhay. Salat po ako sa lahat ng bagay. Naranasan ko po na sumasakay po ako ng jeep na wala akong pamasahe. Naranasan ko po yung gutom, yung uhaw. Noon pa man, ako isang barbero na. Namamasukan po ako sa isang barbershop at hindi kasya sa pamilya ang kinikita. Hanggang nagtrabaho yung asawa ko sa isang fast food, pero hindi pa rin sapat. Kami po ay nabaon sa utang. Sino po yung treasure natin dito sa earthen vessel na to? Si Jesus, ang Diyos. Siya po yung kayamanan natin. Kaya nga, naghahanap ko pa ng kayamanan. Yung nakatira na nga sa yung kayamanan. Yung kaharian nga niya, iyo lahat nga ng kanya, iyo Nung tinanggap po si Kristo, nung nakalipas na 10 taon, ikaw na yung pinakamayamang tao sa buong mundo. Yun ang sabi ng 2 Corinthians 8:9 Ni Kristong mayaman naging mahirap upang ikaw na mahirap ay yumaman dahil sa Kanya. Kaya nung dumating ang Lord sa ikaw na yung pinakamayaman dahil siya yung pinakamayaman sa lahat. Yung kahirapan mo na wala na kinuha niya, pinalitan niya ng pagiging mayaman niya. Naniniwala ka ba na kahit walang ulan ay kaya kanyang pakainin? Naniniwala ka ba na kahit disyerto ito'y kaya niyang magbigay ng pagkain? Naniniwala ka ba yung balik kaya niyang paramihin? Naniniwala ka ba na kahit wala ka kaya kanyang bigyan ng sobra pa hanggang masiyag at magsabi nga, we proclaim our God is might. Sa
kabila ng ganong kalagayan, ako po ay patuloy na umaattend po sa Ministeryong Jesus is Our Shield. Sa kahabagan po ng Panginoon, ako po ay nakapagtapos sa kolehiyo bilang Bachelor of Science Customs Administration sa Philippine Maritime Institute po sa Escolta, Santa Cruz. Pagkatapos ko pong gumraduate, ako po ay nakapasok sa isang malaking logistics company po sa Makati at hindi po dumaan ng isang taon ay ako po ay nailipat sa pinakamataas na departamento po bilang account executive. Yung sahod ko po mula sa 10,000 ay nagiging times 4 po siya. Ako po ay nagiging top sales po sa departamento namin at nakatanggap po ako ng malaking commission monthly. At nung time na po yun ay may plano po kaming magpapakasal ng boyfriend ko at hindi po kami stable pagdating sa financial dahil yung boyfriend ko po ay kakasakay lang po niya sa barko. Purihin po ang Panginoon, dumating po yung araw ng kasal namin, kitang-kita ko po ang kabutihan at katapatan ng Diyos sa kanyang salita. Natapos po yung kasal namin na wala po kaming utang. Nung ako po ay nagkaanak, hiningi ko po sa Lord na gusto ko po makapasok po ako sa isang trabaho na hawak ko po yung oras ko. Ako po ay binigyan ng pribilehiyo ng company namin na kahit wala na po ako sa trabaho ay bibigyan pa din po ako ng 30% profit share sa bawat kliyente ko na papasok sa company. At hanggang ngayon po ay ini-enjoy ko po siya. Binigyan po ako ng isang napakagandang posisyon. Ako po ay ginawang isang general manager sa company namin. Yung sahod ko po ay nagiging times 2 po mula po sa pinanggalingan ko. At bukod po doon ay may profit share po ako sa company na 40% po ay mapunta po sa akin annually. Anytime po akong pwede makapasok sa umaga at anytime po akong makauwi. Kahit sa bahay po ay pwede na po akong magtatrabaho. At bukod po doon ay sobra-sobra pong daming kliyente pong pumapasok. Ang kanyang matay umiikot sa buong mundo. Humahanap ng tao kahit bata, matanda, hindi scholar, hindi matalino, hindi bishop, tao na ang puso'y sakdal sa kanya upang sa pamamagitan ng mga tao itong sakdal ang puso sa kanya, ipakita ng Diyos yung kanyang kamangamangang pagka-Diyos, kamangamangang pagka-Panginoon, kamangamangang pagiging makapangyarihan sa lahat. And the greatness of God is for all of you today, tonight. At pagkatapos yung matanggap ang kadakilaan ng Diyos ngayong gabi, sa pamamagitan nyo namang lahat ng kadakilaan niya ay matatanggap ng marami. Hallelujah. Dito po sa Jesus is Our Shield, dito po kami napagpala. Sa favor ng Lord, may hindi po siya na tao na tumulong para magkaroon ako ng pisto. Kung dati po, ako'y namamasukan lang. Ngayon, sa habag ng Lord, may sarili na po akong barbershop. Tuloy-tuloy ang pagdaloy ng maraming customer sa lugar pong yun. Hindi po ako naubusan ng mga customer at tuloy-tuloy po ang biyaya. Ngayon po, hindi na kami pinagkukulang ng Lord sa aming pangangailangan. Sa gustuhan ko po makapaglingkod sa Lord, kagalakan ko po na magupitan ang mga full-time staff ng Jesus is Our Shield. Naipagamit ko po ang oras ko para sa Kanya. At sa kahabagan din po ng Panginoon, yung asawa ko po ay nagkaroon po ng stable na trabaho sa barko at kitang-kita ko po yung pag-ingat ng Lord at yung promotion po niya ay nandoon po. At kung dati po ay maliit po yung kinikita namin, ngayon po ay daan-daang libo na po ang yung kinikita namin buwan-buwan. Dahil po sa katapatan ng Lord, kami po ay nakabili ng 1,000 square meter na lote sa lugar po ng Davao City. At salamat po sa Panginoon dahil yung mga kapatid ko po ay nakapagtapos na po kaming lahat ng pag-aaral at yung bunso po namin kapatid na nagtatrabaho na po bilang isang guro at yung isa ko pong kapatid ay nagtatrabaho po sa isang logistics company as account executive. Magpapasalamat po ako sa Diyos dahil dinala po kami sa totoong ministeryo at totoong lingkod ng Diyos, Apostol Renato Carillo, na kung saan ay nararanasan namin ang bukas na langit sa pamamagitan ng mga turo at aral niya. Mula po sa kahirapan kami po ay sumagana, mula po sa karamdaman ay ako po ay naging perfectong magaling, walang sakit at karamdaman. At dito po ako sa Jesus is Our Shield, lumaya na bago. Nawala na yung mga desire ko sa mga bisyo. Dati po, sakit ako sa ulo ng asawa ko. Ngayon po, okay, naging pagpapala sa kanya. Papasalamat po ako sa Lord at dinala po ako dito sa Jesus is Our Shield. Dito po ako gumaling na bago, na pagpala, kasama ng buong pamilya.
sa lahat po ng mga hirap sa buhay. Ito na po yung panahon natin na mabuhay po tayo sa bukas na langit. Huwag po tayong tumigil na tumugon sa bawat panawagan ng lingkod ng Diyos dahil ito po ay pagpapala para sa ating mga buhay, lalong-lalo na sa ating pamilya. Kaya sumunod na din po kayo para maranasan nyo din po ang bukas na langit kagaya ng aking nararanasan at ng aking pamilya. Bago po natin ibigay sa inyo ang revelation, kayo pong milyong-milyong, kanina pa po nakatanguhay sa anibersaryo po ng Diyos dito po sa Cuneta, awang saan ang mga hinirang po ng Diyos ay nagkatipon. At ang Diyos po'y buhay na buhay sa aming kalagitnaan. Kung niyo pong hintay, ako po'y makapangaral bago po kayo makatanggap ng himala. Always remember, kayo po'y nasa oras ng himala. Nasa oras ng himala. At lahat po ng nasa oras ng himala, wala pa pong panalangin ng lingkod ng Diyos, ay gumagaling lahat, nakakatanggap na ng himala. Napakahalagang samahan po natin ang pananampalatayang atin pong pakikinig. At yun po ang sabi ng Hebrew 4:2. Because when God sees our faith, and our faith touches God, then the power of God is being activated. At ang kapangyarihan niya po ay napukaw. Kahit ano pong gawin ng Diablo, ang himala po ay niyo pong matatanggap. Samahan po natin ang lingkod ng Diyos sa aklat po ng 2 Corinthians chapter 89 as we listen to the revelation of God entitled Beyond Imagination. And I read from the New King James Version of the Bible. For you know the grace of our Lord Jesus Christ, that though He was rich, yet for your sakes, underline that, for your sakes, He became poor, that you, through His poverty, might become rich. Job 9:10. He, that is God, performs, plural, wonders, plural, that cannot be fathomed, miracles, plural, that cannot be counted. Bago po dumating po ang okasyong ito, siya ko pong buhay, magmula na ako po inaligtas ng January 12, 1986, ay wala pong tigil na makipagniig sa Diyos araw at gabi. Pag sinabi ko pong araw at gabi, ang ibig ko pong sabihin Lunes hanggang Linggo, January hanggang December, wala pong stop po yun. Kung ano po yung atin pong itatitle sa kanyang anibersaryo. Kasi kanya to eh. Kaya kung kanya, siya po magbigay ng title. Kung ito anniversary ko, hindi ko na siya tatanungin, ako magbibigay ng title. Maliwalag po ba yun? Dahil kanya, siya po magbigay. At siya po'y sumagot sa akin, ang sabi niya, anak, beyond imagination. At ang sabi ko, Lord, bakit po beyond imagination? Ito po ang sagot niya. Remember the prophecy na sinabi mo ng unang buwan ng taong ito, that was January, that we are living in the season of supernatural acceleration. Na kung saan, yung po mga himala, tanda't kababalagang ginagawa po niya ay pataas ng pataas. Pero ito po ang sabi niya. Yung pong magagalap na bisitasyon sa buong mundo, kahit minsan ay hindi pa nakita ng mga anghel sa langit. Yung pong magagalap na bisitasyon sa buong mundo ngayon, kahit minsan ay hindi pa nakita ng mga anghel sa langit. And you must believe me, yung pong mga anghel ay namumulagat sapagkat ang gagawin ng Diyos, kung anghel ang tatanungin niya pababa po sa atin, it is beyond imagination. Now, what is beyond imagination? It is God's work. Lahat po na nangyari na beyond imagination, lahat po yan ay gawa ng Diyos. Wala po si Satan gawa dyan kahit isa. Lahat po ay sa Diyos. Yung kaligtasan, beyond imagination yan. Yung salvation po ninyo, nating lahat at nang marami pang papasok sa langit ngayon. Yung nandito, pati po yung nasa TV, nasa radio. Beyond imagination yan. Mind-blowing yan. Hindi pwedeng gawin ni Satan yan. Ang trabaho ng diablo pumatay, hindi magligtas.
Yung pagpapagaling ng mga sakit karamdaman, hindi kayang gawin ng diablo yan. Ang trabaho ng diablo maglagay ng karamdaman, ang trabaho ni Kristo magpagaling ng mga may sakit at karamdaman. Tagang Diyos po ay nag-decide na tayo po ay gamitin mightily. Bear in mind, ang unang-una niyang i-demand sa ating lahat ay consecration of life. Hindi po education, even though hindi siya masama. Hindi po ability or talent, even though hindi siya masama. Pero ang unang-unang i-require, i-demand ng Diyos, strongly demanded by God, ay consecration of life. Yung ating espiritu, kaluluwa, katawan, mata, tenga, isip, bibig, kamay, paa, buong katauhan. Purity of life. Now watch me now. And the Lord said, you will never be called Abram, but now on you will be called Abraham. Now watch me now. Because I made you, not make you, made you, past tense, made you the father of many nations. Pag ang Diyos po'y nagsalita at nangako, sa ganang Kanya, tapos na po yun. I have made you. Nangangako pa lang siya kay Abraham, pero ang sinasabi ng Diyos, yung pinapangako ko sa iyo, sa ganang akin, tapos na. At dito po tayo nagkakaproblema, mga minamahal. Pag pangit ang nangyari, nakakalimutan natin ang Diyos. Pag pangit ang nangyari, nakakalimutan natin ang pangako niya. Kagaya tayo ni Peter, nakalakad na sa tubig nung dumating yung konting hangin sa likod ni Jesus, doon tumingin, lumubog. Spiritual giant ka ngayon, bukas, spiritual pig tree ka. Because you change focus. Ang kinakailangan po natin gawin, ano man ang mangyari, ay sabihin ang sinabi ng Diyos. Kung ako tatanungin sa tanas, kahit anong gawin mo, yung mga x-ray, sabi na mga doktor na yan, bulsa ko, pitakat, nakikita ko sa pamilya ko, it make no sense. Kung anong sinabi ng Diyos, tapos na. Silang lahat ay ligtas, period. At ang gagawin ko, hindi mag-aalala, but I will praise the Lord. I will praise the Lord with my whole heart. Wala akong kausap dito. With all my strength, and I will praise the Lord. Because there is so much power in your word. Your word will dictate your future. Your word will create your destiny. What you say is what you get. Kaya ang pinakamagandang gawin, pag pangit ang nangyari, nasubok yung buhay mo, anumang pagsubok yan, ay isa lang. Speak the word. And when you speak the word of God, the promises of God, with faith and power and authority, believe, it will come to pass as Jesus said. Amen? And that is true. Beyond imagination, it's supernatural. Above and beyond the work of God. It's above and beyond to what is normal, the same as usual and natural. Beyond means outside the range or outside the limit. Sabihin, sumobra na po siya sa limit. Eh tayo, limitado tayo eh. Kahit anong gawin mo eh. Kahit anong talino mo, pagiging cum laude mo, limitado po tayo. At yun po ang sabi po ng Job 9:10, God performs wonders that cannot be fathomed, miracle that cannot be counted. Hindi po siya nauubusan ng mga himala, hindi siya nagsasawang gumawa ng mga himala at kababalaghan. Mga himalang hindi kayang ipaliwanag ng puso at isip. Mga kababalaghang hindi kayang isipin ng atin pong kaisipan. Si Jesus po ang susi sa beyond imagination. John 14:6, I am the way, the truth, and the life. Jesus said, no one will come to the Father without me. Siya po ang key sa beyond imagination. Hindi po beyond imagination niya makarating ka sa Diyos? Amazing yan. Hindi ba remarkable yan? Siya ang susi sa lahat ng himalat at kababalaghan. He performed wonders that cannot be fathomed, miracle that cannot be counted. Si Jesus po ang susi sa beyond imagination. Now let me say this to you. Ang unang-una po natin kailangan gawin to live in the realm of the supernatural. Pag sinabi kong live, hindi po siya occasionally. Siya po ay
buhay natin. Even though siya po'y supernatural, pero parang pangkaraniwan lang. Number 1, live a pure life. Watch me now. Pure people always seek God and see God. Nandiyan yung prayer ni King David, give me an undivided heart that I may fear your name. Psalm 86:11. Bigyan mo ako ng puso na hindi hati para mahalin kita at mabuhay akong may reverence sa iyo, respeto, paggalang, honor. Amen. Totoo po yun. Wala akong nabalitaang marami ang puso na hinanap ang Diyos at nakita ang Diyos. Hebrew 11:6, without faith it is impossible to please God. He who comes to God must believe that God exists and a rewarder of them who diligently, professional seeker, who diligently seek Him. Hindi tayo dapat naiinip sa presensya ng Diyos, dapat nag-aantay tayo, natuto tayo, dapat mag-antay. Kasi hindi ka po pwedeng maging dynamic, powerful, full of burden intercessor malibang maunawaan mo kung anong meaning ng prayer. Prayer means intimacy and intercession. That is prayer. Intimacy first, intercession follow. The more you experience God in a so deep intimacy, the more you will intercede for others. And then you fulfill the first and the second commandment, the greatest commandment of all, Mark 12:30-31. You shall love the Lord your God with all your heart, all your soul, all your mind, and all your strength. And you shall love your neighbor as you love yourself. This is the first and the second commandment, and no commandment is greater than this. Ito po ang panahon. Bibisitahin ng Diyos ang buong mundo. Na kahit minsan ang bilyong anghel sa langit ay hindi pa nakita. At dito na po ako magtatapos. Kung hindi nyo abot ang ipaprophecy ko, huwag nyo i-reject. Mag-mature kayo, tanongin nyo sa Diyos. Pero ito po yung totoo. God will give the word His last call before the rapture takes place. Itong ibig pong sabihin, bago maganap ang rapture, meron pong last call na gagawin ng Diyos sa buong mundo. And what is that last call? Worldwide repentance. At ang uunahin niya ay ang church. At upang maganap ang worldwide repentance na yan, ang uunahin niya ay church. At pagkatapos makaranas ang church ng worldwide repentance sa bawat bansang kinalalagay niya, and then ang mga bansa na kinalalagay niya, ang isusunod ng Diyos. At para siya po'y maganap, this is the key. Apostolic revival. At dito natin makikita ngayon ang salitang beyond imagination. Anak, malapit na. Malapit ko ng dalawin ang buong mundo. Alam natin sa espiritu natin, meron pang ibibigay ang Diyos. Hindi tayo kontento sa kinalalagyan natin. Pero humahanap siya ng pusong malinis. Puso nagpapakumbaba. Pusong sumusuko sa Diyos. Pusong susunod sa gusto ng Diyos. Pusong pinag-arian, pinamahalaan ng Diyos. Puso na ang tanging laman ay ang Diyos at ang kalooban niya. Puso na nabuhay para sa Diyos at sa kanyang kalooban. Sila ang ayaw sa buong mundo at magdadala ng apostolic revival sa bawat bansa. And the Lord will walk in their midst, and every nation will see, hear, and experience beyond imagination encounter with God. Lahat po na nagpunta rito may sakit at karamdaman, sumabay po kayo sa panalangin ko. Lahat po nang hindi paligtas, kasama kayo dyan sa Facebook, sa TV, sa radio, sa LSN, sa cable TVs. Sabihin niyo po ito ng malakas, Ama, I want a pure heart. Sawa na po ako sa kasalanan. Pagod na po ako sa pagdurusang hindi ko kailangang pagdusahan. Sawa na po ako sa karamdaman
nagbabalik loob ako sa iyo. Humingi po ng tawad sa lahat ng kasalanang nagawa ko mula pagkabata hanggang sa oras na to. Patawad po sa aking mga hinanakit sa buhay. Habag sa sarili, hindi pagpapatawad. Samahan ng loob, inggit, galit, pagsisinungaling, worldliness, paniniwala sa tarot reading, sa horoscope, sa spirit of the glass, sa espiritista, sa albularyo, sa pyramid healer, sa fake healer, at mga self-proclaimed healer. Natawad po kung ako po'y nagbubura, minom ng alak, nagsugal, naninigarilyo. Kung kayo po ay bakla, sabihin niyo ito, hindi ako bakla. Lalaki ko, tinatakwil ko ang espiritu ng kabaklaan. Lalaki ko, hindi ako bakla. Lalaki ko, kung kayo po'y tomboy, sabihin niyo ito. Patawad po, Ama. Ako po'y babae. Hindi ako lalaki. Hindi ako tomboy. Tinatakwil ko ang pagkatomboy. Babae ko. Babae ng Diyos. Patawad po kung ako po'y na-involve sa adultery, fornication, sexual perversion, immorality, at bawal na gamot. Tinatakwil ko ang namampitan ng mata, pangalo niya sa puso, negatibong kaisipan, at lahat ng gawa ng laman. Panginoong Hesus, pumasok ka sa puso ko ngayon. Tinatanggap po kita bilang personal kong Diyos, manggagamot, tagapagligtas ng aking buhay. Hugasan mo ako ng iyong banal na dugo. Halika, pagharian mo ako, pamahalaan mo ako, angginin mo ako, bigay mo sa akin ang kalikasan mo. Kunin mo ang kalikasan kong makasalanan. Palitan mo ng kalikasan mo na siya kong buhay na walang hanggan. Kontrolin mo ang buhay ko. Gawin mo akong alagad mo. Pangunahan mo ako sa landas na matuwid at susunod ako. Salamat po na ako'y pinatawad mo, niligtas, hinugasan ng iyong banal na dugo. Malaya na ako, anak na ako ng Diyos, ligtas na ako. At dahil ako'y pinatawad mo na, pinatatawad ko na ang mga tao na ako'y naghihinanakit at nagtatampo ngayon din. Sige po, patawarin niyo yung mga tao na kayo po'y naghinanakit at nagtampo. Patawarin niyo po sila, kayo po sa Facebook, sa LSN, sa website, sa TV, sa radio, cable TV, sa lugar na ito. Itaas, ibaba, kanang kaliwa, gitna, harapan. Magpatawad po tayo. Magpatawad po tayo. At habang kayo nagpapatawad, kayo kanyang pinapagaling. Hindi ko sinabing baka gumaling, kayo kanyang pinagagaling. Pati kayo sa TV, sa Facebook, sa website, sa LSN, sa cable TV, sa radio. Ganito kahalagang may malinis na puso ang mga anak ng Diyos, malambot. Para lagi siyang mapuno ng kahabagan sa nangangailangan, lagi siyang mapuno ng pag-ibig at presensya ng Diyos. Cancer, tapos na ang paghahari mo sa katawan ng mga anak ng Diyos. Pagkabulag, pagkapipi, pagkapingi. Sakit sa buto, sa bato, sa atay, sa baga, sa bituka, mayoma, insomnia, high blood, epilepsy, problema sa pupil, maging buo ang pupil mo. Kung maliit siya, maging normal niya. Inutusan ko ang pupil mo, maging normal ka. Ang cornea mo, kung siya may defect, inutusan ko, maging normal ka. Ang retina mo, maging normal ka. Ang upper lower eyelid mo ay maging makinis, malinis. Ang fluid sa mga mata mo ay maging sakdal. Ang mga bukol sa bato mo, sa lalamunan, sa utak, sa baga, sa lapay, sa atay ay mamatay, malusaw, hindi mamaya kundi ngayon din. Mamatay ka. Inutusan kita sa iyong pinakaugat. Die! In Jesus' name. Yan ang mga bukol na yan, maliit o malaki, sa harap ng katawan nila o sa likod, saan man yan nandoon, sa singit, sa paa, mamatay ka. Malusaw ka now. Die!
In Jesus' name. Mga galis na yan, mga kati na yan. Pagkabingi, pagkabulag, pagkapipi. Mga spirito ng pagkalumpo, ginagapos kita. Eczema, arthritis, sakit sa puso, mataas na blood pressure, ear pressure, blood sugar, cholesterol, mamatay ka, malusaw ka. I rebuke you. Lungkot, pag-aalala, nervyos, sakit sa baga, tubig sa baga, malusaw ka, matunaw ka, matuyo ka, in Jesus' name. Sipuno, bulag na, trangkaso, allergy, mamatay ka, sinusitis, I rebuke you. Bacteria, germs, infection, go out of God's people's body in Jesus' name, and never to return. Obey my voice, devil. Obey my voice, sicknesses. Obey my voice, diseases. Get out now in the name of Jesus. At dinideklara ko, lahat na may karamdaman sa lugar na ito, sa Facebook, sa TV, sa website, sa radio, sa internet, ay magaling na lahat. Sige po, huminga na kayo ng malalim. Inhale, exhale, hinga ng malalim. Suntok po yung kamay, malakas, dalawa. Suntok. Wave po yung mga kamay, dalawa, wave. Wave. Tanggalin niyo na po ang inyong mga salamin kung malabo mata niyo. Inuutos ako mga mata na yun, dumilat ka. Kung farsighted ka, maging normal ka. Kung nearsighted ka, maging normal ka. Ano mga problema sa mata mo, pinawawalang bisa ako, loob at laban. At inuutos ako mga mata mo, dumilat ka, bumukas ka. And see the beauty of God's Word. Now, lahat po yung mag-bend, harap, bend. Likod. Swing katawan. Swing. Galaw po yung leg. Mga goiter sa lalamunan. Toxic goiter, mamatay ka. I rebuke you, die. Iwanan mo ang lalamunan nila at katawan nila. Lahat po huminga, inhale. Exhale. Inhale. Exhale. Wave po yung dalawang kamay. Sabi niyo, Lord, mula ulo hanggang talampakan, espiritu, kaluluwa, katawan, ako'y magaling na. Ako'y magaling na. Palakpakan natin ang Diyos ng malakas. Sigaw natin, ako'y magaling na. Ako'y magaling na. Ako'y magaling na. Ako'y magaling na. Palakpakan natin ang Diyos ng malakas. The supernatural testimonies of God. Lingkod ng Diyos, si tatay po mula daw po ng December, eto po nakasaklay siya, hindi siya nakakalakad. Pero ngayon po, pinalakad siya ng Panginoon. Magmula December last year, ito po yung inyong saklay. Ginagamit ninyo kasi hindi kayo nakakalakad. Dalawa. Kumusta na po kayo ngayon? Mabuti na po. Sige po, lakad. Ngayon ang pumalakpak mga tao rito. Balik, balik. Yung sino nagpagaling sa'yo? Panginoon po. Si Jesus. God bless you. Kumusta ka na? Magaling na po ako. Bakit mo nasabi magaling ka na? Kasi hindi na sumasakit yung ulo ko. Kasi kanina, parang masakit yung ulo ko. At kasi saka, may cyst. Kasi may cyst yun. Pero nung pumasok ako kanina dito, pinagpapawisan ako. So ngayon, wala ka na nararamdaman? Ngayon, wala na po. Palakpakan natin si patay na po yung tumor rito sa utak. Kahit magpa-check up po ito, magaling dito. So, yung tenga nyo, nakakarinig na. Nakakarinig na po. Hindi na siya bigay. Hindi na po. Maliwanag na siya. Oo. Si Jesus po. Walang iba, si Jesus lang. Palakpakan natin si Jesus. Ano nangyari? Lingkod ng Diyos, si brother po ay dati po hindi po niya naitatas po yung kanyang kanang paa. Ngayon po naitatas niya. Taas. Sige. Sige, isa pa. Dati hindi mo nagagawa yan? Masakit po. Ngayon, hindi na. Hindi na po. Isa pa. Isa pa. Isa pa. Palakpakan natin si Jesus. 7 taon malabo kaliwanag yung mata. Ano po? Bakit malabo? Ano po yun? Katarata po. Katarata. Ngayon, maliwanag na. Ngayon po, maliwanag na po. Palakpakan po natin si Jesus.
God bless you. Ano nangyari? Si nanay po lingkod na yung Diyos ay pinagaling po ng Panginoon sa kanya pong diabetes, allergy, sakit sa puso, may hika pa po siya. Puri ng Panginoon, lahat ng yan ay pinagaling po ng ating Diyos na buhay. Dami niyo pong sakit. Kumusta na po kayo? Masigla na po. Sino nagpasigla sa inyo? Si Jesus. Palakpakan po natin si Jesus. So ano nangyari? Lingkod ng Diyos, si nanay po 2 taong malabo mata. Si tatay po 3 taon. Sabay na po sila magpapatuto dahil pareho pong pinalinaw ng Diyos ang kanilang mga mata. Saan po kayo nakatira? Malayang Batangas po. Kanang mata, may retina yung problema. Ngayon malinaw na. Eh sa inyo? Sa Barangay Apolonio, Samson po. Kumusta na po yung mata nyo? Maliwanag na po. Palakpakan po natin si Jesus. God bless you. Ano nangyari? Praise God po, man of God. Si nanay po, galing pa po ng Gimba. Meron po siyang almost kulang-kulang 1 year po ng gallbladder stone, sa gallbladder na may bukol po dito sa tagiliran. Ngayon po, magaling na po. Kumusta na po kayo? Okay na po. Wala na po yung bukol na nararamdaman ko dito sa may... Wala na. Wala na kayo nakakapa. Wala na. Gaano kalaki yun? Medyo malaki-laki na rin po. Medyo malaki na po talaga yun. Pagka ganyan, malaki yan. Wala na kayo nakakapa. Wala na po. Palakpakan po natin si Jesus na tumunaw ng bukol dito. Ano nangyari? Lingkod ng Diyos, siya po ay taga Nueva Ecija. First time lang po niya sa lugar na ito. Bunga po ng operasyon niya po sa breast cancer, yung kanang kamay po niya hinamamanhid at hindi po niya maitaas. Pero ngayon po ay naitataas na niya at meron na po pakiramdam. Mga tao rito. Sino nagpagaling sa iyo? Si Jesus po. Dahil na-operan ka sa breast cancer, hindi mo na itataas yan. 1 year pong hindi ko naitaas. 1 year na hindi mo na. Magpapatherapy po sana ako para maitaas ko. Ngayon 1 po hindi year. ko na kailangan Ito walang therapy, walang bayad. Hindi ko na kailangan. Sino nagpagaling sa iyo? Si Jesus Christ. Ano nangyari? Sabi po niya, siya po may 2 years pong sakit sa bato. Pero sa loob ng 6 na buwan, napanood po niya ng telebisyon ng programang Oras ng Himala. Magmula mo siya po nanood, tinigil po yung pag-inom ng gamot. At ngayon po siya po magaling na. So, saan kayo sa Mindoro? Sa Kalapan po. Kalapan. Ngayon, magaling na kayo. Opo. Wala na kayo nararamdaman. Sino po nagpagaling sa inyo? Si Jesus Ito po yung kakanood lang ng TV gumaling Di lalo na pagka-actual. Palakpakan po natin si Jesus. Lingkod ng Diyos, si nanay po lahat may sakit mula ulo, bituka, tenga, mata. Pero pinagpapasalamat niya po sa Lord. Dati siyang bingi, ngayon nakakarinig na. 2 tenga ba? Bingi? Oo. 2 tenga? Oo. Nabingi? Nakakarinig na kayo? Oo. Ano pangalan niyo? Maria Udan. Ilang taon na kayo? 67. Hindi na po ito bingi. Palakpakan po natin si Jesus. Nanay po ay galing pa po ng Isabela. 5 years na pong merong psoriasis. Mabigat po yung kanyang pakiramdam, bunga po ng pangangati na itong psoriasis na ito. Sa ngayon po sa kanya, guminawa ang pakiramdam niya na wala pong pangangati, siya po'y pinagaling ng Panginoon. Kumusta na po siya? Wala nang kate. Wala na pong kate. Alam niyo, mahirap po yan. Opo. Mahirap tumulog. Kumusta na siya ngayon? Mabuti na po, magaling na po, pinagaling na po ako ni Lord. Ano Mabuti nangyari? po ang Diyos sa buhay po ni Sir Benji, man of God. Siya po'y galing po ng Qatar. Siya po'y pinauwi po ng doktor dahil siya po'y meron pong ovarian cyst. Ang advice po sa kanya, siya po'y ooperahan. Pero purihin ng Diyos, siya po'y nakapagbukas sa Facebook. Nakita niya po yung Facebook page ng Jesus is Our Shield at nakita niya po yung pangangaral po ninyo. Dumating po sa kanyang pananampalataya na sabi niya, hindi ko kinakailang maoperahan, gagaling ako. At purihin ng Diyos, siya po'y nagpa-check up sa doktor po rito sa Pilipinas. Ang sabi po ng doktor, hindi mo na kinakailang operahan kasi yung bukol mo lumiliit. At purihin po ang Diyos sa buhay. Ang pinakamaganda po rito, siya po'y pabalik na po ng Qatar dahil siya po ay pumasa na po sa medical exam. Tanda na siya po'y pinagaling ng ating Diyos sa buhay. See? Ito po Facebook lang po ito naligtas at gumaling. Lalo yung testimony, ito po nasa Qatar, may bukol. Ooperahan. Nakita tayo sa Facebook. Nakita niya yung mga miracle gumaling. Tapos ngayon nagpa-medical ka, clear na. Babalik ka ng Qatar. Bali po ngayon sa Saudi naman po. Saan sa Saudi? Sa Riyadh po. Oh, sa Riyadh. Lingkod ng Diyos, grabe po ang ginawa po ng Diyos sa buhay po ni ate. Napakarami po niyang sakit at karamdaman na pinagaling ng Panginoon sa oras at araw na ito. Siya po ay may high blood, siya po ay may arthritis, siya po ay may diabetes. At hindi lang po yan lingkod ng Diyos. Noong 2006 ay naka-schedule po siyang operahan po sa sakit sa puso kasi may paradaw po yung kanya pong puso. Hindi po siya nagpa-opera. At purihin po ang Panginoon, lahat ng yan ay pinagaling ng Panginoon. Hindi lang po yan. Higit sa lahat, ang sabi daw po ng doktor, itong year na ito ay na-discover po na mayroon po siya, tumor po siya sa utak. At purihin po ang ating Diyos sa buhay. Sabi po ni nanay, hindi na daw po may paliwanag yung kagalakan na nararamdaman niya ngayong oras at araw na ito. Kasi lahat ng sakit at karamdaman ay pinagaling ng ating Diyos sa buhay. Grabe po sakit dito, malala. 5 mula utak, pababa.
kamusta na po kayo? Magaan po ang pakiramdam ko sa ngayon. Gumaan ang katawan ko. Dahil nga po ang pinag-aalala ko yung pag-operasyon sa tumor ko. Dahil yung sa puso ko, hindi ko talaga po pinaopera. Yung sa tumor ko, hindi po ako makatulog. Dahil anytime po, uoperahan nila ako. Ayaw ko. Ngayon, kumusta na po kayo? Magaan po yung ulo ko. Magaan ang pakiramdam ko. Nawala ang bigat. Nawala ang Patay bigat. na po yung tumor nito. Mula Magaan. ulo hanggang katawan niyo pababa Pati maginhawa. po yung hypertension ko nawawala. Pati po yung problema sa puso nawala. Sino po nagpagaling sa inyo? Si Lord. Grabe pong himala naranasan ito. Palakpakan po natin si Jesus. Lingkod ng Diyos, siya po ay taga-Inyingan, Quezon. 3 po yung kanyang sakit. Yung kanya pong tiyan ay pabalik-balik po yung sakit po nito sa loob po ng 1 buwan. Nagpa-doktor na po pero hindi pa rin po gumagaling. Pero ngayon po, pinagaling na po ng Panginoon na wala po yung sakit niya. Yung lalamunan po niya ay 4 years na po laging nangangati at ito po ay mahirap ilunok. Pero ngayon po hindi na nangangati at hindi na po mahirap lumunok. At 20 years din po siyang merong insomnia. Pero kanina po, sabi niya, inaantok po siya. Pinigilan lang po niya dahil gusto po niya makinig. Pero ngayon po, siya po ay pinagaling po ng ating 20 Panginoon. taong insomnia, inaantok na. Naantok ka na? Kanina po, pero pinaglabanan ko po yung antok. Kanya baligtad, ano? Siya may insomnia, inaantok na pinaglabanan niya lang para makapagpatotoo. Sino nagpagaling na marami mong sakit? Si Jesus po. Palakpakan po natin ng Diyos. God bless you. Ano nangyari? Purihin po ang Diyos na buhay sa buhay ni Brother Arnel. Meron po siyang 3 years na toxic goiter, man of God. At sabi po niya, matigas daw po to dati at nakaumbok. Pero purinan pa yung kanina po, hinihipo ko, malambot na po, wala na rin po yung bukol. Pinagaling na po siya ng ating Diyos na Kumusta ka buhay. na? Okay na po. Magaling na po. Malambot na po. Praise the Lord. Palakpakan natin si Jesus. Ano nangyari? Lingkod ng Diyos si ate po. Sang-ayon po sa kanya, meron po siyang bukol sa masilang bahagi ng kanyang katawan. Sabi po ng doktor, operahan daw po ito, tatanggalin po yung kanyang matres. Pero po rin po ang Panginoon, sabi niya ngayon, wala na po siyang nasasalat. At the same time, yung kanyang kanang kamay, kagabi daw po ay parang na-paralyze daw po ito, hindi niya ito magalaw. Pero sabi niya, pag makarating lang daw siya sa araw na ito sa Cuneta, Asurgom, gagaling siya. Purihin ang Panginoon kanina po, pagdating niya sa gate pa lang ng Cuneta, magaling na po yung kanyang kamay na igagalaw niya daw po ito. Totoo po ba yung sinasabi niya? Opo. Kagabi po, natutulog po ako. Mga alas 6 po ng gabi, hanggang po umaga po. Ito po talaga po, hindi ko po tumaangat. Masakit po. Sabi ko, demonyo ka. Nagsabi ko, demonyo ka. Wala kang karapatan. Dadalo ko sa gawain. Wag mo akong... Tapos pagpunta nyo kanina rin, Tapos itaas nyo na. dinideclare ko po, nagagalaw ko na po. Palakpakan po natin si Jesus. God bless you. Lingkod ng Diyos, si Kuya po ay first time pong makarating po sa lugar na ito. Galing pa po siya ng Mindoro. At nagpunta po siya dito. Grabe po yung rashes po sa kanyang kanang kamay. Papunta po sa kanyang balikat at sa kanyang pong dibdib at sa kanyang pong likod. Puno daw po yan ng pamumula kanina. Puri ng Panginoon ngayon po ay nawala na. At nawala na rin po yung pangangati. At maliban pa po dyan, lingkod ng Diyos, yung kanyang pong kanang paa ay hindi niya po na itutungkod po ng maayos, diretso. Ika-ika daw po siya nang pumunta sa lugar na ito. Ngayon po, puri ng Panginoon, matuwid na siyang nakatayo at nakakagalaw na po siya ng normal. Praise God. Sige po, lakad. Takbo. O, hindi na po tayo magtatanong. Sino po nagpagaling sa inyo? God bless you po. Ano Si ate po ay 4 years na mayroon pong cervix cancer, stage 4. Linggo-linggo daw po siyang pumupunta ng ospital para salinan po ng dugo. Hindi po siya makakalakad po na walang alalay po kasi nahihilo. Sabi po niya, kanina po mayroon po siyang mainit na naramdaman na lumukob po sa kanyang katawan. Si ate po'y lumakas. At bunga rin po ng cervix cancer niya po, naapektuhan ang kanyang bato, nahihirapan po siyang umihi. Sabi niya, paulit-ulit na daw po siyang nakakaihi. Mula nung siya po'y pumasok sa lugar na ito, tanda po na si ate po'y pinagaling po ng Panginoon. Totoo po yun. Opo. So kayo po gustong operahin. Chemo po. Chemo. Opo. Ano pong balak nyo ngayon pagkatapos nito? Hindi na po ako magpapakimo. Magaling na po ako. Bakit nyo sinabing magaling na kayo? Wala na po ako nakapa na bukol. My God, lakasan po natin ang palakpak. Oh my God. Thank you, Jesus. God bless you. Praise God. Si ate naman po, bunga po siya ng TV. 1 month pa lang po daw siyang nanonood. Si nanay po meron pong sakit sa baga at sabi niya gumaling. Pero ngayon po, pabalik-balik yung ubo, nagiging daan para madry yung kanya pong
kumurot. At ang kanya ring pong lalamunan parang may tinik na tumutusok-tusok. At ngayon po, sabi niya, nung pagpasok pa lang, sabi niya, pupunta talaga ako dito, sabi niya. Kaya nag-decision po siyang pumunta sa oras na yun sa anniversary. At sabi niya, nung pagpasok daw po niya dito, nakadama, nakaganan, magaling na sa ate. Totoo po yun. Opo. Talaga pong matagal na po akong may nakasakit. Tapos gumaling na po ako. Pero pabalik-balik yung ubo ko, hindi humaalis talaga. Hanggang sa nanonood po ako sa TV po na lagi po kayong nakaka-cash out. Nakikinig po ako. Tapos sabi ko, gagaling na ako. Pero nandiyan pa rin sabi ko, mayroong anniversary, kailangan pumunta ako. Makita ko lang po kayo. Gagaling na po ako. Ngayon po, nawala po sa akin yung dito ko, tsaka yung ubo ko. Salamat po. Ang kailangan po natin ipasalamat. Pasalamat talaga kay Amen. Jesus. Palakpakan Salamat po natin ng Diyos. Si kuya naman po, na-aksidente po siya sa jeep at hindi po siya makalakad. At ito po inalalayan papunta po dito at kanina po nagmamadali po siyang umakyat na hindi na po dala ang saklay na ito. Akin na yan. So, kumusta ka na ngayon? Okay naman na po. O sige, bitbitin mo na to. Baba. Dalian mo. Ngayon pumalakpak mga tao dito. This October, God's people in this nation and across the globe will gather together as one at God's dwelling place and celebrate the glorious triumphs in the Lord. Witness and receive miracles and plenitude of God's blessings. Jesus po ang dakilang manggagamot. Pag-asa ng buong Pilipinas. Pag-asa ng buong Experience God's fullness and walk in His image and likeness. Jesus is our King. You will flood this nation in the world with the supernatural. The miracles will be made known all over the country and around the world. Join us as we celebrate Jesus is Our Shield Worldwide Ministries 34th year Living Like Jesus anniversary. Free admission. God's love, goodness, and faithfulness be with you always. If there's anything greatly wonderful and highly important a man could ever have in this world, it is his salvation. However, there is only one salvation stated in the Bible, and that is salvation unto perfection. As Matthew 5:48 says, "Be perfect therefore, as your heavenly Father is perfect." After being saved, one must live like Jesus, for whoever claims to live in Him must walk as Jesus did. This is the ultimate destiny of the church around the world, and to carry out God's perfect will for His church. By His grace and mercy, He raised me up as His end-time prophet and apostle, and has entrusted to me a specific mandate, and that is to build a true living like Jesus church and present her perfect to Him as any moment comes. If you want to experience the salvation unto perfection, if you desire to witness and receive all kinds of miracles and blessings, they're coming your way. I'm inviting all of you to join us this coming October 2023 for the greatly blessed, grandest, glorious and joyous celebration of Jesus is Our Shield Worldwide Ministries 34th year Living Like Jesus anniversary. Indeed, in this world, we are like Jesus. So don't miss this much awaited one-of-a-kind event. Invite your friends and loved ones and bring all the sick and the afflicted. Come with a great expectation, for God is able to do exceedingly abundantly above all that we ask or think, according to the power that works in us. Love you so much, and see you there.
experience God's amazing glory. It is not enough to receive. God must possess you. Receive your Pangirian miracles. po ng Panginoon ay sobra kaysa Paano na cancer. naman po yung cancer? Kaysa pagkabulag, pagkabingi. po kayo, Apostol. Ngayon po, malinaw na po aking pandinig. Ang kapangyarihan ng Diyos ay sobra-sobra para solusyonan ang problema ng Pilipinas at buong mundo. And be blessed in all aspects of your life. And my God shall supply all your need according to His riches in glory by Christ Jesus. At oras ng himala. Miracle after miracle explosion. The live services of Jesus is Our Shield Worldwide Ministries. Attend to our Living Like Jesus Sunday Miracle Services at the ministry's main church. Come, join us. Invite your friends and loved ones and bring all the sick and the afflicted free admission. Be one of the partners with the mandate of the man of God, Apostle Renato D. Carrillo of Jesus is Our Shield Worldwide Ministries in proclaiming the Living Like Jesus Gospel through every means available. With our TV and radio programs, social network evangelism, print resources, and other ways, we have reached the whole world with the good news. Our Living Like Jesus prayer and counseling hotline are here for all 24/7. We continue to share God's love and greatness through our live services and the Living Like Jesus Apostolic Mission Travel of the Men of God here and abroad, bringing salvation, healing, deliverance, blessings, and apostolic revival to the church worldwide. We also offer hope to the victims of calamity, tragedy, and pandemic, and those who are in need through mission of love, love in action. Join us in taking the life-saving, miracle-working power of Jesus Christ to the ends of the earth and the Living Like Jesus Gospel to the church. Call or send message now. Your love offerings truly make an eternal impact. Be a partner with the mandate now and be greatly blessed. Kapag lumilindol, mag-duck, cover and hold. Huminahon at humanap ng matibay na bagay na magsisilbing panangga sa posibleng pagbagsak ng debris. Magtago at protektahan ang sarili. Kumapit ng mahigpit at hintaying matapos ang pagyanig. Sa panahon ng kalamidad, dapat laging listo. Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Walang makapagsasabi kung ano ang mga numerong mananalo sa lahat ng PCSO games. Huwag maniwala sa mga text messages, liham o tawag sa telepono na nagsasabing magbibigay daw sila ng tip kapalit ng pera o cellphone load. Bumili ng ticket sa mga PCSO authorized outlets at PCSO branches bago ang actual draw.
hapon Luzon, maayong hapon Visayas at Mindanao. Isang maswerteng araw po ng Huwebes, October 12, 2023. At muling bubuhos po mga exciting cash prizes ngayong hapon. Kaya kung hindi po kayo sinuwerte kanina sa ating 2 p.m. draw, okay, congratulations in advance. Baka yung mga numero nyo na ang mananalo ngayong 5 p.m. draw. At sa mga first-time players po natin, mapapanood ang PCSO Lottery Draw sa inyong mga TV sets over PTV Network at sa aming mga live streaming channels gamit naman ang inyong mga cellphones at internet connections. Okay, pwede nyo rin pong balikan ng mga previous draws sa PCSO's official YouTube channel at Facebook page. I-search nyo lamang po ang draw date na nais nyong panoorin. Okay, bago po tayo maglaro, paalala muna sa ating mga lotto players. Kaugnay nga po sa transition sa bagong lottery system ng PCSO, ang mga lotto tickets po na nabili hanggang September 30, 2023 ay maaari pa pong ipavalidate sa mga lotto outlets hanggang October 31, 2023. Pero simula po November 1, 2023 sa mga PCSO branch offices at sa PCSO main office na po kayo tutungo para ma-validate ang mga nasabing tickets. Kaya para hindi po kayo mahasal mga kaibigan, ipavalidate na po agad ang mga winning tickets sa nearest lotto outlets now na. Okay lang po, excited na po kayo maglaro. Kaya i-ready na po ang mga tickets habang ipinakikilala naman namin ang mga bisita natin na makakasama nating maglalaro. Dito sa Draw Court, we have our Lotto Draw panel of judges. Kasama din po natin mga representatives from PCSO and the Commission on Audit. And to assist us with our draws, we have our PCSO Draw Coordinator. Game time na para sa ating 5 p.m. draw. Mga lucky numbers para sa 3D Lotto and 2D Lotto. Bubulahin na natin. Tara na! Let's play Lotto! Sa isinagawang pre-draw procedures, natunghayan ng Lotto Draw Panel of Judges and draw representatives from the PCSO and the Commission on Audit ang mga paghahanda bago ang live Lotto draws. Sa pamamagitan ng machine inspection at machine testing, siniguro po na maayos ang kondisyon ng mga draw machines. Only the operation of the remote switch button ang may human intervention. Sa drawable case selection, 3 sets ang pinagpilian sa bawat game. Randomly, pumili ang chairperson ng isang set ng bola na gagamitin. Lahat po ng bola ay tinimbang para masiguro na halos pantay-pantay ang bigat ng bawat bola. Properly documented at covered po ng video ang bawat activity. Matapos pa siguro na ito'y kumpleto, ang draw team member ang maglo-load ng draw balls na gagamitin sa mga draws. Kaninong 3 numbers kaya ang maswerteng mananalo ng instant 4,500 pesos? Napakadali na pong manalo dito sa 3D Lotto game. Kailangan lang mag-match ang 3 numbers ninyo sa mapipiling 3D Lotto winning combination in exact order. Pwede ring laruin ito ng Rumble by the Rambolito System Play kung saan 750 pesos or 1,500 pesos ang pwedeng mapanalunan. Okay, narito na po ang ating 3D Lotto winning numbers. For our first number, we have a 0. For the second number, it's the number 2. And for the third number, we have the number 7. Recapping our 3D Lotto winning combination, for our 5 p.m. draw, we have 0, 2, and 7 in exact order. Okay, alamin naman po natin kung nasa ticket nyo ang mga winning numbers ng next game natin. Tara na, let's play 2D Lotto! Okay, narito na po ang isa pang paboritong laro ng mga Lotto players. Bakit iba paborito? Dahil talaga naman pong easy-easy lang sumali at manalo. For only 10 pesos per combination, pwedeng manalo ng 4,000 pesos at kailangan lang po mag-match ang 2 numbers ninyo sa mapipiling winning combination in exact order. At sa Rambolito System Play, 2,000 pesos ang panalo.
Okay, good luck po sa ating mga 2D Lotto players. At nakapili na po tayo ng mga numero para sa ating 2D Lotto draw. For the first number, we have 17. And for the second number, we have the number 4. Once again, our 2D Lotto winning combination for our 5 p.m. draw is 17 and 4 in exact order. Congratulations po sa ating mga Lotto winners, sa ating STL players. Para sa inyo naman po ang segment na susunod sa Usapang Small Town Lottery. Okay mga kaibigan, para po sa kalaman ng ating mga STL players dyan sa Visayas at Mindanao, authorized na po ang ilang STL AACs na gamitin po ang national draw results para po sa kanilang STL operations. Para sa updated list ng authorized STL AACs, eto po, panoorin natin. At para naman po sa mga good news at reminders ng PCSO, pag-usapan po natin yan dito sa segment na What You Should Know. Okay, sa ating po mga PCSO game players, hindi po kami magsasawang magpaalala sa inyo na yung Lucky Pick 3 at yung Swertres Hearing Facebook pages ay hindi po konektado sa PCSO. At bukod po dyan, ang Pakiloto at SureLotto ay hindi rin po produkto ng aming tanggapan. Para makasigurong legit ang games na sinasalihan, bumili lamang po kayo ng inyong mga tickets sa mga authorized Lotto outlets at authorized STL representatives. Okay, ito naman po, good news. Usapang pangkalusugan naman po tayo sa mga naghahanap ng libreng medical at dental check-up. Meron po tayo niyan dito sa PCSO. Pumunta lamang po kayo dito sa aming tanggapan sa PCSO Main Office, ground floor, Conservatory Building, Shaw Boulevard, Mandaluyong City. Bukas po ang ating clinic from 8 a.m. to 5 p.m. Monday to Friday. First come, first serve po pinatutupad, kaya agahan po ang pagpunta. And don't forget to bring your valid IDs at vaccination cards dahil fully vaccinated individuals lamang ang makakatanggap ng nasabing serbisyo. Okay, para naman po sa mga may iniindang sakit dyan, pwede rin po kayong magpa-check up ng libre sa ating mga espesyalista at para po sa schedule ng ating mga doktor, narito po. Libreng konsulta ba ang hanap ninyo? Meron tayo niyan dito sa PCSO. Inihahandog ng PCSO Multi-Specialty Clinic ang free medical services para sa inyo. Tuwing Lunes, ready to serve you ang aming mga cardiologist and neuropsychiatrist mula alas 9 na umaga hanggang alas 12 ng tanghali. Available naman ang ating mga ENT doctor and pulmonologist every Tuesday from 1 p.m. to 4 p.m. At pagsapit ng Miyerkules, pwede kayong kumonsulta sa aming mga gastroenterologist and endocrinologist. Sa mga may problema sa buto, handang maglingkod sa inyo ang aming orthopedic surgeon every Thursday from 1 p.m. to 4 p.m. At kung may problema sa inyong paningin, worry no more dahil ang ating ever-reliable ophthalmologist na ang bahala sa inyo. Tuwing araw yan ng Biyernes mula 2 p.m. hanggang 5 p.m. All these services are free, kaya bumisita na sa PCSO Multi-Specialty Clinic. Pero reminder lamang po, fully vaccinated individuals lamang ang makakapag-avail ng mga nasabing serbisyo. Kaya dalhin po ang inyong mga vaccination cards, pati na din ang inyong mga valid ID with photo. For your inquiries and appointments, tumawag lamang sa aming Medical Services Department sa telephone number 8846-8757.
It's recap time. Simulan po natin sa ating 2D Lotto winning numbers. We have 17 and 4 in exact order. Para naman sa ating 3D Lotto, we have 0, 2, and 7 in exact order. Congratulations po sa ating mga Lotto winners. At reminder po, pavalidate na agad ang mga winning tickets para ma-enjoy nyo na ang inyong panalo. And to know how to claim your prizes, narito po. Napakasaya ng manalo, napakadali pang mag-claim ng premyo sa mga Lotto games ng PCSO. Kung isa ka sa pinalad na maging Lotto winner, isulat ang iyong pangalan at pirmahan ang likod ng inyong winning ticket. Kung 20 pesos hanggang 10,000 pesos ang napanalunan, maaaring i-claim ang inyong premyo sa kahit saang authorized Lotto outlet near you. And for winners of more than 10,000 pesos up to 300,000 pesos, you can claim your prizes at the nearest PCSO branch in your area and present 2 valid IDs. Kung ikaw naman ang super swerteng jackpot winner, dalhin lamang ang inyong winning ticket at 2 valid IDs sa PCSO main office, Shaw Boulevard, Mandaluyong City. Tandaan lamang, may 1 taon kayo mula sa petsa ng inyong pagkapanalo para makapag-claim ng inyong premyo. To all the winners, congratulations po! Hoy kapatid, gusto mo ba na yumaman? Takbo na sa malapit na lutuhan. Simple lang naman ang iyong kailangan. 20 na lang ulit ang ating puhunan. Ito ay laro na galing sa puso. Nakatulong ka pa sa kapatao. Balik loto sa mababang presyo. May pag-asa makamit ang pangarap mo. Maraming nagtatanong tungkol sa loto. Maliban sa 20 pesos, swerte ang puhunan para maging instant milyonaryo. Oportunidad at pagkakataon ay di mabilang para makamit ang swerte. Tunay na pinagkakatiwalaan sa anumang sulok ng mundo. Ano pang hinihintay ninyo? Sugod na sa mga Lotto outlets at bumili ng mga tickets ninyo. Para sa bayan, PCSO laging nandyan. Araw-araw, let's play Lotto! Araw-araw, libo-libo ang papremyo. Araw-araw, 3 times a day, maaring manalo. Ang dali-dali lang maglaro at sumali dito. Favorite 2 numbers from 1 to 31 ang pagpipilian para sa 2D Lotto. At 3 numero naman from 0 to 9 for the 3D Lotto. Exciting prizes ang naghihintay sa inyo. So what are you waiting for? Sugod na sa Lotto outlets at araw-araw, let's play Lotto! Okay, papunta na po tayo sa exciting part. Samahan niyo po ulit kami ni Eric mamaya sa ating 9 p.m. draw dahil multi-million jackpot prizes at exciting digit cash prizes po ang aming pamimigay. At mga games po natin, we have the 2D Lotto, 3D Lotto, 6D Lotto, Lotto 642 with an estimated jackpot prize of 34 million pesos. While for the Super Lotto 649, it's 135 million pesos. Sabay na rin po tickets para bukas sa Mega Lotto 645 with 8.9 million pesos at sa Ultra Lotto 658 with 49.5 million pesos. And for Saturday's Grand Lotto 655 estimated jackpot po niyan, 29.7 million pesos. Okay, naglalakihan po mga jackpot prizes kaya make sure may mga tickets po kayo. Okay, that's all for this afternoon. Para po sa PCSO, ang pong lingkod, Jasper Espino, nagsasabing, tara nang maglaro para sa serbisyong wagas para sa bagong Pilipinas. Good day, I am William Theo, and this is PTV News Now. The Philippines has put Gaza under alert level 3, which means a voluntary repatriation is on. This was confirmed by the Department of Foreign Affairs Under Secretary Eduardo de Vega
following the ongoing conflict in Israel. Currently, there are 137 Filipinos in Gaza. According to DFA Secretary Enrique Manalo, the government is already discussing what steps to take for the Filipinos in Gaza. About 70 Filipinos in Gaza have previously expressed desire to return to the Philippines. The problem is Gaza is under blockade. The DFA plans to use diplomatic measures to talk to Israeli and Egyptian officials at the border so that the Filipinos can go home. Meanwhile, on the Gaza Strip, early morning smoke rises after another Israeli airstrike. Israel declared a complete siege against the Islamist group Hamas on the eve of U.S. Secretary of State Anthony Blinken's expected visit Thursday. Washington underscores support for the Jewish state in a war that has seen the death toll spiral into thousands. Israeli strikes continue to hit the Palestinian enclave after Hamas's unprecedented assault on southern Israel. U.S. House Republicans nominated Representative Steve Scalise to serve as a speaker on a 113-99 vote. But their narrow majority in the lower chamber of Congress leaves it uncertain for Scalise to get the 218 votes needed to secure the speakership post. VOA's congressional correspondent Catherine Gibson has more. Conservative Republican Matt Gaetz, who forced the historic removal of House Speaker Kevin McCarthy last week, now hailing Republicans' new choice to lead the U.S. House of Representatives. Long live Speaker Scalise. In a closed-door meeting Wednesday, House Republicans voted to advance Republican Steve Scalise over conservative Republican Jim Jordan to a full vote on the floor of the House of Representatives. We see how dangerous of a world it is and how things can change so quickly. We need to make sure we're sending a message to people all throughout the world that the House is open and doing the people's business. Until the House elects a new speaker, the U.S. Congress is unable to pass legislation, including key aid to Israel and to Ukraine. The American people can't afford it. We need a speaker in the chair. We're in dangerous times right now. We're in 3 major global conflicts, potentially, and we cannot afford to not have a speaker in the chair. But that full vote was delayed until Thursday as Scalise worked to win the 217 votes needed for election. He can afford to lose only 4 Republican votes, assuming that all Democrats vote against him, as is normal. At least a handful of House Republicans still say they will not vote for Scalise. Former Speaker McCarthy told Republicans earlier this week he would not seek re-election. I know a lot of them want to nominate me. I told them, please do not nominate me. Scalise remains the frontrunner for the post that is second in the line of presidential succession. He was seriously injured by a gunman who opened fire on members of Congress practicing for their annual baseball game in 2017. He recovered and continued to serve in House Republican leadership, even after announcing earlier this year that he had been diagnosed with blood cancer. Catherine Gibson, VOA News. This is William Theo. Stay informed, be aware, get ahead, be of use, get the news right here. Mga balitang inaabangan, isyung pinag-uusapan, at ang pinakamaiinit na headline sa loob at sa labas ng bansa. Hatid na inyong mapagkakatiwalaang primetime news program sa bansa. Kasama sila Aljo Bendijo. Sa loob ng isang mall sa Tagum City. Dayan Querer. Ng isang organisasyon ng pagbabasa ng libro. Maan Makapagal. 13 ng Setyembre. At ang sportscaster na si Bill Velasco. Na ngayong taon ang kanilang medal drought sa Asian Games. Ulat Bayan. Lunes hanggang Biyernes, alas 6 ng gabi. Dito lang sa PTV.
100 araw na po ang nakalipas mula ng aking sinimulan ang panunungkulan bilang Pangulo. May nagsasabi na itong first 100 days daw ang honeymoon period. Parang nangangapa pa. Pero parang hindi naman ganun ang aking pakiramdam. Dahil siguro pamilyar na rin ako sa trabaho, kaya't nakapagsabak agad. Malaking oras lang ang inilaan natin sa paghahanap ng sinasabi ng best and brightest ng mga appointee. Bagamat wala pa naman talaga tayo sa kalingkingan ng kabuuhan planong gusto nating ipatupad, nakapaglatag naman tayo sa tulong ng ating mga masisipag na kawanin ng gobyerno ng matibay na pundasyon bilang simula ng pinangako nating pagbabangon. Ang bawat sektor at departamento man ay may kinalaman at kaugnayan sa bawat isa. Tiniyak nating mabigyan ng sapat na atensyon ang mga pundasyong tinuturing nating sangkap ng isang masaganang lipunan. Para sa akin, ito ay kalusugan, kabuhayan at kapayapaan. Ito siguro ang maaring maging tema ng ating first 100 days. Unahin natin ang kalusugan. Kahit umaaligid pa itong COVID na ito, ay masasabi nating mahusay na ang pagmamanage natin nitong virus. Ang kampanyang pinaslakas para sa vaccination at booster shot, kung naalala ninyo, kasama ko pa si Sandro, nagpa-booster kaming pareho. Ang bilang natin ngayon, nasa 73 million plus na po ang nakakompleto ng 2 doses. Nasa 19 million plus na ang nakatanggap ng booster shot at umaabot hanggang 81,000 doses ang nababakunahan bawat araw. Kasama ang Department of Health at Department of Interior and Local Government, ipapagpatuloy lang ang programang yan. Dahil sa magandang numero natin, umabot na po tayo sa punto na voluntary na lang ang pagsusuot ng face mask sa labas. Sana po, lahat po ang hindi pa nabakunahan ng booster shot ay magpa-booster shot na po. Ang hangarin natin ay makapagtayo ng mas maraming specialty hospital sa mga probinsya. Sama na rin natin na ang pagpatayo ng Virology Center at yung Center for Disease Control ay malinaw din nating inahayad noong SONA upang masigurong kasama ito sa legislative agenda ng ating mga kongresista. We must bring medical services to the people and not wait for them to come to our hospitals and healthcare centers. Napakinabangan natin ng gusto ang malalaking specialty hospital gaya ng Heart Center, Lung Center, Children's Hospital at National Kidney and Transplant Institute. Kaya maliwanag na hindi lang dapat dito sa National Capital Region kundi maging sa ibang parte ng bansa. Ang matagal nang isinisigaw ng ating mga health workers na special risk allowance ay binigyan kasagutan sa pamamagitan ng karagdagan 1.04 billion na special allotment release. Ito ay order ng DBM para sa mga public and private health workers na tumutugon sa COVID. Kaya't ang mga backlog na unpaid claims na mahigit 55,000 health workers ay maibibigay na. Siyempre, ang pinakamalaking bahagi ng ating pamumuhay na naibalik sa normalidad ay yung pagbabalik ng face-to-face classes. Sa pangunguna ng ating Department of Education na si VP Sara, sa DOH, sa DILG, Department of Transportation at marami pang departamento, lahat ay nagkaisa upang maging posible ito. 28 million learners ang naitala para sa taong 2022 hanggang 2023. Itong bilang na ito ay nagdala ng significant economic activity at stimulus, lalo na sa retail at informal vendors. Kasabay ng pagbubukas ng klase ay sinabayan din natin ng paglunsad ng libreng sakay para sa mga estudyante.
Ang pagbangon ng ating ekonomiya ay ang pagbangon ng pamilyang Pilipino. Kaya naman, puspusan ang ating ginagawang mga hakbang para dumami ang hanap buhay at oportunidad dito sa bansa. Yan ang naging pakay natin sa mga pagbibisita natin sa iba't ibang bansa. Ang maipahiwatig ng Pilipinas ay bukas na muli para sa negosyante, para sa mga investor. Kaya naman, umabot ng humigit kumulang $18.9 billion worth ng mga MOU at letters of intent ang bunga ng aming mga pagpunta sa Indonesia, Singapore at Amerika. Kasama rin dyan ang daan-daang libong mga trabahong potensyal na malilikha nito. Ang kabuhayan ng mga magsasaka ay binigyang prioridad din. Mula sa mga fertilizer discount vouchers, naglabas din ng 84.1 million na additional budget para sa local coffee production at rehabilitation program ng ating HVCs or High Value Crops Development Program. Andan din ang mabilisang pagbibigay ng ayuda para sa mga nasirang taniman mula sa bagyong Karding. Hininturin muna natin ang pagsisingil ng principal obligation at interest sa amortization ng ating mga magsasaka para sa makagaang sa kanilang mga gastusin. Ang isa sa pinagtutuunan rin namin ng pansin at tingin ko ay mahalagang maibilang sa ating mga tagumpay sa unang 100 days ay ang ating progreso sa usaping kapayapaan. Partikular dyan ang Bangsamoro Transition Authority. Ito na ang sinasabi nating unity nung kampanya. Kasama na ang MNLF, ang MILF at ibang mga stakeholder. Mas maayos ang bilang ng representasyon ng bawat grupo. Kaya mas maganda ang kanilang working dynamics ngayon. Patuloy din itong decommissioning program ng gobyerno kung saan parami ng parami ang mga rebeldeng nagbabalik loob. Tinutulungan natin silang makapagsimula muli at ma-integrate sa lipunan. Ang kapayapaan at pagkakaisa na bunga ng mga programang ito ay nag-maximize ng ating economic potential ng mga nasabing lugar. Dumadami ang gustong makipagnegosyo sa kanila, kampante ang mga investor dahil stable at maayos ang patakbo sa kanilang lugar. The peace that we have forged after many decades of conflict among warring factions and clansmen demonstrates that unity is possible even in the most trying circumstances. Sa kabila nitong lahat na aking nabanggit, ang matuturing kong malaking tagumpay ng ating panunungkulan sa unang 100 araw ay ang pagbibigay ng malinaw na direksyon at layunin sa lahat ng ating ahensya ng pamahalaan at sambayan ng Pilipino. Ang maipahiwatig sa bawat lingkod bayan kung ano ang kalidad ng serbisyo at kooperasyon ang kinakailangan upang maisagawa natin ang ating inaasam na pagbangon. Sa pagdaan ng unang 100 araw ng panunungkulan, patuloy lang po at lalo pang pag-iigihin ang ating trabaho at pagsisilbi sa bayan. Para sa pangarap ninyo, para sa pangarap ko, para sa ating minamahal na Pilipinas. Muli, sa ating pagtutulungan at pagkakaisa, sama-sama tayong babangon muli. Hi guys, once again, thanks for watching our dad's vlogs. If you want to see more, remember to share, Like, and subscribe. Limampung taon ng tapat na pagsiservisyo. Kailanman, kahit saan, para sa bayan. Reaching the Filipino from every corner of the country via terrestrial TV. In Luzon, PTV 8 Cordillera, PTV 4 Manila, PTV 4 Palawan, and PTV 4 Naga. In the Visayas, PTV 11 Cebu, PTV 2 Guimaras, PTV 10 Dumaguete, PTV 12 Calbayog, and PTV 8 Tacloban. And in Mindanao, PTV 11 Pagadian, PTV 11 Sibugay, PTV 11 Davao, PTV 8 Agusan del Sur,
PTV 8 Cotabato, PTV 7 Zamboanga, and PTV 48 Davao del Norte. And through the power of 6 digital transmitting stations, PTV 14 Manila, PTV 42 Cordillera, PTV 46 Naga, PTV 42 Cebu, PTV 23 Guimaras, and PTV 45 Davao. Connecting with the rest of the world in the era of digital technology. Through the power of television and our extensive online network, we continue crossing borders to serve the timeless news and information, bridging public service through innovative programs, fostering pride in the Filipino, and inspiring the people to be active partners in nation building. Noon, current events, and more from our network of journalists across the Philippines and the rest of the world. Anchored by William Theo, Charms Espina, and Monique Tuzon. PTV News Tonight, Mondays to Fridays, 9:30 to 10:30 p.m. Only here on PTV. Sa pagpasok ng taong 2023, naitala ang makasaysayang pagtaas ng ekonomiya ng Pilipinas na pumalo sa 7.6% para sa buong taon ng 2022. Ito ang pinakamataas na nakamit sa loob ng 46 na taon. Patunay ito sa masigasig na pagtatrabaho ng Administrasyong Marcos upang maibsan ang patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin sa pandaigdigang merkado na siya ring magsisilbing pangontra sa naitalang 8.7% inflation rate ng bansa nitong buwan ng Enero. That's what I lose sleep every night over, is how to bring down inflation. So I'm determined to make sure that the inflation starts to come down in the first quarter and mag-normalize na pagkatapos nito. Mula sa pagpapaigting ng ugnayan at kooperasyon sa mga kaanib na bansa, sa paghimok ng mga dayuhan para mamuhunan sa Pilipinas, hanggang sa makalikom na mga kabi-kabilang investment pledges sa larangan ng enerhiya, agrikultura, negosyo, infrastruktura at trabaho. Walang tigil ang pag-arangkada ng mga inisyatiba ng pamahalaan para sabay-sabay na makamtan ang pangarap para sa isang bagong Pilipinas. Hindi na iiba sa pandaigdigang ekonomiya ang nararanasang pagtaas ng mga presyo ng mga bilihin o ang paglobo ng inflation rate sa bansa. Ayon sa pag-aaral ng International Monetary Fund o IMF, ang buong mundo ay dumanas ng 8.8% inflation rate sa taong 2022, higit na mataas sa 5.8% inflation sa Pilipinas sa parehong taon. Kabilang sa mga pangunahing dahilan sa pagtaas ng mga bilihin ang muling pagdami ng COVID-19 cases sa China at ang pagpapatuloy ng tensyon sa pagitan ng Ukraine at Russia. We have seen inflation accelerating globally in recent months. We have deployed a number of non-monetary issues to address high inflation, focused on a temporary relaxation of imports concerning various meats and grains. The government has intensified its measures to help improve local food production and help the agricultural sector to strengthen and quickly recover from the deterioration of the agricultural value chain. It's global inflation. It's not limited to certain countries only, because everyone is feeling the pinch. Here in Belgium, of course, it's a reality.
that there is inflation. As of last month, the inflation rate here is around 10 to 11%. It's really a reality for everyone, especially here in Belgium and in Europe, because I think the main reason for the inflation is the conflict in Ukraine. That affected a lot of things. Mostly, for here in Europe, mostly it's energy related. Ramdam din ng ating mga kababayan sa ibang bansa, tulad ng Belgium, ang masakit sa bulsang pagtaas ng presyo ng mga bilihin at ang epekto nito sa kanilang pang-araw-araw na pamumuhay. I think the two most important businesses was like, especially for the creative part, for artists, for musicians. So that was very difficult, a very difficult period for those people, and also for the food industry, since we couldn't be open every day. So it was a lot of bankruptcies, 50%, I think, in Brussels went bankrupt. And it's still ongoing, so it's a very, very difficult period. I think for me, for the business, we survived because we're quite creative. We do a lot of national, international caterings. Regarding personnel, of course, I am really affected. One in the Philippines. I have investment in the Philippines that I have to really give it up because I cannot cope up anymore. Bahay Kubo is the only one who is really, really affected dahil nga sa tumaas ang bilihin, and then ang presyo ng mga menu namin hindi na kaya ng mga kliyente, and they prefer to cook at home dahil of course sila rin hindi na nila ma-afford yung mga menu namin. Of course, we cannot also keep our prices because we spend a lot. We buy our ingredients very high, so we have to put our menu high also. Maging ang bansang Japan, na kinikilala bilang isa sa pinakamaunlad na ekonomiya sa rehiyong Asya, ay nakakaranas din ng malalang epekto ng pandaigdigang pagtaas ng mga presyo ng bilihin. Nitong December 2022, umabot sa 4% ang inflation rate sa Japan, na siyang pinakamataas na naitala sa loob ng 31 taon. I think inflation is everywhere, and the first thing I noticed was McDonald's here increased their price. So that's when I realized, oh, inflation is everywhere. And I think everyone knows about it, that we have inflation kahit saan tayo pumunta. And I think we're just gonna adapt through it, and because it's inevitable that it's gonna happen. In the first issue of inflation, I think the really logical thing to do right now is to tighten our pockets, because it's not gonna last forever, I think. But right now we have to tighten our pockets in OFWs in Japan, and also our families living in the Philippines. We are also really feeling the inflation here in Japan a lot. And more now than ever, my family really has to set our saving goals, meaning we can't just go out shopping in a whim or take a vacation in a whim. Instead, we try to discuss together as a family. It wasn't like before that, okay, let's go out shopping. Now we sit down. What do we need? Do we need to go on this vacation? Do we need this new appliance? Do you need to go on this sports club or something? Bagamat mataas ang naging inflation rate ng buong mundo sa taong 2022, iniulat naman ng IMF sa kanilang economic forecast ang unti-unting pagbaba nito ngayong taon sa 6.6% at 4.3% naman sa taong 2024. As I said, the importation of many of the agri-products, which have been a large part of the inflation rate, as we have already taken some measures so that the supply will be greater, and so that will bring the prices down. But that will take a little time, and as my continuing estimate or forecast is that we can see the lowering of the inflation rates by the second quarter of this year.
As of now, with fuel prices going down and the prices of agri-products with the importation slowly also going down, I think that we will see the effects on the inflation rate further down the road. And I sincerely believe that this is going to be as high as it's going to get. Ang pagtungo ni Pangulong Marcos sa bansang Japan ay hindi lamang para paigtingin ang kooperasyon sa isa sa pinakamahalagang development partners ng Pilipinas. Ito rin ang kanyang paraan upang ibida ang mga ginagawang hakbang ng administrasyon at makahimok ng mga bagong mamumuhunan sa Pilipinas. Sa pagpasok ng mga bagong negosyo, dala rin ito hindi lamang mga trabaho, kundi bagong pag-asa para sa magandang pamumuhay tungo sa pangakong hatid ng bagong Pilipinas. Ang pagpapahalaga sa karapatang katutubo ay pagyakap sa ating pagka-Filipino. God said, Jesus is our sin all over the church. Jesus is our sin all over the Philippines. Jesus is our sin all over Asia. Jesus is our sin all over the world. And the man of God in the whole Jesus is our shield will travel to the ends of the earth to bring revival and the perfection to the church of God. You will plant this nation in the world with the supernatural. The miracles will be made known all over the country and around the world. Pasig River stretches from Laguna Lake towards Manila Bay. During the Spanish time, galleon ships would ply through here going into Laguna Lake. Nag-start po kasi ito nung hinikayat po kami na mag-volunteer para malinis yung Pasig River, yung mga estero. Itong Estero Ranger po, 2000 lang po ako nag-umpisa po. Pero dati po, River Warrior po kami. Na-invite nila ako para ikayatin ang mga tao sa bawat barangay namin dahil nasasakupan namin yung ilog. Sinasabi ko po sa kanila na tumulong tayo para malinis yung lugar natin. Para sa atin naman din to. Dati, mula Parola, papasok hanggang San Juan River, pag low tide, maitim yung ilog natin. At saka mabaho ang amoy. Okay. Copy that. Sobrang dumi po. Kasi po, maraming bahay po ito dati. Walang disiplina yung mga tao dyan. Tapon sa likod. Siyempre may butas po yung mga bintana nila sa likod. Tapon lang sila ng tapon. Eh, no, kung makikita nyo ito, alas din nyo na makita yung ilog dahil sa basura eh. Usually yung stench na yan. At saka yung maitim na tubig, nagsisimula sa San Juan River. Dito po yung bunganga or yung pinakadulo po ng San Juan River. Ang pinaka-major problem po talaga natin dito is yung solid waste po na nanggagaling sa upstream po.
Marami kami nakukuha dyan. Minsan, yung mga hayop na patay, nakukuha namin dyan. Minsan, tao. Umabot kami ng 300 sacks, basura lang yun. Meron po kaming Water Quality and Waste Management Division and yung Environmental Enforcement Division po, so kung saan po kami under. Kami po yung in charge kung paano po yung magiging strategy namin ng addressing ng solid waste po. Okay. Malaking tulong ang pagdredging. Ito ang kinakailangan talaga, continuous dredging. Sa ngayon, hindi regular. Pagka meron lang mga pagkakataon na mababaw na, in other words, makapal na yung nag-settle na mga burak. Kailangan aralin from what point to what point. Hindi pa ganun tayo ka-accurate sa information. So we rely on what happens on the ground. Pero ang problema kasi dito, yung disiplina sa bawat isa. Kami ma'am, ginagawa rin namin yung trabaho namin na pagbawalan sila. Pero wala kaming magagawa, matitigas ang ulo talaga nila. Kagaya kaganina ma'am, linis kami ng 7. Simula rito sa may kabilang tulay, sabay kabila. Palit na po kami dito, nakita na namin dahil mas galing po dito sa may kabila. Yung mga mahirap na maglilinis ka lang eh. Kaya lang yung mahirap yung nakikita mong harap-harapan, tinatapunan ka ng basura na yung kang maghihirap ng mahirap sa puso. Diba? Usually, yung mga informal settlers, kaya nga settlers, they are settled already. No, nag-aaral dito, nagtatrabaho dito, etc. Wala namang lugar sa in their own vicinity na paglilipatan. Ang major problem po talaga is mga ISF, yung mga illegal dumpings po talaga nila, mga domestic waste po. Nasa mga bahay-bahay is pag dito nila tinatapon, kung everyday sila nagtatapon, everyday din may problema, everyday din kami nangongolekta ng basura. Tuwing umaga po nagwawalis po kami rito. Tapos yung barangay po namin tuwing Friday, Sunday, iniikot po ito, nangongolekta ng basura sa ilog. Nagwawalis po ng umaga, sama-sama po rito yung mga barangay, nagkakaisa po. Kami po ay na-relocate ng Kalawan, Laguna. Pero dahil sa mahirap ang buhay doon, bumalik kami ng Manila para dito magtrabaho. Tumutulong lang ako sa hipag kung paglinis-linis dito kasi nga wala naman akong ginagawa dahil tumigil ako ngayon sa trabaho ko sa Cavite. Ang mga kinukuha ko po mga kalakal dito, mga plastic, bakal, sili. Tsatsaga lang po sa maghapon. Pagka akong kumugaling paninisit, hindi naman kaya po pangangalakal. Medyo ko po sa junk shop, magbiling bigas, tapos tagtawid luto. Kinabukasan, gano'n naman sa araw-araw. Kapag wala pang trabaho, ito muna kami sa tsaga. Lugod pa ako sa sansan. Wala tayong pang-sport sana. Ito pong mga water lily ma'am, kinukuha po namin, bali nilalagay po namin sa sako, tapos bali itatransfer namin po ng Baseco para yung truck natin siyang naman magpipick up, then tinatapon sa tapunan talaga. Nanggagaling yan sa Laguna Lake. No? Tapos pagka low tide sa Manila Bay, ano yan, dadali ng Agos. No? Ito, one time nakita ko na ito. Itong buong ito, all you can see from here, punong-puno ng water hyacinth. Walang makakadaan. Marami pong struggle yung naranasan namin. Kasi nung time na yun parang gumive off na yung mga tao eh. Kasi sobrang dumi na ng stero, wala nang pag-asa. Parang sinasabi nila, wala nang pag-asang luminis yan. Nadidismaya po ako kasi hindi sila naniniwala. Nalilinis ulit ang stero, nababalik sa dati ang Pasig River. Wala na kaming
naamoy. Yun ang isang malaking pagbabago, and even ang mga pasahero ngayon ay na-appreciate nila at natuwa sila na wala na nga yung ganong klaseng amoy. Mas maganda na siya compared before kasi malinis na siya. This is a big change because when I was going to Rizal High School, this used to be a swampy area, you know, smelly and full of water lilies and everything. But this is a big improvement, a big improvement. Malaki po ang nababago sa ating ilog. Sa ngayon, maluwag na yung paningin natin, wala ng basura. Tsaka yung mga tanawin sa gilid, maganda na rin kasi gawa ng may painting na mga murals, nakakaliw ng mga pasahero. Noon, wala kang makikitang nangingisda dito. Ngayon, paglagpas dito, makikita mo na yung naglalagay ng lambat at saka yung namimingwit. Eh, di mo nakikita namin na ganyan, para natutuwa ka na yun, may isda na, nabubuhay. Nakikita mo, maraming ibon. Tiniran na siya ng mga iba-ibang klaseng ibon dito. Ang ganda na tignan. Sobrang fulfillment po yung nararamdaman ko pag nakikita ko po na maayos na yung stereo pa ako. Tuwang-tuwa po kami pag nagsasama kami lahat. Tapos ngayon nakikita po kami, siyempre malinis na. Naalala po namin noon na naglilinis kami, nag-clean up. 4 lang kami sa isang pamilya. Pero seryoso naman kami, basta't tinila kami magboluntaryo. Kahit saan kami nakakarating, basta't may clean up. Kumalat na rin po yung mga river warrior, yung mga nag-volunteer na tao. Kaya ngayon po, nababawasan yung kalat sa ilog dahil alam na po nila yung hindi dapat nilang gawin. Maraming potential ito, no? Unang-una as a means of transportation. Yung mga traders, yung mga galing sa Taytay, galing sa Pasig, nag-ano sila dyan sa shopping sa Divisoria, sa Quiapo, sa Quinta Market, no? And of course, mga tourists. May mga sumasakay kaming foreigners. Magandang tourist, may potential sa tourism. Pagka tuloy-tuloy lang po, tas luminaw na mismo yung tubig, siguro magiging tourist spot siya. Lalo na yung mga stero. Kasi kung makikita niyo po talaga yung before and after, talagang mamamangha ka po eh. Gaganda pa po yung ilog. Basta't magkaisa lang ang bawat tao. Kaya nga po, sinisikap po namin na linisin po araw-araw para gumanda pa lalo po eh. May pag-asa pa po eh. Eto na, parating na siya. Malapit na. Ang dream ko, lahat ng tao along the Pasig River should love it. Mahalin mo yan, puso yan ng bayan, puso natin yan. And this is God-given gift sa atin. At we should make full use of it and mahalin natin. Pasig River, buhay na puso. Para sa akin, ang pagiging journalist ay isang pribilehyo dahil nagiging instrumento ako para ma-inform yung ating mga kababayan sa mga pinakahuling kaganapan sa kanilang pang-araw-araw na pamumuhay. At gaya nga ng sinasabi ng aking mga kabaro ay isa itong malaking responsibilidad dahil dapat laging tama at based sa fact yung mga ibinibigay mong impormasyon sa ating mga kababayan sa pang-araw-araw. Saan mapapanood ang PTV? Sa bawat sulok ng Pilipinas. Reaching millions of Filipinos across the country through the power of terrestrial TV. Abot na abot namin ang mga Pilipino.
para sa tapat na balita at impormasyon. Dito'y Cordillera, kan Intero ang Luzon. Da kami, timapang namnamaan. Sa aton sa Visayas, wala kami mapugong sa pagpaabot sa unsang hitabo. Dini sa saad nga yuta, Mindanao, PTV, pirmi maminaw para sa paghatod sa balita. Broadcasting in Luzon, PTV4 Manila, PTV8 Cordillera, PTV4 Naga, and PTV4 Palawan. In the Visayas, PTV11 Cebu, PTV10 Dumaguete, PTV2 Guimaras, PTV8 Tacloban, and PTV12 Calbayog. And in the heart of Mindanao, PTV11 Davao City, PTV8 Cotabato, PTV7 Zamboanga, PTV11 Sibugay, PTV11 Pagadian, PTV48 Davao del Norte, and PTV8 Agusan del Sur. PTV Regional Network, buong katapatang naghahatid ng balitang maaasahan para sa inyong pambansang TV. What's up mga kabarangay at ka-SK? Ngayong October 30, i-flex natin ang kapangyarihan nating bumoto. At makilahok tayo sa 2023 Barangay at Sangguniang Kabataan Elections. Sa araw na yon, lahat tayong registered voters ay boboto ng isang barangay chairman, 7 miyembro ng Sangguniang Barangay, isang SK chairperson at 7 SK councilors. Ang lahat ng mananalo ay magsisilbi hanggang Disyembre ng taong 2025, ang nakatakdang petsa ng susunod na lokal na eleksyon. Ang kandidato ay kailangan Filipino citizen, rehistradong botante, at residente ng barangay kung saan siya ay tatakbo ng hindi bababa sa 1 taon. Kayang bumasa at sumulat sa Filipino, Ingles o iba pang lokal na lengguwahe. At least 18 years old para sa barangay positions at 18 hanggang 24 years old para sa SK positions. Paalala lang din ha, bawal tumakbo ang SK aspirant na may kamag-anak na kasalukuyang opisyal hanggang 2nd civil degree of consanguinity. Ibig sabihin, hindi pwedeng tumakbo kung ikaw ay may lolo, lola, tatay, nanay, asawa o in-laws na kasalukuyang nanunungkulan sa lugar ninyo. Guys, ang ating barangay at SK officials ang nagpapanatili ng kaayusan, nagtatakda at nagpapatupad ng mga proyekto para sa ikauunlad ng ating barangay. Let's use the power of our votes para pumili ng tamang leader sa ating komunidad. Kabilang ka dito, kaya naman makiisa tayo sa 2023 Barangay at SK Elections, isang paalala mula sa PTV. Roadwatch, iwas disgrasya tips sa kalsada. Eyes on the road, kaibigan. Ayon sa Republic Act 10913 o Anti-Distracted Driving Act, mahigpit na ipinagbabawal ang paggamit ng cellphone o anumang gadget habang nagmamaneho. Ibig sabihin nito, bawal tumanggap ng tawag, mag-text, maglaro, mag-compute, magbasa, at mag-internet kapag hawak ang manibela. Siguruhin ang cellphone ay nakalagay sa safe zone ng sasakyan at hindi nakasasagabal sa line of sight mo habang nagmamaneho. Gumamit ng hands-free function. At kung gagamit ng Google Maps o Waze, iset muna ang destinasyon bago magbiyahe. Pwede lamang gumamit ng cellphone kung may emergency sa daan at kailangan tumawag sa kinauukulan. Hindi biro ang parusa sa mga lalabag sa batas, kaya sumunod sa lahat ng oras. Kapag buhay ang nakataya, dapat listo sa kalsada. Roadwatch, hatid ng inyong PTV. Tatlong bagong programang sumasalamin sa kwento ng Pilipino. Mapapanood na sa inyong People's Television.
Mr. President, what do you do every day? Maraming bagay naman talaga na ginagawa ng isang Pangulo na hindi alam ng publiko. Kaya dito ko na lang sasagutin sa vlog yung katanungan na yan. The Philippine President, Ferdinand Marcos Jr., like you've never seen him before, on BBM Vlog. Madami na ako nakitang picture ng beach at iba pang lugar sa Pilipinas. Pero ngayon ko lang talaga masasabi, ang ganda pala talaga ng Pinas, no? Tunghayan ang mga nakakaantig na istorya ng buhay ng mga ordinaryong Pilipino sa On the Ground. Ang oras ng pagpapatrol ko sa dagat, alas 8 ng gabi. 10 taong gulang pa lamang ako nang matuto akong magpayot. Ako pala si Alvin Cristobal. Isa po akong mandarame. At sumabay sa pagbuo ng mga bagong pangarap, katuwang ang mga programa ng pamahalaan para sa isang bagong Pilipinas. Tinupad niyo po yung pangarap namin. Na ang pangarap po namin ay pangarap niyo rin po pala para sa aming mga mahihirap. BBM Vlog, On the Ground, Bagong Pilipinas. Mapapanood na dito lang sa PTV, ang pambansang TV. HealthWatch, mga paalalang pangkalusugan laban sa leptospirosis. Ang leptospirosis ay sakit na dulot ng Leptospira bacteria mula sa ihi ng infected na mga hayop. Naipapasa ito sa pamamagitan ng pagtalsik ng kontaminadong tubig sa mata, ilong at bibig, sa kontaminadong pagkain at inumin, at paglusong sa maruming tubig habang may bukas na sugat. Kabilang sa sintomas ng leptospirosis ang lagnat, panginginig, pananakit ng katawan, sakit ng ulo, pamamantal, pamumula ng mata, paninilaw ng balat, at diarrhea. Kung hindi maagapan, maaari itong makapinsala sa bato, utak at atay. Agad kumonsulta sa iyong doktor o sa malapit na health facility kung makaramdam ng sintomas. Para makaiwas sa leptospirosis, iwasang lumusong sa maduming tubig o baha o gumamit ng bota at gloves kung kinakailangan. Maligo at magsabon agad kung nababad sa maduming tubig. Siguraduhing malinis ang inumin. Panatilihing malinis ang bahay at kapaligiran. At ugaliin ang tamang pagtatapon ng basura. Tandaan, sa panahon ng sakit, dapat laging listo. Susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Department of Foreign Affairs nanawagan sa mga Pinoy sa Gaza na ikonsidera ang voluntaryong paglikas kasunod ng Alert Level 3 sa sitwasyon doon. Israel bumuo na ng emergency government at war cabinet upang tuluyang burahin ang militanteng Hamas. US may babala naman sa Iran at grupong Hezbollah. Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. nakausap na ang mga naulilang asawa ng 2 Pilipinong nasawi ng Hamas sa Israel. Pag-atid ng tulong siniguro. Trahedya sa karagatan sa Pangasinan na ikinamatay ng 3 mga bangingisdang Pilipino, iniimbestigahan na ng Senado. Low pressure area na binabantayan sa loob ng Philippine Area of Responsibility, 2 na. At world class at pinakamalaking poultry farm sa Davao del Sur, pinasinayaan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na makatutulong sa food security.
Magandang gabi Pilipinas. Bayan, tiniyak ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pagbibigay ng tulong sa mga naulilang pamilya ng 2 Pinoy na namatay sa bakbakan ng Israel at grupong Hamas. Yan ang ulat ni Kenneth Pasyente. Nakausap na kagabi ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa pamamagitan ng telepono ang pamilya ng 2 Pilipinong nasawi sa bakbakan ng Israeli forces at Hamas militants. Sabi ng Pangulo, ito na yata ang pinakamahirap na phone call na kanyang nagawa sa kanyang panunungkulan bilang presidente. Ipinarating ng Pangulo sa pamilya ang kanyang personal na pakikiramay at pakikisimpatsya. Gayon din ang simpatsya ng buong sambayanan. Sinabi rin niyang huwag mag-atubiling magsabi kung anuman ang kanilang pangangailangan at sisikaping maibigay ng pamahalaan. Binigyang diin naman ng punong ehekutibo na magpapatuloy ang pagtindig ng bansa para sa pagtataguyod ng kapayapaan. Agad namang nakipag-ugnayan ng DSWD sa pamilya ng mga nasawing Pilipino. Ang DSWD Region 3 ay nagpahatid na ng tulong sa pamilya ng lalaking biktima sa San Fernando, Pampanga. Nabigyan sila ng tulong sa ilalim ng Assistance to Individuals in Crisis Situation at financial assistance na nagkakahalaga ng 10,000 pesos. Bibigyan din ng pamilya ng burial assistance oras na maiuwi na ang mga labi sa Pilipinas. Tutulungan din sila na makapagsimula ng negosyo sa pamamagitan ng Sustainable Livelihood Program at sasailalim sa psychosocial support. Nakontak na rin ng DSWD Region 1 ang pamilya ng namatay na Pinay nurse, pero nakiusap muna ang ina ng biktima na hayaan muna silang magdalamhati sa pagkasawi ng kanilang kaanak. Kenneth Pasyente, para sa Bayan. Samantala, itinas na sa Alert Level 3 ang crisis alert sa Gaza sa patuloy na giyera ng Israel at ng militanteng grupong Hamas. Yan ang ulat ni Bea Bernardo. Voluntaryo na repatriation sa mga Pilipino na naiipit sa giyera sa pagitan ng Israel at militanteng grupong Hamas. Ayon kay Department of Foreign Affairs Undersecretary Eduardo de Vega, patuloy na lumalala ang sitwasyon ngayon doon, kaya naman itinaas na sa Alert Level 3 ang crisis alert sa Gaza. Meaning the situation already become dangerous, so we're asking them to voluntarily decide to go home. Nakikipag-ugnayan na ang Philippine Embassy sa Amman, Jordan sa mga Filipino community sa Gaza para tulungan sila. Sa ngayon ay nasa 70 Pilipino pa rin kasama ang kanilang mga Palestinian na asawa at mga anak ang nagpahayag na nais nilang ma-repatriate pauwi ng Pilipinas. Nasa mahigit 100 ang bilang ng mga Pilipino sa Gaza. Patuloy naman ang pakikipag-ugnayan ng pamahalaan sa mga kalapit na bansa para maayos ang ligtas na paglikas ng ating mga kababayan. Hanggang sa ngayon kasi ay hamon pa rin sa Pilipinas ang planong repatriation sa mga Pilipino. We are using diplomatic connections, and it's not just the Philippines. Other countries are having problems repatriating their nationals. We're working together. ASEAN always helps each other, no? Nananatili namang nasa Alert Level 2 ang Israel. Ibig sabihin, limitado na ang galaw at hindi pa rin muna papayagan ang bagong deployment ng mga Pilipino sa lugar. Sabi ng Department of Migrant Workers, nasa 22 Pilipino sa Israel ang nagsabing nais na nila umuwi ng Pilipinas. For the most part, yung marirepatriate shall have already accomplished their contract, finished their contract, or at least had a good understanding and agreement with their employer. Sa ngayon, 3 Pilipino pa ang hinahanap sa Israel. Handa namang tulungan ng kagawaran ng mga Pilipinong na stranded patungo sana sa Israel at may mga working permit na roon pero hindi makabiyahe dahil sa tumitinding tensyon. Tiniyak naman ng DOH na handa silang umalalay sa mga OFW na apektado ang kalusugan sa Israel, partikular na ang mental health or healthcare support. Stress debriefing is always standard after a major sa disaster or even people coming from crisis. So stress debriefing is done by professionals who understand how to know stress debriefing, and they will identify if the patient needs either medication or continued psychosocial therapy. Bea Bernardo para sa Bayan. Desidido ang gobyerno ng Israel na tuluyang burahin ang militanteng Hamas na sorpresang umatake sa kanilang bansa. Samantala, nagbabala naman ang Amerika sa mga sumusuporta sa Hamas na huwag gumawa ng aksyon na magpapatindi sa gyera. Yan ang ulat ni Joy Salamati.
Bumuo na ng emergency government si Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu sa ikalimang araw ng giyera kontra Hamas. Layo nito na magkaisa maging ang mga opposition leaders sa Israel upang tuluyang burahin ang militanteng grupo. Katuwang sa emergency government ang opposition leader sa Israel na si Benny Gantz. Kasabay nito ay bubuo sila ng war cabinet kasama ang kanilang defense minister. Dahil dito, walang anumang panukalang batas o desisyon ng emergency government ang ipatutupad ng walang kaugnayan sa giyera. Katunayan, walang patid ang naging mga pag-atake ng Israel sa Gaza sa nagdaang magdamag. Nagpalipad naman ng raket ang Hamas kung saan pinuntirya nito ang Ben Gurion Airport na pinakamalaking paliparan sa Israel. Sinuspindi ng major airlines ang kanilang mga flight dahil sa pag-atake. Tumulak naman pa Israel si US Secretary of State Antony Blinken upang siguraduhin ang ipapadalang tulong. Umaasa si Blinken na magiging matagumpay ang pakikipag-usap sa mga Hamas para tuluyang mapalaya ang mga binihag nilang American citizens. Samantala, may babala naman ang Estados Unidos at mga kaalyado nito sa Lebanese militant group na Hezbollah na huwag gumawa ng hakbang na mas magpapatindi sa giyera sa Gaza. Ito'y kahit wala pang indikasyon ng ibang grupo na makikisali sa giyera sa Israel. Sa kabilang banda, inilarawan naman ni Palestinian Ambassador to the United Nations Riyad Mansour ang total siege na idineklara ng Israel sa Gaza bilang genocide. Mariin niyang kinondena ang pagputol ng Israel sa supply ng pagkain sa Gaza. Sa ngayon, mahigpit nang nakikipag-ugnayan ng US sa Israel at Egypt para sa ligtas na paglikas sa mga sibilyang naipit sa kaguluhan sa Gaza. Tumanggi muna si US National Security Advisor Jake Sullivan na ibahagi ang mga detalye hinggil dito. Pero tiniyak nito na patuloy ang konsultasyon sa iba't ibang operational agencies. Batay sa huling tala, umabot na sa mahigit 2,000 ang bilang ng namatay sa magkabilang panig, kung saan karamihan sa mahigit 1,200 na naitalang fatality sa panig ng Israel ay pawang mga sibilyan. Joyce Salamatin para sa Bayan. Ngayon pa lang, naisiguruhin ng mga kongresista na sapat ang maibibigay na tulong ng gobyerno sa mga Pilipinong uuwi sa bansa mula sa Israel. Yan ang ulat ni Mel Alesmora. Isinusulong na ng isang mambabatas ang pagbibigay ng iba't ibang tulong at serbisyo para sa mga Pilipinong magbabalik bansa mula sa Israel at Gaza. Sa programang Bagong Pilipinas Ngayon, sinabi ni House Committee on Overseas Workers Affairs Chairperson Ron Salo na ilan sa mga maaaring ipagkaloob ng gobyerno para sa kanila ang psychosocial support, financial assistance, livelihood assistance at pagpapalawak pa ng kanilang kakayahan at kaalaman para makapagsimula ng bagong buhay sa Pilipinas. Giit ng kongresista, kakaibang hirap at trauma ang dinanas sa giyera ng ating mga kababayan, kaya't kung uuwi sila ng bansa, nararapat lang na sila'y mabigyan ng sapat na tulong at pagkalinga. Hindi natin matatapatan yung kinikita po nila sa ngayon dahil alam naman po natin mataas din po yung sweldo ng mga kababayan po natin dyan sa Israel. But at least it will be, I suppose, seed money para mas makapag-umpisa po sila pagdating po dito. At the same time, mahalaga po dyan yung tinatawag po natin na capacity building. Sa pagdinig ng Kamara kahapon ukol sa sigalot sa Israel at Gaza, nauna na rin namang tiniyak ng Department of Migrant Workers na may nakalatag na silang tulong para sa mga uuwing Pilipino, kaya't ang babantayan na lang ng mga mambabatas ay ang katuparan nito. Sa ngalan naman ng kapayapaan, panawagan ni House Committee on Peace, Reconciliation and Unity Senior Vice Chair Zia Alonto Adjong naway magkaroon na ng dialogo sa pagitan ng mga leader ng magkabilang panig at makabuo sila ng resolusyon na makabubuti para sa lahat. Habang si House Committee on Foreign Affairs Chair Rachel Arenas naman muling tiniyak ang masusing pagbabantay ng pamahalaan ng Pilipinas sa sitwasyon. Kaugnay niyan, nagpasalamat din ang mga otoridad sa patuloy na pagtulong ng Israeli government sa mga Pilipinong naiipit sa gulo. What can give us comfort because the IDF or the Israeli Defense Force ay tinutulungan tayo to extract our kababayan kasi sila yung papasok doon eh. And doon at natutulungan nila tayo kahit dito sa ilang affected areas, sila ang kumuha ng mga kababayan natin doon sa mga lugar na hindi natin mapasok at sila na rin ang naghatid doon sa mga hinanap natin. We have a very
healthy relationship with the IDF with regards to extracting our kababayan. Sa pangkalahatan, iba't ibang panukala na rin ang nakahain dito sa Kamara para mapaigting pa ang proteksyon at mga benepisyo ng mga OFW saan mang panig ng mundo man sila naroon. Melalas Moras para sa Bayan. Samantala, pansamantala munang ipinatigil ng Sugar Regulatory Administration ang paglalabas ng imported na sukal sa merkado kasunod ng nalalapit na anihan ng local farmers. Yan ang ulat ni Clazel Pardilla. Banana Q, cake, leche flan, at iba pang paboritong panghimagas. Hindi yan tatamis kung walang asukal. Pero saan nga ba ito nanggagaling? Sa sugar capital of the Philippines sa Negros Occidental, simula nitong Setyembre, wala nang tigil ang paggiling ng asukal. Sa Barangay 6 Poblacion, Silay City, daan-daang kilong tubo ang binabiyahe sa mga milling plant o gilingan ng asukal kada araw. Pero dahil sa pabago-bagong presyo ng petrolyo, kanya-kanyang diskarte ang mga magsasaka at miller para magkaroon ng disenteng kita. Higit 100 taon nang ginagamit ang steam tray na ito dito sa Silay City, Negros Occidental para maghatid ng mga tubo mula sa mga sakahan papunta sa mga gilingan ng asukal. Imbes kasi na gumastos na aabot sa 300,000 pesos para sa diesel, tubig at bagas lamang o gamit na tubo ang nagpapaandar sa tren. Pagdating sa planta, dudurugin ang mga tubo, kukunin ang katas at ihihiwalay ang bagas o ginamit na tubo. Lilinisin ang sugarcane juice at lulutuin gamit ang bagas. Matapos ang 16 na oras sa pagpoproseso, handa ng ibenta ang asukal sa merkado. Pero kasabay ng pagdagsa ng lokal na asukal, ang pagbaha umano ng imported sugar. Pinababagsak raw nito ang farm gate price ng asukal at kinakawawa ang mga magsasaka. They were saying there's just a lot of sugar. For me, it's alarming in the sense na we're hurting the farmers, we're hurting the consumers as well. Mula 3,000 pesos bumaba na sa 2,700 hanggang 2,500 pesos ang farm gate price ng asukal. Katumbas yan ng 50 pesos kada kilo. Kung yan ang pagbabasihan, hindi raw dapat umaabot sa 76 pesos ang presyo ng asukal sa palengke. Pero sa price monitoring ng Department of Agriculture, pumapalo sa 80 hanggang 110 pesos ang refined white sugar. It's for white sugar. So happy si consumer at 85, happy din si farmer at 60. So sa ngayon, the farmer is going down to 50, 51, 52 pesos. The farm gate prices have been going down a significant amount. However, retail prices have actually maintained. So somebody is profiteering somewhere, and we have to find a way to control that because kawawa naman yung consumer, kawawa din yung farmer. Pansamantala nang pinigilan ng Sugar Regulatory Administration ang paglalabas ng imported sugar sa merkado sa gitna ng harvest season. Layo nitong protektahan ang interes ng lokal na magtutubo at gumigiling ng asukal sa bansa. Matatandang inatasan ng Sugar Order No. 7 na ilabas sa merkado ang lahat ng 150,000 metric tons ng imported sugar hanggang October 15, 2023. We're trying to avoid imports altogether. So this will discourage farmers to plant, and without the farmers, our mills will suffer as well. So we have to ensure the local supply. Sa kabila nito, tiniyak ng SRA na sapat ang supply ng asukal sa bansa at posible pang tumaas ang produksyon ngayong taon. Clazel Pardilla para sa Bayan. Pinangalanan na ng Justice Department ang ilang opisyal ng Department of Agriculture na sangkot umano sa smuggling ng sibuyas. Babala naman ang ilang mambabatas, hindi lang pagsasampa ng kaso, dapat ding mapatawan sila ng parusa. Yan ang ulat ni Alan Francisco. Hindi lang sasampahan ng kaso, dapat ding makulong ang mga sangkot sa smuggling ng sibuyas sa bansa. Ito ang binigyang diin ni AGA Party List Representative Nick Briones. Talagang sila ay may kinalaman doon sa nangyari na ang presyo ng sibuyas ay naging 600 to 700 pesos per kilo. Napakaraming consumer ang
ika nga, nasaktan dyan. At alam naman natin na hindi dapat umabot sa ganung presyo. Kahapon kasi, pinangalanan na ng Department of Justice ang mga umano'y sangkot sa onion smuggling. Mismong si Justice Secretary Jesus Crispin Remulla ang nagsabi na ilang opisyal ng Agriculture Department at Bureau of Plant Industry ang sangkot sa irregularidad. Kasama rin ang isang multipurpose cooperative. We already have names of people who will be charged for hoarding under Section 5, Republic Act 7581. Ito yung Bonena Multipurpose Cooperative. So Republic Act 3019 or Anti-Graphic Corrupt Practices Act ay meron rin tayong dinidemanda dito. Ang pinakamataas dito, Assistant Secretary ng Department of Agriculture, Christine Evangelista, Officer in Charge ng Agribusiness Marketing Service, Junibert Disagon, Officer in Charge ng BPI of the DA, tsaka si Glenn Panganiban. Ito yung dinademanda at kasama pa rin ang Bonega. Patong-patong na reklamo ang haharapin ng mga nasabing opisyal tulad ng hoarding, profiteering, paglabag sa Section 3E ng Republic Act No. 1319, falsification of documents, at inefficiency at incompetence sa kanilang trabaho. Sabi ni Remulla, patikim pa lang ito dahil marami pa silang mga reklamong pwedeng isampa at posible ring madagdagan pa ang mga pangalan. We're talking about years and years of records, congressional records, and the thousands of pages of transcript. So we have to dig through all of this. So far, ito yung nakuha ng ating effort. Marami pa tayong pinag-aaralan na pwedeng i-charge na past officials and present officials of the DA, and other offices. Tinaas na namin kasi ang standard of evidence dito. We're not filing cases now on mere probable cause. Ang aming standard ngayon ay reasonable certainty of conviction based on the evidence available. Tiniyak naman ng kalihim na may hawak silang sapat na ebidensya para makarating ang reklamo sa korte at sa ombudsman. Sa ngayon, wala pang komento ang mga opisyal na nasampahan ng reklamo. Pero matatandaan na noong Agosto, naglabas din ang desisyon ng ombudsman sa parehong opisyal ng DA. Sinususpindi ang mga ito at gumugulong na ang investigasyon ng DOJ at NBI. Alinsunod sa utos si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Ang mga kaso ay may kinalaman sa paglabag sa anti-graft at korupsyon dahil sa pagbili din ng mga sibuyas noon sa isang kooperatiba. Samantala, pinagbibitiw rin ni Representative Briones ang pamunuan ng Bureau of Customs. Baka mapalitan uli dahil nanguhuli lang pagka nagsasalita si Presidente at saka yung taga-DA nanguhuli. May isipin mo kaya yun, nakakahuli yung ibang agency, yung mismong custom, wala. Wala pang pahayag ang customs hinggil dito. Alan Francisco, para sa Bayan. Tiniyak ni House Speaker Martin Romualdez na patuloy nilang babantayan ang presyo ng mga agricultural products sa bansa. Kasabay nito, pinuri ni Romualdez ang DOJ at NBI makaraang sampahan ng kaso ang mga sangkot sa onion smuggling. Ayon sa House Leader, umaasa silang mapapanagot sa batas sa mga nagkasala. Git pa ni Romualdez, hindi sila mangingiming gamitin ang kanilang oversight power sa pamagitan ng pagkasa ng mga investigasyon kung ito'y lubos na makatutulong para sa mga consumer. Nadismaya naman ang House Speaker sa pagkakadawit ng ilang opisyal ng DA sa kontrobersya. Hindi dapat tumaas ang presyo po ng karne ng baboy ngayong holiday season kahit lumaki ang demand dito. Ay kay AGA Party List Representative Nick Briones, hindi po kulang ang supply kahit hindi rin mataas ang farm gate price ng karneng baboy. Wala rin dahilan para magtaas ang presyo ng hamon dahil Setyembre pa lang, inihahanda na ang supply para sa holiday season. Sinuportahan din ni Briones ang polisiya ng pamahalaan na palakasin ang produksyon ng lokal na pagkain. So walang dahilan para tumaas yung mga ham o kung ano man na kinakain o ginagamit tuwing holiday season. Napakadaling i-monitor. Ang titingnan mo lang yung farm gate price Plus 60, di 120, 290. Palagay mo na 65 or 70.
Eh di 140 plus 170, 310 maximum. So, dapat naglalaro lang yan, 290 to 300 pesos ang ating presyo ng karning baboy, yung laman at kasim. Ulat Sports naman tayo. May pagkakataon ng makabalik sa pagiging isang world champion si Pinoy boxer Jerwin Ancahas sa nakatakda niyang pagsabak kontra kay WBA Bantamweight champion Takuma Inoue. Yan ang ulat ni Rafael Bandairel ng PTV Sports. Mahigit isang taon na ang nakalilipas na walang hawak na titulo si Pretty Boy Jerwin Ancahas. Pero ngayong darating na ika-15 ng Nobyembre, abot kamay na muli ni Ancahas ang isang World Championship belt. Ito ay dahil makakaharap niya si WBA Bantamweight Champion Takuma Inoue ng Yokohama, Japan. Kaya naman pangako ng tubong Davao del Norte na si Ancahas, hinding-hindi niya sasayangin ang pagkakataong ito. Kasi alam po natin na mahirap po makalaban talaga sa World Championship lalo po sa atin. Mga Pilipino, minsan lang tayo ng World Championship kasi mahal nga yung mag-promote, magkuha ng champion, ganun. Kaya ito po, napakasaya ko po na mabigyan uli ng pagkakataon. Si Takuma ang nakababatang kapatid ng world number 2 pound-for-pound boxer na si Monster Naoya Inoue. Ani Ancahas, hindi man singlakas at liksi ni Takuma ang kanyang kuya, hindi naman siya magkakamaling maliitin ito. Una-una, kahit na hindi sila kapareho siguro ng level sa boxing, yung nila sa boxing, pangalan nila sa boxing, pero si Takuma po ay gumagawa na rin po ng sarili niyang pangalan tulad sa kapatid niya kasi naging world champion na siya. Idaraos ang naturang bakbakan sa baluarte ni Inoue sa Ryogoku, Kokugikan Arena sa Tokyo. Matatandaang nagtagumpay si Ancahas sa kanyang unang laban ngayong taon matapos niyang patumbahin si Wilner Soto ng Colombia nitong Hunyo. Rafael Bandairel para sa Bayan. Makakatanggap ng cash incentives mula sa gobyerno ang bawat atletang Pilipino na nakapag-uwi ng medalya sa kakatapos lang na 19th Asian Games sa Hangzhou, China. Sa bisa ng Republic Act 10699 o ang National Athletes and Coaches Benefits and Incentives Act, makakatanggap ng tig 2 milyong piso ang gold medalist na sina Paul Volter, EJ Obiena, Jiu-Jitsu fighters Meggy Ochoa at Annie Ramirez. 500,000 pesos naman ang para sa bawat miyembro ng Gilas Pilipinas National Basketball Team. Samantala, 1 milyong piso naman ang gantimpala ng silver medalist na sina boxer Yumir Marshall at wushu athlete Arnel Mandal. 400,000 pesos naman ang makukuha para sa mga atletang nakapag-uwi ng tanso. Marami pang sports balita kaya tutok lang. Mahigpit na tinutulan ng isang transport group ang panawagan ni Senator Grace Poe na suspindihin na muna ang PTV modernization sa harap ng mga isyu ng korupsyong ibinabato sa LTFRB. Ayon sa Pro Movers Alliance Transport, nasa 70% na ng pampublikong transportasyon sa Pilipinas ang nakapag-consolidate na. Di hamak na mas marami ito kumpara sa 30% lang na hindi pa nakakasunod sa pamahalaan. Sabi ng grupo, nasa 3 milyong piso na rin ang ginastos ng bawat kooperatiba para sa PUV modernization at ikalulugi nila ang pagsususpindi nito. Nagbanta rin sila ng tigil pasada sakaling paboran ang mas kakaunting bilang ng pampublikong transportasyon na hindi pa nakakasunod sa consolidation. Yung tungkol po kay Madam Senador Grace po na sinasabi nga na anti-por ang modernization. Yun po hindi katotohanan eh. Ang sinasabi po ni Chairman Guadis, mag-consolidate para dun sa simula. Kasi kung hindi po magko-consolidate at hindi na rin po naniniwala sa aming mga kooperatiba yung mga operator na individual dahil sa i-extend ng modernization na yan. Nagkarap na sa Senado ang ilang survivor at opisyal ng Marshall Islands kaugnay na pagkamatay ng 3 mangingisda sa bahagi ng Pangasinan matapos mabangga ng isang foreign oil tanker ang kanilang bangka. Yan ang ulat ni Daniel Manalastas.
Kayo ba ay handa pang pumalaot uli at mangisda doon sa natural lugar? Hindi ko pa po masabi po sa ngayon. Parang nagkaroon po kami ng mga phobia. Takot po. Yan ang sagot ng isa sa mga mangingisdang nakaligtas sa nangyaring trahedya sa karagatan ng Pangasinan kamakailan. Matatandang nabangga ang kanilang bangka ng isang dayuhang barko. Humarap ang mga mangingisda sa mga senador, pati na ang ilang kawani ng Marshall Islands, kung saan nakaregister ang oil tanker na sumalpok sa Filipino fishing boat. May apela ang mga senador. Accidents do happen. Pag-describe ninyo nung conditions, malakas bang ulan, visibility zero, madilim na, so accidents do happen. Posible namang pure accident ito eh. If it's a pure accident, does anybody have to go to jail? Hindi. But we have to compensate those damage. At wag na natin i-dribble o patagalin pa masyado. So that's our appeal to our friend, neighbor, and ally, the Republic of the Marshall Islands. Kasi 10 araw na po eh. I mean, natulungan na ba kayo ng suspected vessel? Wala, di ba? Nanawagan naman si Senator Francis Tolentino ng agarang tulong para sa mga pamilya ng biktima nang hindi naman binabaliwala ang international law. Namatayan tayo ng kababayan natin, maghihintay pa tayo ng taon po, baka grade 3 na ito. Itong anak nitong kapitan, hindi pa ho tapos itong kaso. Paano po natin mabibigyan ng hustisya ito, 11 itong survivors? We can have other remedies, of course. No, we're just not limited to the filing of criminal proceedings, but of course we need to comply with the provision of UNCLOS. It can be payment of damages, Mr. Chair, and I know that the oil tanker will have its own insurance. Ayon sa Deputy Commissioner for Maritime Affairs ng Marshall Islands, noong October 4 pa lang ay nagbukas na sila ng investigasyon nang mabalitaan ng insidente at nakikipagtulungan na rin sila sa mga kinauukulan. Right now, as we speak, like I mentioned, we already are in the process of concluding the investigation, and it will be a full report that will be forwarded to IMO database, and it will be visible actually for the port state control. So I hope, sir, Pilipino ka, boss. Masyado tayong kawawa dito. Masyado tayong kawawa. Sana naman ano naman ninyo. Kahit konting pagtingin nga, sabi nga sa salita natin, boss, konti lang. Hindi naman siguro malulugi ang kumpanya na yan para tustusan tong mga kababayan natin. Sa ngayon, tumulong na ang iba't ibang kawani ng pamahalaan ng Pilipinas sa mga mangingisda. Pero may pinalutang na impormasyon si Tolentino sa may-ari ng dayuhang barko. Yung revelation lang dito, yung lumabas, yung tanong na sino may-ari ng barko, yung Sinocor. Sinocor is a Chinese-Korean corporation. So kung yun ang, siguro you can search ano yung Sinocor na registered sa, yung may-ari ng barko. Kayo na lang ang mag-isip. Wala akong ina-attribute. Daniel Manalastas para sa Bayan. At abangan mamaya miyembro ng grupong sangkot sa nakawan ng mga motorsiklo sa Bulacan, Calabozo sa entrapment operation. Resulta ng autopsiya sa 14 na taong gulang na estudyante sa Antipolo City na sinampal umano ng kanyang guro, tutukan. At men's and women's basketball teams ng University of the Philippines na mayagpag sa Season 86 ng UAAP. Ang lahat ng yan sa pagbabalik ng Ulat Bayan. Saan mapapanood ang PTV? Sa bawat sulok ng Pilipinas. Reaching millions of Filipinos across the country through the power of terrestrial TV. Abot na abot namin ang mga Pilipino para sa tapat na balita at impormasyon. Dito'y Cordillera, kan Intero ang Luzon. Da kami, timapang namnamaan. Sa aton sa Visayas, wala kami mapugong sa pagpaabot sa unsang hitabo. Dini sa saad ng yuta, Mindanao, PTV, pirmi maminaw para sa paghatod sa balita. Broadcasting in Luzon,
PTV4 Manila, PTV8 Cordillera, PTV4 Naga, and PTV4 Palawan. In the Visayas, PTV11 Cebu, PTV10 Dumaguete, PTV2 Guimaras, PTV8 Tacloban, and PTV12 Calbayog. And in the heart of Mindanao, PTV11 Davao City, PTV8 Cotabato, PTV7 Zamboanga, PTV11 Sibugay, PTV11 Pagadian, PTV48 Davao del Norte, and PTV8 Agusan del Sur. PTV Regional Network, buong katapatang naghahatid ng balitang maaasahan para sa inyong pambansang TV. Tibog sa entrapment operation ng isang miyembro ng carnapping group na nambibiktima sa iba't ibang lugar sa Bulacan. Damay din ang mag-asawang bumili ng nakaw na motorsiklo. Yan ang ulat ni Bian Manalo. Hindi na nakapalagpa ang lalaking ito nang arestuhin ng mga operatiba ng HPG Bulacan sa ikinasang entrapment operation sa May Kawayan, Bulacan bandang alas 4 ng hapon noong Martes. Kinilala ang sospek na si alias J, 27 taong gulang at residente ng San Jose del Monte, Bulacan. Sa investigasyon ng mga pulis, napag-alamang miyembro si alias J ng Kasaway Carnapping Group na responsable sa mga insidente ng nakawan ng motorsiklo sa Bulacan. Nung mayroon pong complainant na taga San Ildefonso na nag-report dito na nawawala yung kanyang Mio, nakita niya yung motor niya na nakapost online. So, pumunta siya sa amin, nakipag-coordinate siya. So, nag-start kami ng communication with the seller. So, fortunately, no October 1, pumayag na makipag-meet up. Parang sabi nga namin, using our, yung may ginagamit kasi kami na Facebook account din para hindi tayo mawan. So, yun, pumayag na mag-meet up, pina-check yung doon natin na-verify na yun nga yung sasakyan niya. Kalaboso rin sa operasyon ang mag-asawa na residente ng Muntinlupa City na bumibili umano ng mga nakaw na motor sa grupo ni alias J at saka ipagbibili rin. Pero tumanggi ang mga ito na magsalita. Fortunately, nung pagdating sa kanila nung motor, kasama yung papel, is fake daw yung documents, yung ORCR. So, hindi nag-match doon sa actual na engine in chassis. So, ang ginawa nitong mag-asawa, parang may benta pa rin yung sasakyan o yung motor na imbis na isauli doon sa kanilang pinagbilhan, pinagawa nila ito ng peking dokumento. Na-recover sa mga sospek ang mga ignition key, mga motorsiklo at ang van na ginagamit sa krimen. Sa kulungan naman magdiriwang ng kanyang kaarawan si alias J na magbe-birthday bukas. Kwento niya, dahil sa matinding pangangailangan ay kumapit siya sa patalim at napagdesisyon ng sumama sa grupo. Noong una po sama ko, hindi ko po alam na nabigla lang po ako. Din na po nangailangan po ako ng pera na napalaban po sa nila. Kaya alam ko po talaga lahat na nakaw yung ginagawa niya, sir. Napasama po ako. O po alam mo po nakaw po yun, sir. Nangangamba rin daw siya sa seguridad ng kanyang kaanak na maaaring balikan ng kanyang mga kasamahan. May panawagan siya sa kanyang mga kasamahan maging sa kanilang mga nabiktima. Talagang itigil na nila yan, sir. Hindi rin maganda nakasira rin ang pamilya, sir. Oo, napakapit ako sa nila, sir. Sa pangangailangan ko rin. Nangingi po ko ng pasensya sa kanila, sir. Nangingi po ko ng pasensya na mali po talaga. Alam ko hindi na ako makapatawa, sir, pero alam ko talagang mali po talaga eh. Nangingi po ko ng tawad sa kanila, sir. Sana makapatawad nila ako. May ipagtulungan po ako para makita yung mga ganyan, sir. May paalala naman ang pulisya sa publiko para hindi mabiktima ng mga kawatan. Tiyakin na nasa secure na area po yung mga motor natin kung nasa parking, naka-gate,
nakapadlock, ganun, or kung nasa labas man lang, dapat may ilaw o CCTV yung area. Mahaharap sa kasong paglabag sa anti-carnapping law si alias J habang sasampahan ng kasong paglabag sa anti-fencing law ang mag-asawa. Bien Manalo para sa bayan. Kinumpirma ni Philippine National Police Forensic Director Police Brigadier General Constancio Chinayog Jr. na hindi ang pagsampal ang kinamatay ng 14 na taong gulang na estudyante sa Antipolo City. Batay sa ginawang pagsusuri, lumabas na internal hemorrhage o ang pagputok ng ugat sa utak na nagresulta sa pagdurugo ang naging dahilan ng pagkasawi nito. Pero hindi pa rin nasagot ng pulisya kung may kinalaman ba ang pananampal ng guro sa kinahinatnan ng biktima. Matatandang ilang araw na koma ang bata nang isinugod ito sa ospital matapos na dumaing ng pananakit ng ulo at tenga, pati na rin ang pagkahilo. Pero kalaunan ay binawian din ng buhay. Nasa 10 foreign national ang nahuli ng Bureau of Immigration dahil sa mga kasong pandaraya. Ayon kay Immigration Spokesperson Dana Sandoval sa Bagong Pilipinas ngayon, nagpapanggap na mga Pilipino ang mga dayuhan kung saan may dala-dala ang mga itong authenticated na mga dokumento na para lang dapat sa mga totoong Pilipino. Kabilang dyan ang Philippine Passport, National ID, Postal ID at iba pa. Tiniyak ng BI na tuloy-tuloy ang pagbabago sa mga paliparan sa bansa, gaya ng paglalagay ng makabagong kagamitan upang mahuli agad ang mga pasaway na dayuhan. Ayon pa kay Sandoval, may tuturing itong isang national security issue kaya't dapat lang agad itong matugunan. Nagbanta naman ang BI na hindi lamang mga foreign national ang makakasuhan sa ganitong iligal na gawain, kundi maging ang mga kasabwat nila sa Pilipinas. Hindi po natin maaalis na posibilidad yan. That's why we forwarded it po to the NBI as well as the issuing authority para maimbestigahan pong maigi itong kasong ito. It might be a web of different individuals po na nagsisimula ng mga ganito pong kalokohan. So we think that it's really high time na magkaroon po ng crackdown against the syndicates that are part of this, whether it be from the government or from the private sector, yung mga fixers po na paggalagala. Ipinagdiriwang ng Philippine Public Safety College ang kanilang ika-30 anibersaryo kasabay ng paglunsad ng Bagong Pilipinas campaign. Nagpasalamat ang PPSC sa dagdag na budget na magagamit para sa mas maayos na pamamalakad sa susunod na taon. Matatandaan ang PPSC ang nakatanggap ng ikalawa sa pinakamataas na proposed budget increase para sa fiscal year 2024 National Expenditure Program. Ayon sa PPSC, gagamitin nila ito para sa clothing allowance ng 200 kadete ng Philippine Public Safety Academy, pag-fill out ng bakanting posisyon ng mga guro, pagtitibay ng Information and Communications Technology o ICT, pagkatayo ng mga silid-aralan at dormitories at pagbili ng mga sasakyan para sa mga kadete, trainees at iba pa. Malaking bagay, alam mo, you talk about yung pag-excellency service, kamukha kunyari, mga bumbero natin, sa jail management natin, at tapos pati mga pulis, tumutulong sila. That is about peace and order. Mararamdaman ng mga ating mga kababayan yan dahil kung isang lugar matahimik, mapayapa, diba? Talagang mag-improve ang ekonomiya. Nagpasalamat naman si House Speaker Martin Romualdez sa ating mga kababayan dahil sa kanilang patuloy na tiwala at suporta sa kabila ng iba't ibang kontrobersiya. Batay po sa bagong survey ng grupong The Center, nakapagtala ang House Leader ng 60% na net satisfaction rating nitong Nobyembre o nitong Setyembre. Mas tumaas ito kumpara sa kanyang rating noong ikalawang quarter ng taon. Sabi pa ni Romualdez, masaya siya na nakikita ng mga Pilipino ang kanilang pagsisikap sa kamera at tutumbasan nila ito ng pagpapabuti ng trabaho. Pangako pa niya, lalo pa nilang tututukan ang pagtupad at pagkumpleto sa legislative agenda ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Ulat Sports ulit tayo. Namamayagpag ang men's and women's basketball teams
ng University of the Philippines sa Season 86 ng UAAP. Kapwa nasa tuktok ng standings ang UP Fighting Maroons at UP Lady Maroons matapos mapatantiling malinis ang kanilang mga kartada sa 4 wins at 0 losses. Nitong Miyerkules, nakaligtas ang UP Men's kontra Far Eastern University Tamaraws 80-76 sa isang laro na umabot pa ng overtime. Sa pangunguna ni reigning most valuable player Malik Diouf, inaasahang makakabalik muli ang UP sa Final Four ngayong season. Samantala, pinagre-renahan din ng kababaihang basketballista ng UP ang women's basketball event. Nitong Miyerkules din, naungusan ng Lady Maroons ang FEU Lady Tamaraws 64-61 upang maipagpatuloy ang kanilang winning streak. Sisimula ng Creamline Cool Smashers ang kanilang title defense sa Premier Volleyball League All-Filipino Conference sa darating na linggo na wala ang kanilang ace setter na si Gia Morado de Guzman. Ano naman kaya ang masasabi ng kanilang team captain na si Eliza Valdez kaugnay nito? Yan ang inalam ni Daryl Oclares ng PTV Sports. Nakatakdang depensahan ng Creamline Cool Smashers ang kanilang kampyonato sa ikalawang All-Filipino Conference ng Premier Volleyball League na magbubukas sa darating na linggo. Pero sa pagkakataong ito, hindi na makasama ng Creamline ang 8-time best setter na si Gia Morado de Guzman na naglalaro na ngayon para sa Denso Airby sa Japan V-League. Kaya ngayong conference, malaking gampanin ang pupunan ng isa pang veteran setter ng Cool Smashers na si Kyle Negrito. Ayon sa kanilang team captain na si Eliza Valdez, malaki ang tiwala niya sa kakayahan ni Negrito na matagal na rin nilang nakasama sa Creamline at maging sa national team. Matagal na rin naming setter si Kyle and she's mentored by the one and only Gia Morado as well, and with all the experiences also from the national teams and other tournaments, we're very confident sa performance din naman ni Kyle. Dagdag pa ni Valdez, hindi naman naging mahirap ang mga adjustments na ginawa ng kupunan dahil na rin sa inilatag na sistema ni head coach Sherwin Meneses. Hindi din naman ganun kalaking adjustment kasi sabi nga namin, kasama na namin si Kyle sa training for the past 5 years din. So, it's just a matter of, syempre, how we will perform during games. Magsisimula ang kampanya ng Cool Smashers kontra sa Choco Mucho Flying Titans ganap na alas 7 ng gabi ngayong October 15 sa Smart Araneta Coliseum. Daryl Oclares para sa Bayan. Marami pang sports balita sa aking pagbabalik, kaya tutok lang, Bayan. Tiwala si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na magiging sapat ang supply ng manok sa bansa matapos ang kanyang pagbisita sa isang malaking poultry farm sa Davao del Sur, kung saan nasa 80 milyong manok kada taon ang kayang maibigay nito sa merkado. Yan ang ulat ni Claudette Loreto ng PTV Davao. Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ngayong araw ang pagbubukas ng pinakamalaki at makabagong poultry farm sa bansa. Itinayo ito sa loob ng 1,000 ektaryang lupa sa bayan ng Hagonoy sa Davao del Sur dito sa Mindanao. Ang world-class controlled climate Magnolia Poultry Farm mayroong modernong teknolohiya at pasilidad sa pag-aalaga ng manok tulad ng evaporative cooling system, kaya't alaga at sigurado ang kalidad ng produkto. Aabot sa 80 milyon o katumbas ng 200 milyon na kilo ng manok ang makukuha mula sa pasilidad kada taon. Ayon sa Pangulo, makakatulong ito sa pagsisigurong mayroong sapat na supply ng karning manok ang bansa lalo't palapit na ang Kapaskuhan. Dagdag nito, kung maayos ang supply, makakabili rin ng murang produkto ang mga Pilipino. Naka-isolate na ganito, hindi natin masyadong kailangan bantayan yung avian flu. So these are all the technologies that are available around the world. Dapat i-adapt natin. Pasko, may increase talaga ng demand dahil maraming party, maraming nagse-celebrate. Pero siguro naman, kung meron tayong mga ganito, hindi na siguro natin alalahanin na palipat-lipat ang presyo. Pataas, pababa, pataas, pababa, pataas. Pero magkakaroon na nga tayo ng fresh supply. So, Inilatag naman ng Pangulo ang kahandaan ng gobyerno sa pagbili ng bakuna laban sa avian flu na nakakaapekto na sa poultry industry. Isa palang bakuna ang avian influenza. So mag-a-acquire na tayo ng avian influenza vaccine. Yung swine flu wala pa.
Pinapilot-pilot pa lang, hindi pa lumalabas, hindi pa na-roll out. Ngunit yung sa avian flu ay mukhang effective na. Kaya bibili tayo para mabigyan natin at mabawasan yung mga kinakal dahil tinamaan ng avian flu. Samantala, siniguro naman ni San Miguel Corporation President Ramon Ang, hindi masasagasaan ang mga maliliit na negosyante o poultry farmer. Yung lugar na ito, ang kapartner ko po rito, Farmers Cooperative po. Tumayo kayo rito para makita nyo. June Mendoza, Ermo Humawat, ito pong grupong to, 900 families po to. Ito yung kapartner natin dito sa Davao. Ikinatuwa naman ng Hagonoy LGU ang proyekto na malaking tulong anya upang mabigyan ng karagdagang trabaho ang kanilang mga nasasakupan. We requested the company na kung pwedeng 80%, 70 to 80% ang ano. And then they have agreed. But yun lang ang usapan na on managerial level, they will be hiring from outside. Maliban sa Hagonoy, plano ring magtayo ng kaparehong pasilidad sa ibang lugar sa bansa. Mula rito sa Hagonoy, Davao del Sur, Claudette Loreto para sa Bayan. Dinala naman ng Department of Interior and Local Government ang mga pulis na di umano'y nagsisilbing mga escort ng POGO operator. Ay kay DILG Secretary Benher Abalos, inatasan na niya ang PNP Internal Affairs Service na imbestigahan ang isyu at kasuhan ang mga mapatutunayang sangkot dito. Sinabi ni Abalos na noong nakarang taon pa ay ipinagbawal na ang pag-escort ng mga pulis sa POGO dahil mas kailangan sila sa operasyon ng PNP. Samantala, sa kabila ng pagtanggi ng Highway Patrol Group na ilang tauhan nila ay nag-escort umano ng POGO operator, inatasan sila ng PNP na magsumite ng official report. Para po sa ating weather update, patuloy na minomonitor ng pag-asa ang isang low pressure area sa bahagi ng Luzon. Huli itong namataan sa layong 300 kilometro sa kanluran ng Puerto Princesa City sa Palawan. Inaasang magdadala ito ng maulap na kalangitan at pag-ulan sa Calabarzon, Mindoro, Oriental Mindoro, Occidental at northern portion ng Palawan. Maaari ring magpaulan ng LPA sa Metro Manila at iba pang lugar sa bansa. Samantala, isang aktibong tropical cyclone rin ang namataan sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Huling namataan ang super typhoon na may international name na Bolaven sa layong 2,235 kilometro sa extreme northern Luzon. Taglay nito ang lakas ng hangin na 215 kilometers per hour at pagbugsong hanggang 265 kilometers per hour. Samantala, formal lang idineklara ng pag-asa ang pagkatapos ng habagat season. At sa mga susunod na linggo, posibleng ideklara ang pagsimula ng Northeast Monsoon o Amihan season. Mamaya, isang kasunduan para sa kontra-bigay program nilagdaan ng COMELEC kasama ang DILG at PNP. Filipino pool player na si Bernie Regalario pasok na sa round 3 ng Hanoi Open Pool Championships. At National Literacy Conference ngayong taon, pinangunahan ni Vice President Sara Duterte. Ang lahat ng yan sa pagbabalik ng Ulat Bayan. Ngayong Lunes sa On Assignment. Marami rin po kasing mga magugulay dun sa amin, sa Mindoro, na hindi po lahat nababawi ang kanilang gastos. Mahal din po ang mga gamit sa pagtatanim. Dahil po sa kadiwa, makapagtatapos po ang aking anak ng pag-aaral. Ngayon lang talaga po nangyari na winash out kami ng papuntang dagat po. At pag ganito mga season na talagang tag-ulan, talagang they are the ones na talagang natin sinasagip. Nagkakaroon tayo ng preemptive evacuation. Ngayong Lunes, alas 8 ng gabi, dito sa inyong People's Television.
Tuloy-tuloy ang isinasagawang 2022 Census of Agriculture and Fisheries ng Philippine Statistics Authority sa iba't ibang panig ng bansa. At malugod namin kayong hinihikayat na panoorin ang TV special ng 2022 CAF, Ka-Farmer, Ka-Fisher, Tayo ang Bida. G na G ka na ba sa pagboto ngayong barangay at sangguniang kabataan elections? Tandaan na ang voting hours ay mula alas 7 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon. Habang alas 7 ng umaga hanggang 1:00 ng hapon naman, sa mga emergency accessible polling place para sa mga PWD, senior citizens at buntis. Manual o mano-mano ang magiging botohan. Pwera na lang sa 3 pilot testing barangay na gagamit ng VCM or vote counting machine. Paalala lang sa araw ng halalan, alamin ang inyong precinct number at voting center. Gumawa ng listahan ng mga kandidatong iboboto. Gamitin ang ballot secrecy folder sa pagboto. Huwag kuhanan ng litrato, ang balota o gumawa ng kopya nito. At iwasang dumihan, burahin, punitin o lagyan ng anumang kakaibang marka ang balota. Tandaan mga kabarangay ha, isang SK ballot ang kailangan punan ng mga botanteng edad 15 to 17 years old. Isang SK ballot at isang barangay ballot naman para sa mga botanteng 18 to 30 years old. At isang barangay ballot para sa mga botanteng 31 years old pataas. Kabilang ka dito, kaya makilahok at bumoto. Isang paalala para sa maayos, malinis at payapang halalan mula sa PTV. Nagsanib puwersa ang COMELEC, DILG at PNP para palakasin pa ang paglaban kontra vote buying, boto sa eleksyon. Yan ang ulat ni Noel Talagay. Kinumpirma ng Commission on Election na patuloy pa rin silang nakakatanggap ng mga reklamo kaugnay sa vote buying activities ng ilang kandidato sa nalalapit na barangay at SK elections. Sa ngayon ay patuloy rin ang kanilang proseso para sa disqualification ng mga sangkot sa pamimili ng boto at maagang pangangampanya. Hiwalay pa ito sa kasong kriminal na isasampa laban sa mga ito. Ang hinahanap lang natin, yung formal na case na nakapag-file na ang committee ng 5. Kasi ang inauthorize namin, yung aming Deputy Executive Director for Operations. 5 yung formal na petisyon na i-resolve ng Commission Division at 5 rin yung na-file na election offense na kasong kriminal, 1 to 6 years imprisonment. Kaugnay nito ay lumagda sa isang kasunduan ang COMELEC kasama ang DILG at PNP para sa Kontra Bigay Program. Layunin nito na palakasin ang kampanya laban sa mga bumibili at nagbebenta ng boto. Right now, everything is under Chairman George's control, no? Dahil campaign period to everything. So whatever role he will assign us, as what I've talked about is that even for those areas na talagang medyo mainit, if he wants the presence of the DILG to be there and discuss things with the candidates, even with the mayors. Dagdag pa ni COMELEC Chairperson Garcia, walang puwang sa barangay ang mga sangkot sa pandaraya at katiwalian. Vote buying, 2 kaso dyan. Disqualification and election offense, kasong kriminal. Pag na-convict sa kasong kriminal na 1 to 6 years imprisonment, perpetual disqualification to hold public office. At walang pardon nang walang consent ang Commission on Elections. Samantala, kinumpirma rin ng COMELEC na pansamantalang suspendido ang 2025 national at local election voters registration ng mga Pilipino sa Israel dahil sa nagpapatuloy na giyera doon. Hindi pa rin sinabi ng COMELEC kung kailan ito sisimulan muli. Noel Talakay para sa Bayan. Kasama ang 18-year-old Q Master na si Bernie Regalario sa Filipino pool players na nakapasok sa round 3 ng winners qualification round ng inaugural Hanoi Open Pool Championship. Sa kanyang unang salang noong Miyerkules na ibulsa agad ni Regalario ang panalo laban kay Simon Matthews ng United Kingdom sa kanilang race to 9 match na nagtapos sa score na 9-6.
Magandang performance naman ang ipinamalas ni Regalario sa round 2 kontra sa reigning US Open champion na si Ko Ping Chong na kanya namang tinambakan 9-2. Ngayong araw naman nakaharap ni Regalario ang kapwa Pinoy player na si Dennis Orcolio sa round 3 kung saan din siya nagwagi 9-1 kung saan makakapasok sa round of 64 ang mananalo. Bigo ang TNT Triple Giga sa kanilang unang laro sa 2023-2024 East Asia Super League matapos silang matambakan ng China Chiba Jets 93-75 nitong Miyerkules sa Funabashi Arena. Dikit ang naging laro ng dalawang koponan sa first half kung saan 1 puntos lang ang lamang ng home team pero isang 26-12 third quarter ang ipinamalas ng Chiba para tuluyang lumobo ang kanilang bentahe. Nanguna para sa koponan ang kanilang mga import na sina Quincy Miller na nakakapagtala ng 22 points at 6 rebounds, samantalang nag-ambag naman si Ronde Hollis Jefferson ng 15 points, 9 rebounds at 5 assists. Sunod na makakaharap ng Triple Giga ang Jets sa darating na November 1 dito naman sa Pilipinas. At yan ang latest sa mundo ng sports. Ako po si Sheila Salaysay ng PTV Sports para sa Bayan. Inaasang mapag-uusapan naman ng iba't ibang issue sa negosyo sa gaganaping Philippine Business Conference and Expo ngayong buwan. Ay kay Philippine Chamber of Commerce and Industry George Barcelon, magandang pagkakataon ang talakayan dahil magsisilbing platform ito para sa pribadong sektor na may bahagi ang kanilang mga panukala sa pamahalaan. Anya may consensus para sa paghahanda ng economic policy ng bansa para maabot ang Vision 2050 kung saan magiging first world economy ng Pilipinas at hindi na magiging isyong kagutuman, abot kayang pabahay at accessible na healthcare para sa lahat. We still need to work on the integration of system and the automation of business permit and licensing system, primarily because the absence of connectivity in many areas is more than 60%. PCCI is actively working with DTI on programs. Again, this is linked to the upskilling and reskilling of labor force to address the gap as industries transition to digital processes. Pinalakas pa ng People's Television Network ang pakikipagtulungan sa National Anti-Poverty Commission upang masugpo ang kahirapan sa bansa. Sa pamamagitan nito ng muling paglagda sa isa pang Memorandum of Agreement na magbibigay daan sa karagdagang 8 bagong episode para sa programa ng NAPC na Aksyon Laban sa Kahirapan na ipinalabas sa PTV mula Hunyo hanggang Setyembre. Ayon sa NAPC, malaking tulong ang programa para maiparating ang tama at napapanong impormasyon sa ating mga kababayan. Ipinabot naman ng Network General Manager ng PTV ang pasalamat sa National Anti-Poverty Commission sa pakikipag-partner sa network. Inilunsad ng DOH at World Health Organization ngayong araw ang 2024 to 2028 Philippine Council for Mental Health o PCMH Strategic Framework. Lain nitong isulong ang karapatan ng mga Pilipino sa mental health programs ng gobyerno. Yan ang ulat ni Ryan Lesigas. Porsigido ang Department of Health na matugunan ang mental health problems sa bansa. Sa datos, aabot sa 3.6 million na mga Pilipino ang dumaranas ng mental, neurological, or substance abuse disorder. At para mas mapabuti pa ang mental health sa bansa, nilunsad ngayong araw ng DOH, katuwang ang World Health Organization, ang 2024-2028 Philippine Council for Mental Health o PCMH Strategic Framework na naglalayong tutukan ang mental health policies, programs at services ng kagawaran. We are optimistic that the strategies laid out in the new PCMH strategic plan can address the present gaps and challenges. It will not only improve universal access to quality mental health services, but will also help advance the socio-economic development of the country. Iba't ibang government agencies at stakeholder ang nagtulong-tulong upang makagawa ng 5 taong strategic plan. Bahagi din ito ng 8-point agenda ng Health Department sa ilalim ng ginhawa ng isip at damdamin. Pangunahing layunin ng PCMH na maisulong ang karapatan ng mga Pilipino sa access sa mental health program ng gobyerno. Sabi ni Health Secretary Ted Herbosa,
na kailangan ng suporta ng bawat isa sa paglaban sa mental illness tulad ng paglaban sa COVID-19. Kasabay nito ay tiniyak ng kalihim na may sapat na pondo ang ahensya para sa mental illness. Taong 2018 nang maipasabilang batas ang Mental Health Act. Mula noon, tumaas na ang mental health services at quality essentials sa bansa. This framework outlines our commitment, our strategies, and our relentless pursuit to uplift mental well-being for every Filipino as we gather to celebrate today National Mental Health Week. Over the past 5 years, since the enactment of the Mental Health Act in 2018, I can say with pride that we are off to a good start with the achievements that we have gained so far in implementing the law. Marami tayong nagawa sa loob ng 5 taon. Inilunsad din kanina ang pagpapalawig sa PhilHealth Mental Health Benefit Package para sa outpatient services. Kabilang sa primary care package ang 12 konsultasyon, diagnostic follow-up, psychoeducation at psychosocial support. Bukod sa PCMH Council members, dumalo din sa aktibidad ng DepEd, Department of Labor and Employment at DILG na pawang nagbigay ng suporta sa DOH. Ryan Lisiges, para sa Bayan. Pinangunahan naman ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte ang National Literacy Conference ngayong taon. Yan ang ulat ni Jessie Atienza ng PTV Cebu. Nagsama-sama ang nasa halos 500 mga school superintendent, regional directors, mga principal, mga opisyal ng Department of Education, mga kinatawan ng iba't ibang NGO at mga nasa LGU upang talakayin ang kahalagahan ng mga komunidad sa pagpapalago ng literacy sa mga mag-aaral. Mismo si Vice Presidente at Education Secretary Sara Duterte ang nanguna sa 2023 National Literacy Conference na ginanap sa lungsod ng Cebu. Our goal is to promote functional literacy and ensure that every Filipino possesses the skills and knowledge needed to thrive in today's complex world. Functional literacy goes beyond simply reading and writing. It encompasses the skills necessary to apply this knowledge in real-life situations. Binigyang diin ng pangalawang Pangulo at Education Secretary ang kahalagahan ng edukasyon at literacy para sa pagpapanatili at pagtatanggol sa pambansang seguridad. Education and literacy are essential for national security. A well-educated and literate population is more equipped to address the challenges and threats faced by a country. It enhances the capacity of individuals to understand and respond to national and global issues such as climate change, economic instability, political conflicts, and war. Tinalakay din ng mga dumalo ang pagpapalakas ng intercultural at inclusive teaching, kasama na ang mga best practices. Ang pagpapalago ng literacy o ang karunungan sa pagbabasa at pagsusulat ay hindi lamang responsibilidad ng paaralan, kundi pati na ng komunidad na nakapaligid sa mga mag-aaral para sila ay maihanda sa mas mapangahas at nagbabagong panahon. Mula sa PTV Cebu, Jessie Atienza, para sa Bayan. Iba't ibang artist ang magpapakita ng kani-kanilang talento sa inilunsad na art exhibit ng Simeo Inotech. Magpapamalas rin ang pagsasanib ng sining at teknolohiya. Yan ang ulat ni Rod Lagusan. Hindi mapaghihiwalay ang teknolohiya at sining. Ito ang tampok sa art exhibit ng Southeast Asian Ministers of Education Organization, Regional Center for Educational Innovation and Technology o Simeo Inotech na kilala sa mandato nito bilang isang training center para sa educational research. Ang Simeo Inotech ay isang intragovernmental institution at nakikinabang mula sa mga research nito ang gobyerno ng iba't ibang mga bansa sa rehiyon. Ang pagbubukas ng exhibit ay kasabay ng paggunita ngayong buwan ng National Museums and Galleries Month. Pinangunahan ito ng kanilang direktor na si dating Education Secretary Leonor Briones. Both cannot be separated from each other. So this is the first time that we deliberately declare the policy of the unity of technology
and the arts. This time we are featuring, along with the young artists, the emerging artists, the more senior ones, those who are really established artists and sculptors as well. Dumalo rin sa opening ng exhibit si Senator Sani Angara. Bukas ito sa publiko hanggang huling araw ng taon, kaya magandang pagkakataon itong bisitahin. Kung teki ka, it does not mean that hindi mo alam ang arte. Kung arte ka, it does not mean na hindi mo magagamit ang technology. Kasi ngayon, marami ng mga na-develop sa technology na nakaka-enhance ng beauty ng humanities. Isa sa mga artist sa tampok sa exhibit ay ang dating aktor na si Rep Villesa. It's nice to be in an area where art and humanities, culture is in the forefront. It's needed. Pagdating naman sa pagbuo ng kanyang obra na kanyang tinawag na communist, a realistic point of view but using words instead of images. Which I think are more powerful because we are every day we are confronted with images and logos and words. So being a reader, I read the news every day or I watch the news every day. They're just influences. Bukod dito, may iba pang mga aktibidad ang Simeo Inatek na kanilang pinaghahandaan para lalo pang ipakita ang pagiging isa ng teknolohiya at sining. Rod Lagusad para sa Bayan. At yan po ang mainit na balita ngayong Huwebes. Ako si Diane Kerrer para sa Bayan. Bayan, 74 days to go! Paskong Pasko na! Hanggang bukas, ako po si Alzo Bendio kasama ang buong bayan para sa Bagong Pilipinas! Join us for your nightly news fix. And always staying informed with our comprehensive coverage of news, business, politics, current events, and more. From our network of journalists across the Philippines and the rest of the world. Anchored by William Theo, Charms Espina, and Monique Tuzon. PTV News Tonight. Mondays to Fridays, 9:30 to 10:30 p.m. Only here on PTV. Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Mga balitang pinag-uusapan, mga istoryang may kinalaman sa buhay ng bawat mamamayan. Yan ang mga kwentong ating hihimayin upang higit na maintindihan ng ating mga kababayan ang mga nangyayari sa ating lipunan. Kasama ang mga tagapagbalita ng pambansang telebisyon, ako po si Maan Macapagal, on assignment.
Ang Department of Social Welfare and Development o DSWD ay nakapamahagi na ng mahigit 700 milyong piso sa mahigit 200,000 PWD o persons with disabilities sa buong bansa ngayong 2023. Ito ay bahagi ng Cash for Work for PWD na programa ng pamahalaan na umaagapay sa mga kababayan nating may kapansanan. Ngayong gabi, mga kwento ng pagbangon at tagumpay ng mga kababayan nating differently abled at ang mga oportunidad na ibinibigay ng ating gobyerno para sa kanila. Ang ibibida ni Mela Las Moras. Naku Mela, ikatutuwa ito ng mga kababayan nating PWD, pero lahat ba ay makakabenepisyo dito? Katulad nga ng iba pang programa ng pamahalaan, lahat naman ay may proseso. So ito ay may requirements at evaluation process. Pero syempre, kung ito naman ay kung ikaw ay pasok sa lahat ng mga kailangan, makakabenepisyo ka dito. At ito nga ang aking tinutukan sa aking on assignment. Maliwanag, maingay at masigla. Ganyan ang karaniwang eksena sa mga kalsada sa Metro Manila. Pero anong gagawin mo kung isang araw, bigla na lamang itong nabalot ng kadiliman? Susuko ka na ba o lalaban pa? Ganyan ang araw-araw na tanong ni Lolit sa kanyang sarili matapos niyang maging PWD bunsod ng visual impairment noong 2017. Sa sobrang labo ng mata ni Lolit na epekto ng kanyang diabetes, hindi na niya kayang kumilos gaya ng dati. At ang masakit pa, patuloy na nadadagdagan ang kanyang mga karamdaman. Kaya't ang sandigan na lang niya ngayon, mga gamot, ang kanyang pamilya at ang kanyang pananalig sa Diyos. Naisip ko bakit, siyempre sa loob mo, bakit ako pa? Wala naman akong magagawa kasi nangyari na yun Dahil sabi ko nga siguro, dito binigay ng Diyos kung hindi ko kaya. Sumasama loob ko pero hindi pa rin ako bumibitaw. Kasi alam kong kaya ko pa rin to. Sabi ko, tsaka nandiyan yung mga kapatid ko, tinutulungan ako. Tulad ng iba pang PWD sa bansa, tila bahagi na raw ng buhay ni Lolit ang diskriminasyon. Kaya naman hindi na rin nakagugulat pa na salat din sila sa oportunidad. Naku, wala nang pag-asa yan. Sabihin ganun. Kasi hindi naman nawawala yun Sabi ko, tatanggapin mo na lang kasi andyan na yan sa buhay mo Alam mo naman makipag-away ka pa. Siyempre hindi na kasi tanggapin mo na sa sarili mo na ganito ka na. Sa tala ng National Council on Disability Affairs, higit 1.2 milyon ang kasalukuyang bilang ng PWD sa bansa. May iba't ibang uri ng disability, nariyan ang speech impairment, hard of hearing, rare disease at iba pa. Yung persons with disabilities natin, yun yung may mga as of the moment nung sa law natin, basing from Republic Act 7277 of the Magna Carta, yun po yung mga may permanent na impairment with respect to their mental, respect to physical and sensory na mga disabilities. Sabi ng NCDA, patuloy nilang tinututukan ang sitwasyon ng mga PWD sa bansa. Pero kailangan din ng whole-of-nation approach para maihatid sa kanila ang pantay na karapatan at mas marami pang oportunidad. We would like to address all persons with disability na laban po tayo sa rights natin. Si NCDA naman po, nilalayon talaga namin na mabigay po yung dapat na mabigay sa kanila. Pero alam nyo ba na ang mas magandang bukas para sa PWD, abot kamay na dahil sa iba't ibang proyekto ng DSWD para sa kanila tulad na lamang ng Cash for Work program. Susunod sa on assignment. Siyempre masakit kasi siyempre hindi mo na makita, hindi ka na makapagtrabaho. So hindi ka na makapag-earn ng para sa personal na pangangailangan mo. So, yung mga bagay na pang personal mo na lang na pangangailangan, kailangan mo pang ihingi. Saan mapapanood ang PTV? Sa bawat sulok ng Pilipinas. Reaching millions of Filipinos across the country through the power of terrestrial TV. Abot na abot namin ang mga Pilipino para sa tapat na balita at impormasyon. Dito'y Cordillera
ken intero ang Luzon. Da kami, timapang namnamaan. Sa aton sa Visayas, wala kami mapugong sa pagpaabot sa unsang hitabo. Dini sa saad nga yuta, Mindanao, PTV, pirmi maminaw para sa paghatod sa balita. Broadcasting in Luzon, PTV4 Manila, PTV8 Cordillera, PTV4 Naga, and PTV4 Palawan. In the Visayas, PTV11 Cebu, PTV10 Dumaguete, PTV2 Guimaras, PTV8 Tacloban, and PTV12 Calbayog. And in the heart of Mindanao, PTV11 Davao City, PTV8 Cotabato, PTV7 Zamboanga, PTV11 Sibugay, PTV11 Pagadian, PTV48 Davao del Norte, and PTV8 Agusan del Sur. PTV Regional Network, buong katapatang naghahatid ng balitang maaasahan para sa inyong pambansang TV. Isa sa mga prioridad ng Department of Social Welfare and Development ang pagtugon sa mga pangangailangan ng mga PWD at paghatid ng mas maraming oportunidad para sa kanila. Kaya naman, bahagi ng mga inisyatibong hatid ng kagawaran para sa sektor na ito ang Cash for Work program. Ito'y naglalayo na tulungan yung ating mga persons with disability na mabigyan ng temporary na trabaho o kung hindi man sila direkta, yung mga kapansanan, ay yung mga kamag-anak nila. Ano po, dito po sa atin, kailangan kayo ay ma-target ng ating NHTO o yung National Household Targeting System for Poverty Reduction. Ito yung listahan na natin, yung gumagawa ng Profile of the Poor. But then, bukod po doon, kung hindi man kayo nakasama sa ating listahanan, tumatanggap din tayo ng mga endorsement. Pero ito, upon the verification din ng ating DSWD. Tumatagal ng 6 hanggang 10 araw ang Cash for Work program at ang trabahong gagawin pwedeng umikot sa community service, environmental protection, disaster mitigation o iba pang gawain depende sa kapasidad ng benepisyaryo at ang sahod kaparehas ng minimum wage. Ang magandang balita pa, maaari rin itong mauwi sa permanenteng trabaho. Sa buong Pilipinas, aabot na sa halos 251,000 beneficiaries ang nakinabang sa programa sa taong ito at nasa 904 million pesos na rin ang nailabas na pondo ng DSWD para rito. Tayo po alam natin yung plight ng ating mga kababayan na may kapansanan. Pero sabi nga natin, marami sa ating mga kababayan na may kapansanan ay hindi naman naghahangad ng limos. Bagkus ang ninanais lang nila ay mabigyan sila ng pagkakataon na patunayan sa kanilang sarili na bagamat yes, sabi niya, meron kaming handicap, talagang literally, pero may kaya din silang gawin. At ito po yung pinagtutulong-tulungang i-provide ng national government, kabilang po ang inyong DSWD. Isa sa mga benepisyaryo ng Cash for Work program ng DSWD, si Daniela. Hindi man siya nakakakita, binigyan niya ng direksyon ng pamahalaan ang kanyang buhay. Dati kasi akala niya hindi na siya makatatanaw pa ng liwanag. Siyempre masakit kasi siyempre hindi mo na makita, hindi ka na makapagtrabaho.
Bawat Pilipino. Magbabalik ang On Assignment. At your service, Pilipinas, Jonathan Malaya po, Assistant Director General ng National Security Council. Samahan niyo po kami tuwing alas 12 ng tanghali, Lunes hanggang Biyernes, para sa isang bagong Pilipinas ngayon. Dito lang sa PTV. Nagbabalik ang On Assignment. Ang pagkakaroon ng emergency hotlines ang tugon ng pamahalaan para sa mga kababayan natin nangangailangan ng agarang tulong, responde at aksyon sa oras ng kalamidad at mga hindi inaasahang sakuna. At ang mga kwento sa likod ng mga tawag sa emergency hotlines, nirespondihan ni Noel Talakay. Noel, nais palakasin ng Quezon City yung kanyang emergency hotline. Paano ito naiiba sa nakagawian nating 911? Ang 122 kasi gusto magtayo ng Quezon City government na magkaroon ng sariling emergency hotline. Yun ay ang 122. Kumbaga all-in-one na to lahat. Maliban doon sa mga emergencies na pangangailangan, gusto rin ng Quezon City government na madinig ang mga reklamo doon sa kanilang mga ahensya na nakapaloob sa local government ng Quezon City. Pero alam mo naman, Noel, no, yung batikos ng ating ilang mga kababayan na minsan daw ay hindi tumutugon yung mga emergency hotline at kung minsan ay wala pang sumasagot. So paanong mapapahusay ng QCLGU yung itong sinasabi mong sariling emergency hotline? Kaya nga itong 122 ay nakipag-ugnayan din sa iba't ibang ahensya tulad na lang sa Quezon City Police District para at nagsagawa sila ng 3-minute rule sa pagresponde. At ang mga pagbabagong yan ang aking tinutukan sa On Assignment. Sa oras ng sakuna o kahit anong emergency, alam mo ba kung sino ang iyong tatawagan? Tinanong namin ang ilan sa ating mga kababayan ukol dito at ito ang kanilang naging sagot. Hindi ko po alam yun. Hindi ko po alam. Hindi ko po alam, ma'am. Dito sa ating bansa, 911 ang national emergency na pwedeng tawagan sa oras ng pangangailangan sa angkamang sulok naroon. Ang hotline na ito ay tumatanggap ng mga pangunahing tawag tulad ng sakuna, krimen, sunog at mga medical situations. Ang top 3 naman na concern na madalas natatanggap na tawag dito ay ang pangangailangan ng ambulansya, ikalawa ang mga insidente sa daan at ikatlo naman ang iba't ibang reklamo sa komunidad. Sa bisa ng Executive Order No. 56 Series of 2018 o Institutionalizing 911 as National Emergency Hotline na pinirmahan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, ipinag-utos ng National Telecommunication na lahat ng tawag ay ibabato sa 911 matapos ipatupad ang nasabing Executive Order. Katuwang nito ang iba't ibang ahensya ng gobyerno na nagbibigay ng emergency assistance tulad ng PNP, Bureau of Fire at Medical Search and Rescue. Sa Quezon City, nagtayo rin ang lokal na gobyerno ng sariling emergency hotline kung saan ang lahat ng nasasakupan nito ay maaaring tumawag sa oras ng kanilang pangangailangan ng QC Helpline 122. Ayon sa QCLGU, noong 2016 pa ipinatupad ang 122 at ngayon ay kasama na ito sa 14-point agenda ng kasalukuyang administrasyon ng lungsod, kung saan layon nito na mapakinggan ang mga hinanaing ng mga residente kasama na ang paglaban sa kriminalidad. Ang 911 kasi ay National Emergency Hotline. Kami naman, naisip namin na magkaroon kami ng sariling helpline, hindi lang para sa emergency, kundi para sa other services and concern ng Q citizens.
24-hour services to. This serves as a single contact number for Q citizens na maaari nilang tawagan anytime, 24 hours a day, including Saturdays, Sundays, and holidays. So emergency needs, assistance, and other concerns and requests for city services. Katuwang ng 122 ang iba't ibang opisina ng lokal na gobyerno ng Quezon City tulad ng pulis. Mahalaga po itong 122 dito sa aming Quezon City dahil nga po mas mabilis naming nare-respondihan or naibibigay yung pangangailangan ng ating mamamayan. Mas nalalaman namin, mas nai-inform kami at mas na-didirect namin to sa tamang authority or departamento na concerned. Ayon sa Quezon City Police Office, malaki ang naitulong ng 122 para pagresolba ng mga krimen sa kanilang nasasakupan, lalo na ang mabilis na pag-aresto ng mga suspect sa iba't ibang krimen. May mga ganun tayong cases na naitawag sa 122 at narespondihan kagad ng ating kapulisan, nahuli agad yung mga suspect pati yung mga ninakaw nila, nakuha naman agad. Pero bakit nga ba may 122 pa sa lungsod kahit may 911 na? Kung tatawag ka sa 122, mas mabilis kasi mas direct. Mas alam na yung kasi may coordination kami ng iba't ibang government agencies dito. So, madali yung flow ng communication. Isa sa mga natutugunan ng 122 sa lungsod ay ang ilang insidente sa krimen. Katulad na lamang ng pagkakaaresto ng mga suspect sa bukas kotse incident na itinawag ng isang concerned citizen. Ito kasi tawag ng 122 na kung saan mayroon daw ang pangyayari na nabasagan ng kotse sa Mulabe. Nag-responde kagad yung ating kapulisan. So nung dumating ang kapulisan natin, nakita nila talaga andun dalawang sasakyan, yung Innova at saka yung Nissan Terra, basag yung salamin. So, anila, agad naman nabawi ang mga ninakaw na mga gamit na mga kawatan, pati na ang motorsiklo na ginamit ng mga ito ay nakumpiska rin. Hindi pa dumating yung 24 hours. Nakuha na agad natin yung gadget, yung motor na ginamit, yung mga tao na naaresto natin. Continuous at pursuit operation to. Hindi man nila alam kung sino ang tumawag sa 122, ang mahalaga raw ay mabilis nilang narespondehan ang nasabing insidente hanggang sa mahuli ang mga suspect. Civilian kasi, hindi namin alam kung sino tumawag, pero may tumawag sa 122 nga, yun nga daw, mayroong pangyayari ng basag kotse. O kaya, pagtawag ng command center sa tao natin sa ground, within a minute, andun na agad yung ating kapulisan. Luckily, nakuha natin itong mga suspects sa basag kotse. Binaril na umano ng suspect ang biktima sa harap mismo ng bar, pero nakuha pang makatakbo ang biktima. Makulit lang anak ko pero mabait ang anak ko. Susunod sa on assignment. Ayon sa QCPD, mayroon silang 3 minutes response sa tawag mula sa 122. Sinubukan ng on-assignment team ang nasabing response period ng QCPD sa pamamagitan ng isang simulation. At your service, Pilipinas. Ako po si Chi Atienza. Samahan niyo kami tuwing alas 12 ng tanghali, Lunes hanggang Biyernes para sa isang bagong Pilipinas ngayon. Dito lang sa PTV. Mayroong mga insidente na agarang nare-respondehan sa pagtawag sa QC Helpline 122, kabaliktaran naman ang nangyari sa isang lalaki na biktima ng pamamaril noong 3 ng Oktubre. Sa CCTV footage na ito nakuha ng Barangay Nova Proper, Novaliches, Quezon City, makikita na 4:31 AM nangyari ang pamamaril.
Pero 5:21 AM na nang dumating ang mobile patrol para dalhin sa ospital ang biktima. Sa kasamaang palad, idiniklara itong dead on arrival sa ospital. Kung titingnan, halos umabot ng 1 oras bago dumating ang mga rumesponde. Matagal na pagdala sa akin sa ospital. Baka na-survive pa. Ang pangyayaring ito ay ikinadismaya ng mga kaanak ng biktima. Kaya naman, sigaw nila ang hustisya, lalo na't inulila nito ang isang anak. Gusto ko po sana mabigyan hustisya ang pagkamatay ng anak ko. Naisugod lang po sana siya agad sa ospital. Buhay pa po sana. Tiniyak naman ng pamunuan ng 122 na meron naman silang sapat na mga tao para sumagot sa lahat ng tawag sa nasabing hotline. Batay sa datos ng Quezon City Citizen Services Department, nasa mahigit 1,000 tawag ang natatanggap ng 122 kada araw. 24 hours kami, 3 shiftings. We have 22 active lines. Ibig sabihin, at any given time, 22 simultaneous calls we can handle or others on queuing na. Sapat naman sa ngayon. Hindi rin daw mahirap tumawag dahil napakaiksi lang ng voice prompt nito at hindi rin komplikado ang pag-dial ng 122. Kaya naman mabilis na makakaresponde ang mga ahensya na tutugon sa tawag tulad ng Police at Bureau of Fire Protection. Well, pag tumawag ka sa 122, libre yan, kahit cellphone or landline. Pag nakakonekta ka sa 122, maririnig mo lang pinaiksi lang namin yung service menu namin para mabilis. Welcome to Q Citizen Helpline 122. Press 1 for emergency. Press 2 for other concern. Then pag press mo, kung 1 ang pinili mo, automatic papatakin sa mga emergency call takers natin. And then they take the necessary information and do the appropriate action and processes. Ayon sa QCPD, mayroon silang 3 minutes response sa tawag mula sa 122. Sinubukan ng on-assignment team ang nasabing response period ng QCPD sa pamamagitan ng isang simulation. Ang senaryo, isang robbery incident sa Jamboree Street. Mula dito sa command center ng 122, ibabato nila ang mga tawag sa akmang ahensya na re-responde. Follow now station. Follow now surround Mike base. Mike Alpha. Sa nangyaring simulation, umabot sa tinakdang oras ang responde ng kapulisan sa insidenteng ibinato sa kanila. Walang makakapagsabi kung kailan darating ang mga sakuna o kahit anong emergency. Kaya dapat ugaliin maging handa at isa na dito ang pagsaulo at pagsapuso ng mga emergency hotline na 911 at 122. Dahil sa panahon ngayon, ang pagsalba sa buhay ng isang tao ay just 1 call away. Ako si Noel Talakay, on assignment. Ang bawat buhay ay mahalaga. Kaya naman hindi tumitigil ang ating gobyerno sa paghahanap at pagpapatupad ng mga sistematiko at organisadong programa na sumasabay sa takbo ng teknolohiya para mapanatili ang kaligtasan at kaayusan sa lahat ng komunidad sa bansa. At narito naman ang mga storyang ang hatid sa atin ay good vibes. Naomi Tiburcio, ibida mo. Mainit na panahon o sadyang mainit lang ang ulo? Aba, magpalamig muna. Sa Cebu City, sa halagang 30 pesos, makabibili ka na ng palamig na may sandamakmak na flavor.
salad, lemon, orange, dragon fruit at kung ano-ano pa. Pero ang tindahang ito na may 2 dekada na, mas nakilala pa dahil sa tindero. Meet Elmar Lumanog, ang 21-year-old cutie palamig vendor ng Cebu City. Kwento niya, 2021 nang magsimula ang kanyang rise to fame sa TikTok. Dati lang ma'am, parang libangan lang namin noon. Hindi ko inasahan ma'am na nag-boom yung isa mong video. So ayun, pinatuloy na namin. Ngayon, instant celebrity at talaga namang isa na sa mga matatawag nating online sensation si Elmar na may 1.2 million followers sa TikTok. Bukod pa dyan ang iba pa niyang social media accounts ha. At mas lalong nakilala ang kanyang palamig business dahil sa mga fans ni Elmar na sinasadya pa siya sa kanilang tindahan para magpa-picture. Yung iba galing sa Manila ma'am, yung iba galing sa Davao. Napakarami ma'am. Nakaka-motivate po talaga ma'am kasi hindi ko inasahan at hindi ako nag-expect ma'am na kahit ganito lang tayo or kahit nagtitinda lang tayo, may mga tao pala na buting puso at may mga tao pala na proud sa atin. Sa kabila nito, hindi naging ligtas si Elmar sa mga bashers online na nagpapakalat ng fake news tungkol sa kanya. Nagkukunwari lang daw ako nagtitinda tapos hindi daw yun sa amin. Totoong-totoo po yan ma'am at ako po yung nagtitinda doon ma'am. Katunayan, hindi raw alam ng marami ang kanyang mahirap na pinagdaanan sa buhay. Dahil maagang naging single mom ang kanyang ina, napilitan siyang tumulong sa pagtatrabaho sa edad na 10 taon. Mga 2 months pa lang po ako ma'am, nawala na po yung papa ko. Ang hirap ma'am. Mas nahirapan lalo yung mama ko ma'am. Nagtitinda po ako ng skindi doon sa paral namin. Matapos nito, tumulong na siya sa kanyang ina sa pagbebenta ng palamig. Dahil sa kanyang dedikasyon sa pagnenegosyo at sa social media, napag-aral niya ang kanyang sarili. Kasalukuyan siyang 3rd-year criminology student na umaasang balang araw ay maging isang ganap na pulis. At sa oras na matapos ang kurso, siya ang magiging kauna-unahang college graduate sa kanilang pamilya. Ako lang inasahan ng pamilya ko na makapagtapos ng pag-aaral at makatulong sa kanila. Sana someday maging pulis ako at matulungan ko ang aking pamilya para hindi na din sila maghihirap. Ang sunod sa kanyang bucket list ang makakuha ng sariling pwesto para sa kanilang palamig business. Huwag kayong susuko hanggat hindi nyo makukuha yung mga pangarap at goal sa buhay. Hindi tayo pababayaan natin, Panginoon, di ba? Laban lang. Ako po si Naomi Tiburcio, on assignment. Bilang miyembro ng ating lipunan, mahalagang magkaroon tayo ng kaalaman pagdating sa mga balita at usapin ng bayan. Muli, ako po si Maan Macapagal, on assignment. Limampung taon ng tapat na pagsiservisyo, kailanman, kahit saan, para sa bayan. Reaching the Filipino from every corner of the country via terrestrial TV. In Luzon, PTV 8 Cordillera, PTV 4 Manila, PTV 4 Palawan, and PTV 4 Naga. In the Visayas, PTV 11 Cebu, PTV 2 Guimaras, PTV 10 Dumaguete, PTV 12 Calbayog, and PTV 8 Tacloban. And in Mindanao, PTV 11 Pagadian, PTV 11 Sibugay, PTV 11 Davao, PTV 8 Agusan del Sur, PTV 8 Cotabato, PTV 7 Zamboanga, and PTV 48 Davao del Norte. And through the power of 6 digital transmitting stations, PTV 14 Manila, PTV 42 Cordillera, PTV 46 Naga, PTV 42 Cebu, PTV 23 Guimaras, and PTV 45 Davao.
connecting with the rest of the world in the era of digital technology. Through the power of television and our extensive online network, we continue crossing borders to serve the timeless news and information, bridging public service through innovative programs, fostering pride in the Filipino, and inspiring the people to be active partners in nation building. Noon hanggang ngayon, kasama mong naglilingkod. PTV. G na G ka na ba sa pagboto ngayong barangay at sangguniang kabataan elections? Tandaan na ang voting hours ay mula alas 7 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon. Habang alas 7 ng umaga hanggang 1:00 ng hapon naman sa mga emergency accessible polling place para sa mga PWD, senior citizens at buntis. Manual o mano-mano ang magiging botohan. Pwera na lang sa 3 pilot testing barangay na gagamit ng VCM or vote counting machine. Paalala lang sa araw ng halalan, alamin ang inyong precinct number at voting center. Gumawa ng listahan ng mga kandidatong iboboto. Gamitin ang ballot secrecy folder sa pagboto. Huwag kuhanan ng litrato, ang balota o gumawa ng kopya nito. At iwasang dumihan, burahin, punitin o lagyan ng anumang kakaibang marka ang balota. Tandaan mga kabarangay ha, isang SK ballot ang kailangan punan ng mga botanteng edad 15 to 17 years old. Isang SK ballot at isang barangay ballot naman para sa mga botanteng 18 to 30 years old. At isang barangay ballot para sa mga botanteng 31 years old pataas. Kabilang ka dito, kaya makilahok at bumoto. Isang paalala para sa maayos, malinis at payapang halalan mula sa PTV. Nightly greetings, friends and folks. I am William Theo, and this is PTV News Now. After 4 days without let-up of sustained artillery fire from the ground and air, the buildup of infantry or Israeli foot soldiers along the Gaza border is reaching fever pitch. And the ground offensive number is staggering. An estimated 300,000 reservists are expected for the terrestrial phase of Operation Iron Swords. The aerial campaign of the operations that began over the weekend after Saturday's shock attack by Hamas fighters has softened the resistance and paved the way for the massive ground offensive. Still no word yet exactly when the invasion of Gaza begins to keep the element of surprise and the mystery of the unknown intact from the enemy. United Nations estimate has its count of 340,000 Palestinian dwellers in Gaza homeless after the series of aerial strikes that began over the weekend after the Hamas shock attack. Over 2/3 or some 227,000 have sheltered in the United Nations schools. Even worse, food, water, power, and online connectivity have been cut, driving up the difficulty of the challenge or ordeal to survive over the next few days or couple of weeks. Los Angeles County in Southern California is home to over 600,000 Jewish migrants, many of whom have taken to the streets to protest Hamas' brutal attacks against innocent Israeli civilians over the weekend. Hence, Los Angeles police and law enforcement authorities have tightened security in and around Jewish communities and synagogues and in areas where Palestinians live and converge. VOA's Anna Rice narrates the story of Angelina Bagdasarian. Ashrat Sarfati, a tourist from Israel, was exploring Los Angeles with her husband and children when she heard Hamas had fired rockets at her native country. I live in the southern district, just about a half an hour near to Gaza Strip. We are very scared for our family that still lives there, and not everybody have a bomber shield against the rockets, and they're afraid to go out because they are afraid that there are still terrorists walking around. They were supposed to fly home over the weekend, but their flight got canceled. Sarfati says all she can do now is join a rally in support of Israel. We are here, we want to protest that we are here and we are alive, and we are sad
for all these people that kidnapped, that killed, that butchered, that just been lynched by the terrorists. We are going home on a Friday, and we've been able to book a flight to being able to return home. The Jewish community in Los Angeles consists of over 600,000 people. The city's chief of police has promised to tighten security measures in both Jewish and Muslim areas, fearing attacks on both communities following the week's events. To show their support for Israel, the city's mayor's office was lit up with white and blue, the colors of Israel's flag. The Jewish community of LA has been holding rallies like this one since October 7th, the day Hamas attacked Israel. This rally, attended by thousands of people, is held in Beverly Hills, an area popular with the Jewish community. Most of these people have family or relatives back in Israel. I'm feeling devastated for my family in Israel. My brother is a soldier in Israel and he's going into Gaza probably. And I'm feeling so devastated, like my heart is totally breaking and that I couldn't be with my family right now. My cousin missing from Saturday morning and we don't know how is he. I have several relatives and friends whose children are now in the army, and they do not know when they talk to them again, when they see them again. We feel helpless and shocked, and this is all we can do here to show our support. Los Angeles police have increased the number of officers in the street, and they expect the rallies to become even more numerous over the weekend. For Angelina Bagdasaran in Los Angeles, California, NRI's VOA News. At this juncture, we turn to our colleague in Baguio for what's cooking in the Cordilleras. Eddie? Naimbagarabi, Pilipinas, nakumpiskar tagarop pa kagud 2 milyon na piso sa gata ti Shaboy ti bypass operation ngayon sa angkat ni Philippine Drug Enforcement Agency Cordillera. Iti may isa pagtanggan ng papaaya drug 10 jay Irisville, Purok 20, Rizan, Baguio City, di Calman. Natiliw ti operasyon ito pat ng individual. Kabayatan ti operasyon na kumpiskar ti 50 at 6 gramo ti illegal na droga nga gada ti tinasurog ka 400,000 pesos. Nakumpiskar pa iti sa magmumuno a drug para paraphernalia kaya iti lugan anarama iti illegal nga aktibidad. Sigon iti PDEA, may bilang da high value target gapoy iti kadakkel ti nakumpiskar nga illegal na droga. Sumango dagiti suspect iti kaso a panaglabsing iti Republic Act 9165 wenno ti Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Daytoy iti may kapat a drug den iti irisan ken may kasangapulo iti entero Cordillera a dinadaal dagiti operatiba ti PDEA ita atawen. Nangyaring naging matagumpay ito dala ng impormasyon na nakarating sa opisina ng PDEA patungkol sa hinihinalang illegal drug operation na nangyayari sa nasabing barangay kaya nagsagawa agad ng entrapment operation sa mga nabanggit na taong ito. Ini sa bali pa damag dinadal ti Baguio City Demolition Team ti Sangapulo Shanti ti Cam 8 watershed. May tunos na ito ti demolition order ngayong paulog ni Baguio City Mayor Benamin Magalong. Sigon kini Engineer Donald Gasib, dadaulot ti Investigation and Demolition Team, pabuklan ng Sangapulo at 7 dagiti illegal ani patakder iti lugar ngam 7 ti voluntaryo a dinadal dagiti agtagikwa. Kadwamot lang dagiti Demolition Team ti Baguio City Police Office. Paset na ito tinaingat ang kampanya ti lokal a gobyerno kontra kadagiti squatters. Nakita na damdamag manipod iti PTV Cordillera siya ni Eddie Carta na Imbag Arabi. Thank you, Eddie Carta. And that's a wrap for today. We look forward to you joining us again next week for your weekly news recap here on Global News Roundup. This is William Theo reminding you to stay informed, get smart, count your blessings, be of use, and catch the news here on PTV. Good night. Isang oras na hitik na weekend balitaan ang sasa inyo tuwing Sabado at Linggo. Ulat
Bayan Weekend. Kasama si Dominic Almelor. Alas 6 ng gabi. Dito lang sa PTV. Sa mabilis na takbo ng panahon, mahalaga sa amin ang maihatid sa inyo ang pinakabago at makabuluhang impormasyon. Sa ngayon ay pinag-iingat na ng lokal na pamahalaan. At yan muna ang mga huling kaganapan mula dito sa Paalala ng mga eksperto sa Glory Balegan para ikipagigyan. Kasama ang mga tapat nating tagapaghatid balita. Kahit saan, kahit kailan, kasama nyo ang PTV para sa bayan. Mga balitang inaabangan, isyung pinag-uusapan, at ang pinakamaiinit na headline sa loob at sa labas ng bansa. Hatid na inyong mapagkakatiwalaang primetime news program sa bansa. Kasama sila Aljo Bendijo. Sa loob ng isang mall sa Tagum City. Dayan Kirer. Ng isang organisasyon ng pagbabasa ng libro. Maan Makapagal. Ika-13 ng Setyembre. At ang sportscaster na si Bill Velasco. Na ngayong taon ang kanilang medal drought sa Asian Games. Ulat Bayan. Lunes hanggang Biyernes, alas 6 ng gabi. Dito lang sa PTV. At your service, Pilipinas, Jonathan Malaya po, Assistant Director General ng National Security Council. Samahan niyo po kami tuwing alas 12 ng tanghali, Lunes hanggang Biyernes, para sa isang bagong Pilipinas ngayon. Dito lang sa PTV. Susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. What's up, schoolmates? Nandito na naman kami ang inyong coolest barkada upang magbigay ng mga usaping napapanahon sa inyo. Yes, kaya tara at samahan ninyo kami. Dito lang yan sa Schoolmates! Isigaw ang tinig mo, ihayag sa buong mundo ang karapatan, kalayaan. Buksan ang isip mo, kaalaman ang yampo, karapatan, kalayaan. At today, Gina, if we're gonna give it, we're gonna give it, and we're gonna give you a quotable quote for today. Bigang opening agad, di ba? So, John Maxwell, ang isang author ng librong The 21 Irrefutable Laws of Leadership, sabi niya, change is inevitable but growth is optional. So, parang ngayon na maraming nagbabago sa ating panahon, kultura, panahon literal, like maulan, mabagyo, lahat Climate na. Lahat change. nagbabago with the retrograde. With the retrograde. Ayan, maraming nagbabago sa ating henerasyon. So, ngayon na nagbabago ang panahon, paano nga ba nakakasabay ang henerasyon sa pagbabagong ito? Yun ang gusto natin pag-usapan for today. Wow! Yes. Parang huhubugin ng panahon. Correct. True. And with that. And speaking of change, ngayong araw ay ating pag-uusapan ang generational change. Correct. Kaya naman magpo-focus tayo sa tatlong generations. Ang Generation X, Millennials, and Generation Z. Yes. Ayan. At syempre, ang Generation X, para sa mga gustong malaman ng schoolmates natin, I'm not sure kung may hindi pa ba nakakaalam because our generation loves labels. What? Labels, ayan. Ang Gen X po or Generation X ay yung first generations who have experienced the digital age. So yung advent ng pagbulusok ng teknolohiya sa ating bansa, sila naka-experience niyan. They coined themselves to be digital immigrants
and can adapt to change very much easily dahil nga hinubog ng panahon at very much resilient and resourceful as a generation. Yan. Yan, sa kabilang dako naman. Wow, very old soul. Sila'y tech-savvy daw, resourceful, optimistic, pero medyo narcissistic. Bakit nga ba sila narcissistic? Ewan natin. Malalaman natin yan later on. Correct. Sila'y considered then as first multi-screen users. Yes, ayan. ang tawag nga daw kasi sa kanila, kaya narcissistic ay selfie generation. At ayan, ang mga millennials. Yes, ang Gen Y, moving on now to last but not the least, but the Gen Zs, na buong bibig ng bawat TikTokers ngayon, ang Gen Zs ay ang tinatawag natin na digital natives. They have already adapted to the cusp of technology and very much wanting to change the world. At called digital and woke generations, advanced at enhanced versions nga daw, and of course call themselves unstoppable because they are committed to changing the environment and changing the world. Wow, very heavy yan. Correct. Kaya naman ating pag-usapan at himayin ang mga changes na ito at meron nga ba tayong matatawag na sino mas angat, sino mas sikat, superior generation? Correct ka dyan. At para patunayan at ibida sa ating yan, malalaman natin yan mula sa ating mga guests for today, si Jan, Paul, and Janella, or Nelly. She wants to call herself Nelly. Yes. What's up, schoolmates? Hello! Ayan, welcome! Ayan. So can you introduce yourselves to us? Pakita mo kung sino, pakita mo kung sino ka at ang inyong mga ganap sa life. Simulan natin kay Jan. Well, magandang araw sa ating lahat. Ako po si Jan Alejaga. During my time, I used to be a national youth leader. And as of now, I used to be part of in the practice of medicine and law. And now I dedicated my life in service in our community. So right now I'm heading two non-government organizations, namely La Liga Marikina and Civic Action Team of Marikina. Yan sa Lagari, si Jan. Marami Jack siyang of ginagawa. all trades. Jan of all trades. Tama. Wow! Yeah, Jan of all trades. At bilang hindi magpapatalo, Paul, it's your time to shine. Hi, my name is Paulson A. Pascual. Currently, I'm a senior high school teacher at Pamantasan ng Lungsod ng Marikina and also the Department Head of Humanities and Social Sciences Department. I'm also a social media influencer. Wow! Parang ang daming mga social media influencers sa kanilang generasyon. At syempre, hindi magpapatalo, last but not the least. Nelly, ibigay mo. Go! So, hello po. Ako si Janelle Samaniagot. You can call me Nelly po. I'm a third-year student at CIT College of Arts and Technology and president of our animation org kasi Bachelor of Animation po. Wow. Ayan. So, lahat sila has something to do with their own passions. At bilang passion nila ang mag-introduce ng kanilang mga sarili. I-introduce nila further ang kanilang mga henerasyon because meron kaming hinanda na game for you guys. Ganito tayo mag-break the ice ngayon. It's through a game. Ayan, so gusto namin to introduce me, myself, and I with a twist. So, handing you over to our facilitator, Gina. Yes, for her Gina ba kayo? Kay Yes. Gina! Okay, Gina, I'm game. your game master, Gina, for tonight. So, ang ating instructions, makinig mabuti, okay? Each generation will be given 5 words at ang bawat salitang ito ay gagamitin nila para ikwento ang kanilang kabataan. Make it unique and fun, di ba? Parang flashback lang, gano'n. Oo. At bilang Gina ba kayo, buksan ang mga portfolio. Ayan. Simulan mo dyan. Go. Well, the 5 words that was given to me, Jeprox, Nyek, Gimik, Astig at Baduy. Ayan. Pinibigay sa akin 5. Use the 5 words in a sentence. Go, Jan. Noon, puro gimmick kami. Nandun yung parang astigin ng pormahan namin, minsan Baduy, minsan Jeprox, pero at the ending, wala din. Wow, iba. May mayroon ba magko-contest noon? O, Bilis so, na Jan, utak. correct. Ayan, Okay. mabilis siya. At dahil dyan, mas bilisan mo. Go, Paul. Naka-pressure yun. Okay, ito po Pressure. yung mga words na nakuha ko. So, we have Lodi, Sirit, Chika, Werpa, and Dehins. Paano mo naman ginalingan, sir? And with that, Okay po. And with that, having said that, so siguro ito. Growing up, marami akong Lodi. Gusto niyo i-chika ko sa inyo? Si Ret? Okay. Siguro si Lord growing up. Kaya si Lord, Werpa, maraming powers eh. And pagkasama si Lord, Dance ka matutumba. Ay, smart and resourceful.
Resourceful. Sheesh. Ayan. And with that, ibigay sa ating Gen Z. Go, Gen Z. Agoy, nakaka-pressure. Yung mga words so agoy, slay, flex, riz, share ko lang, tsaka G. Hala ka, paano ko ba? Go! Nakaka-pressure kasi sila eh. So, ayun. So, share ko lang, be. Ayan, share ko lang, be. May nagpa-flex sa akin doon sa, sa classroom namin. Nung pumunta ako sa college namin, may nagpa-flex sa akin. Nagpa-flex ng mga computer gadgets siya. Agoy! Pero, may riz siya. Riz? May riz siya. So, hindi ako nagalit. Riniriz niya ako eh. Tapos, slay na lang tayo. G na G ako pupunta sa kanya. Kasi may mga gadget siya, hiram na lang ako sa kanya. Ayan. So, dun sa mga words na na-share sa inyo, tingin nyo ba with the generational change, nakasabay ba ang Gen X, Y, at Z? Nagkaintindihan ba kayong tatlo sa mga words na ginamit nyo? Or na-encounter nyo pa ba yung mga words na sinabi ng isa't isa? So, simulan muna natin kay Gen Z, bilang ikaw ang pinakabata. Pinakabata? Wow, go! So, nung kanina, nang si Kuya Jan, parang, hindi, wala akong naintindihan, sorry. Okay. Wala akong naintindihan, pero narinig ko, were pa. Ayan. Pero sa amin kasi, were pa, parang jeje. Jeje mo. Parang jeje na siya eh. Pero at the same time, parang, naman siya, it's a fun word to say, di ba? Were pa. Yun. Thanks, Nelly. Ayan, so syempre mga experiential questions na itatanong namin. So, Paul, ikaw, nung narinig mo yung words ni Jan at saka ni Nelly, nakasabay ka ba? Or may parang question mark, ha? Siguro, ano yung word na yun? One of the advantages of being born na millennial, medyo nakaka-relate pa ako sa words na ginamit ni Kuya Jan. At the same time, since I'm a teacher, senior high school teacher, yung language na sinasabi ni Nel, nakaka-relate pa rin ako. So, paras ko silang naintindihan doon sa mga sinasabi nila. Ibang take din yon. Jan, ikaw? Ako naman, siguro, sa totoo lang, hindi na gaano nahihirapan. Kasi when I was still part of the academe, syempre, every time that you meet new students, gano'n na may na-encounter mong languages eh. So para sa akin, parang, alam mo yun, nagigets mo na rin eh. Nakukuha mo na rin eh. So parang, minsan nga sinasabi ng misis ko, ano-ano yung mga salitang ginagamit mo. Parang wala na sa generation ko, natutuwa siya na yung mga words ng mga bata nakukuha ko. Sabi ko, parang nakakapag-adjust na rin. So kahit pa paano, medyo hindi ko na naintindihan yung iba. Pero parang narinig ko na, pero nandun yung part na, ano nga ba yun? So parang ganun. Bakit nila naintindihan? Ba't ako hindi? Di ko alam yung Riz. Pakipaliwanag. Nagula din ako sa Riz. Ano ang Riz? What is Riz? Hala, na on the spot ako. Hala. Riz, kasi kapag may TikTok ka, Riz, para siyang charisma. Oo, So medyo na ganun yung yung charisma. You call it Riz. Something new every day. Yan. At dahil naging masaya ang ating first round of game, let's move on to another mas masayang round. At ito ang pakita mo kung sino ka, Gadgets and Fashion Items Edition. Ayan, so may papakita kami ng mga pictures or na related sa gadgets or fashion items. And i-determine ninyo kung ito ba'y belong sa Gen X, sa Gen Y, or Gen Z. Or pwede namang pare-pares niyong naranasan. Okay? Let's start. Ating first picture, flashing on the screen, kaninong generation ito? Nagtaas si Generation X tsaka si Generation Y. Ano tong item na ito? Sige nga. Floppy disk. Anong, dahil dyan, anong experience mo sa floppy disk? Tanda ko nung college ako, naabutan ko pa yung malaki niyan eh. May malaki pa yan actually. Kulay black na malaki. Mas tapos makapal? lumit pa. Hindi, manipis lang siya. Pero mas malaki. Pero ito, yung version nitong floppy disk, bago-bago na yan eh. It transition doon sa CD. From floppy disk, naging CD. So, naabutan ko pa yung una. So, ano experience ko? Isa yan sa mga magastos ng araw. Kailangan bumili ka talaga. Kasi may subject kami, nakalimutan ko na kung anong subject yun, na kailangan namin bumili lagi nun. Saan siya ginagamit? Computer. Pang save ng file. Parang flash drive. Try to think of it as sinaunang USB. Okay. Tapos, ang problema pa, lagi nakukurap yung floppy disk. Kaya bibili ka na naman ng panabago.
floppy disk mismo yung nakokorap. Oo. Ay, look. So, bibili ka naman ng panibago. Hindi niyo naabutan yun. Hindi naabutan ni Nel. Hindi. Paul, ikaw, ano experience mo? Ako parang, as far as I remember, parang bata ako, ang tawag dyan, hindi siya floppy disk. Parang narinig ko disket. Disket na yung tawag sa kanya. So, ginagamit niya sa computer. Kasi nung bata ako, since hindi naman available talaga yung computer sa lahat ng bahay, dahil ako sa bahay ng mga pinsan ko, maraming disket. Kasi nga kagaya na sinabi ni Sir John, mabilis ang makorrupt. So, naiipon sa bahay. Tapos, ginagawa ko sa laruan, sinisira ako na sinisira. Hindi ko alam, mahal pala yun. So, yun. Inanala ko, disket siya. Okay, wow. Disket, floppy disk. Wow. Iba-iba ang kanilang experience. Nelly, Una pa lang naabutan mo, yan. yes or nor? Hindi. Pero, ang funny din, nasa textbook na kasi na namin yan. Textbook na lang, naabutan ni Ned. May computer subject kami, tapos nakalagay doon, floppy disk, tapos parang ano kami, 2 gig lang, o mga MB lang. Tapos makikita mo sa generation ngayon, kay liit-liit, 1 terabyte. Oo. Siyempre, iba-iba na ng experience, kung gano'ng kalaki. Paliitan. True. At syempre, labanan Trisha, ngayon. una pa lang yan, di ba? Correct. Moving on. Ang next na item ay, kaninong henerasyon ito? Agoy. Ayan. At ang nagtaas ay all 3. All 3. Ayan. So, sige. Paki-explain, ano ba ang nasa picture? Nelly? Ako. Yes. Hindi ako. So, ano siya, nakita ko to, TikTok lang. Pero, as soon as I saw, Apple na Apple na logo, Gen Z na talaga yan. Tatak Gen Z kapag Apple. Pero nakita ko siya sa TikTok, AirTag, na parang mga stalker video, na maglalagay sila ng AirTag sa mga sa mga kotse, isa-stock ng mga cheater na ex. Wow. Iba-iba ng gamit. Ayan, okay. Tracking device. Tracking device. Nelly, thanks. Paul, ikaw, ano experience mo sa AirTag? Yung AirTag, di ba, ano siya, actually may GPS, so natatrack mo nga talaga siya kung nasaan siya. May yung gamit mo, di ba? So, may AirTag ka doon ng Apple, so pag na-misplace mo siya, so madali lang pag Apple user ka doon, may Apple phone ka, so madali para sa'yo ma-detect kung nasan yung belongings mo. So sa kanya, cheaters na boyfriend ang hinahanap, sa kanya gamit. Gamit. Diyan, saan ginagamit ang AirTag? Ako, alam mo, honestly, ang unang kwento ko dyan, I was in a meeting, tapos may biglang nawala, may hinahanap sila. Try daw itag yung AirTag. Tapos nung nakita ko, unang reaction ko, di ba parang Tamagotchi yan? Ano yan? Tamagotchi walang screen. Tamagotchi walang screen. Sabi, AirTag pala yun, na ginagamit nga pang truck. Sabi ko, kala ko kasi parang... Ano yung version ng Gen X ng AirTag? Bula. Okay. Ang version ng AirTag noon, nakita mo yung nawawala akong gamit. Yun yung version nun. Ngayon, check mo lang, makikita mo na. Yun. Yun na lang. Okay, so syempre ano yan, second pa lang, meron pa tayong next na itata. Ano yan? Oh my God. Sino yan? Sino yan? Sino yan? Okay, Paul, ikaw naman. Kasi naalala ko, meron kasi akong sister. So naalala ko yun, si Jolina, no? Jolina Fashion, marami siyang nilalagay na kung ano sa buhok niya nung high school siya. And noong time din namin, nung elementary, nalaki ko yung mga classmates kong babae, yung notebook nila na may mukha ni Jolina. So, ayan, Generation Y talaga. Jolina pa yung pangalan niya. Si Jolina Mami Jos, kung mapapanood mo man to. Correct. Jan, ano experience mo kay Jolina? Yun din, same din sa kanina na yun nga, naabutan kasi namin yung mga notebook, puro artista. Tapos, one good experience ko with Jolina, fan kasi misis ko ni Jolina. Wow. So there was a time na hilig niya yung mga, talagang yung mga pormahan sa buhok, pati yung keychain, yung ballpen na may pa feathers. Meron talaga. So sabi ko, tapos syempre, nung time ko din, generation ko, sabi ko parang kakaiba. Pero alam mo yun, ito sa hype eh. Saka, Diyos ko talagang nag-boom siya during our time. Chuba-chuchu. Yun. Chuba-chuchu. Pero in fairness naman kay Jolina, meron kasing kanta si Jolina na paborito ko, which is Tameme. So sabi ko parang ang dream ko noon, hindi ko kasi nakaranasan mag-JS. Hindi sabi ako ko parang naniniwalang paborito mo. Hindi naman, pero Kantahin mo nga. Huwag mo na ako pakantahin. Pero yun, yung Tameme kasi parang maganda siya. Parang it's something na, yun yung isa sa kanta ni Jolina tumatak sa akin. Sorry for telling it. Ayun. So si Nelly, it's a pass for me. Hindi daw niya na-encounter. Na-encounter ko actually, pero hindi ko alam na Jolina yung pangalan niya. Ano ang alam mong pangalan ni Jolina?
Hindi ko alam. Si Jol. Si Jol. Kasi yung nakita ko yung screen, yung picture, alam ko yung colorful na ano kasi. hair. Kasi millennial yung ate ko. Parang same lang sila ng generation ng ate ko. Tsaka nung nag-high school, may mga hip-hop competitions, right? Tapos parang sinasabay nila yung trend, ang daming buting-ting sa hair nila nung hip-hop. Ng millennials noon. Batang-bata pa ako noon. So, iconic si Jolina for her hair trends. Yan. At Okay. with that, Next. ay, agad-agad. X and Y, okay. For that item, ano po iyan? Ang round na ito ay para sa inyo. Charon. Yes, Jan. Pager Dahil di namin alam. Beeper. Kasi experience ko sa kanya, it was my clerical. Meron na kaming ganun. Para pag pinipage ka ng ward, pinipage ka ng Ano meaning ER. ng page? What's a beeper? Parang, try to think of it as parang text, pero short lang siya. Na short message, tapos tatawag sa network para sendan ka ng message. So during my time, it was my clerical din. Nung pag-graduate pa lang ako ng medicine. So pag pinipage kami, doon pinapadala. So doon mo nakikita. So maraming colors? Yung beeper? Marami. So parang walang text talaga, as in May tunog text siya. lang. May text siya. Okay. Pero short lang, hindi kagaya ng text message na ang Ibang haba. paragraph. Yun, maiksi lang. Characters Oo. na pwede mong iyan. May limit lang. Ikaw naman, Paul, anong experience mo As sa far as I beeper? remember, ano pa yun eh, kasi nga kagan sinabi ni Sir John, para mapag-message ka, kailangan mo munang tumawag sa landline. So may mga payphone, yan na sa kalsada, tapos doon mo iyan yung message mo. Tapos parang may ano ba yun? May agent ba yun? Parang ganyan. Tapos doon lang marireceive yung short na message. Okay. Instead of sending it directly to sa Directly, receiver, oo, merong hindi. Meron pang tatawagan. Yeah. Okay. Alright. Yes, Nelly, anong input natin dun sa beeper? Wala, pass. Wala. Di naabutan, di natin Hindi naabutan. talaga. Dahil At first, akala ko parang electrical to. Grabe, no? Parang hindi ko matanggap na parang yung ibang gadgets doon, kahit sa Gen Z siya, hindi ko pa rin siya alam. Correct. At saka yung iba, parang in passing ko lang siya nakita, either sa textbook or parang nakwento ng someone. Pero dito nakikita natin na may shared experiences yung ating mga guests. At marami pa tayong pag-uusapan na marahil ay shared experiences din nila. Kaya naman, Gina, hit it off. Dahil dyan, schoolmates, abangan ninyo ang mga susunod pa nating fun discussion sa pagbabalik lamang yan ng Schoolmates! Saan mapapanood ang PTV? Sa bawat sulok ng Pilipinas. Reaching millions of Filipinos across the country through the power of terrestrial TV. Abot na abot namin ang mga Pilipino para sa tapat na balita at impormasyon. Dito'y Cordillera, kan Intero ang Luzon. Da kami, timapang namnamaan. Sa aton sa Visayas, wala kami mapugong sa pagpaabot sa unsang hitabo. Dini sa saad ng yuta, Mindanao, PTV, pirmi maminaw para sa paghatod sa balita. Broadcasting in Luzon. PTV4 Manila, PTV8 Cordillera, PTV4 Naga, and PTV4 Palawan. In the Visayas, PTV11 Cebu, PTV10 Dumaguete, PTV2 Guimaras, PTV8 Tacloban, and PTV12 Calbayog. And in the heart of Mindanao, PTV11 Davao City, PTV8 Cotabato, PTV7 Zamboanga, PTV11 Sibugay, PTV11 Pagadian, PTV48 Davao del Norte, and PTV8 Agusan del Sur. PTV Regional Network, buong katapatang naghahatid ng balitang maaasahan para sa inyong pambansang TV. Ngayong Lunes sa On Assignment. Marami rin po kasing mga magugulay dun sa amin, sa Mindoro, na hindi po lahat nababawi ang kanilang gastos. Mahal din po ang mga gamit sa pagtatanim. Dahil po sa kadiwa, makapagtatapos po ang aking anak ng pag-aaral. Ngayon lang talaga po nangyari na winash out kami ng papuntang dagat po. At pag ganito mga season na talagang tag-ulan, talagang they are the ones na talaga lagi natin sinasagip
nagkakaroon tayo ng preemptive evacuation. Ngayong Lunes, alas 8 ng gabi, dito sa inyong People's Television. Mga serbisyo ng pamahalaan ipararating sa mamamayan. Diretsahan ang usapan mula mismo sa kinauukulan. Samahan niyo po kami sa pagbibigay linaw sa mga mahalagang isyong pambayan, kasama ang mga iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Dahil sa pagkakaisa at pagtutulungan, sama-sama tayong haharap sa isang bagong Pilipinas ngayon. G na G ka na ba sa pagboto ngayong barangay at sangguniang kabataan elections? Tandaan na ang voting hours ay mula alas 7 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon. Habang alas 7 ng umaga hanggang 1:00 ng hapon naman sa mga emergency accessible polling place para sa mga PWD, senior citizens at buntis. Manual o mano-mano ang magiging botohan. Pwera na lang sa 3 pilot testing barangay na gagamit ng VCM or vote counting machine. Paalala lang sa araw ng halalan, alamin ang inyong precinct number at voting center. Gumawa ng listahan ng mga kandidatong iboboto. Gamitin ang ballot secrecy folder sa pagboto. Huwag kuhanan ng litrato, ang balota o gumawa ng kopya nito. At iwasang dumihan, burahin, punitin o lagyan ng anumang kakaibang marka ang balota. Tandaan mga kabarangay ha, isang SK ballot ang kailangan punan ng mga botanteng edad 15 to 17 years old. Isang SK ballot at isang barangay ballot naman para sa mga botanteng 18 to 30 years old. At isang barangay ballot para sa mga botanteng 31 years old pataas. Kabilang ka dito, kaya makilahok at bumoto. Isang paalala para sa maayos, malinis at payapang halalan mula sa PTV. Nagbabalik ang schoolmates at kanina nga guys, yung mga guests natin, si Jan, si Paul at si Nelly ay kanina nagkaroon ng mini discussion ng kanilang mga sharing of their experiences ng iba't ibang mga nakita siguro nila or na-experience sa kanilang mga panahon or in their own unique way. So ngayon guys, gusto namin kayong tanungin. Given na you all heard what each other experienced, do you now think na may deeper understanding kayo of your own generations? Or is it still a blur for you kung sino si Gen X, Gen Y, or Gen Z? Siguro, simulan muna natin kay Jan. Yeah. For me, kumbaga nandun pa rin yung, hindi mo pa rin masasabi na totally alam ko kung ano yung Gen X. Still, we are in the process of discovering. Sabi nga nila, di ba, life is a continuous process of learning and discovering. So in some way, there's a part of me na nalalaman ko na kung ano ang Gen X. Pero there's still a part of me that's still excited that na, uy, ito pala yung kakayahan ko. Tapos nako-compare mo din kung ano yung generation mo compared with other generations. Kumbaga, mas nadidiscover mo kung ano yung pinagkaiba-iba, kung ano yung pinagkapare-pareho at saka yung pinagbago. Kasi as time goes by, we adapt eh. Kahit Gen X ako, darating ang panahon ng Gen Z, Gen Y, we adapt. Same as with them as well, as they go on. Right. Thanks, Jan. Paul, ikaw, same thoughts or would you disagree? Siguro para sa akin, yung sa generation ko, of course, marami pa akong dapat i-discover, no? Kasi parang feeling ko, ongoing pa rin naman yung pagiging Gen Y ko, no? Sa Gen X naman, kasi medyo latter part na ako, 1991 na ako. So, medyo may konti ako information about their generation. Tapos siguro, one of the good things din, naabutan ko naman yung sumunod na generation, yung Gen Z. So, para sa akin, medyo minsan nakakalito, anong generation ba ako? Kasi meron ako information ng Gen X, meron ako generation ng Gen Z. So, minsan, hindi ko na alam kung saan ilulagarin sarili ko. Magkapaka-Gen X ba ako? Magkapakamatanda ako minsan? Or, ay, papakabagets ako. Kasi parang in-between ako. So parang ganun yung na-experience ko ngayon. Na parang there are times na yung decision making ko pang Gen X. May times naman yung actions ko pang Gen Z. Parang ganun. Yeah. So that's what makes a Gen Y. Yes. Diba? Questioning the why in Gen Y. Yan. Whys. So, yes naman. Nelly, ikaw, what do you think? Do you feel that you know more about what a Gen Z is and
nakarelate ka ba sa Gen X and Gen Y somehow? Actually, ngayon ko lang talaga na parang isang in-depth talaga na pagka-know sa dalawang generation. Especially kay John. X. Kay Gen X. Parang first time ko talaga na parang one-on-one talaga si Gen X. Kasi sometimes, kami Gen Z, we laugh at Gen X and millennials. Sometimes, parang ginagawa namin ng meme na parang, hala, jeje sila, ganon. Kasi sa time nila noon, nakikita namin na parang, uy, old-fashioned ballet. Pero, especially now, na art student kasi ako, and we try to appreciate what is old, what is analog media. Tapos, because of that, alam ko na yung floppy disk, alam ko kung ano yung Tamagotchi, pero hindi ko nakita, pero I wish nakita ko kasi kayo yung parang nag-build ng foundation for Gen Z kasi. Right. Oo. So, ayun. Speaking of fashion, dahil napunta na tayo sa pananamit, alam naman natin dito sa country natin, medyo conservative. Dapat ang pananamit. Dahil conservative yung mga Pinoy. Dahil ang pagiging conservative nga daw ang nangingibabaw. Sa tingin ninyo, paano kaya tayo magiging bukas or paano mapipigilan yung mga stigma na kumakalat pagdating sa liberated na pananamit? Ako kasi, yun yung sinasabi ko kanina, di ba? We have our own differences of our generation. And may sarili tayong prinsipyo kung ano yung maayos, ano yung formal, ano yung angkop para sa akin. Pero it doesn't mean kung ano yung okay sa akin, okay din kay Gen Z, okay din kay Gen Y. Kaya nga, di ba, nandun yung proseso that we need to adapt, yung pagbabago. Kasi dapat nating maintindihan na ang panahon, time goes by and change is imminent. Kailangan natin intindihin na kailangan ng pagbabago. Paminsan-minsan meron talaga mga tao na sarado ang isip na, ito kasi nung panahon namin You cannot push kung ano yung gusto mo nung panahon mo sa panahon nila. Tama. Kasi iba yung generation nila sa generation natin. Kumbaga, nagbabago ang panahon. Bago naman tayo dumating sa Gen X, may nauna pa rin panahon And before we arrive to this moment, nung Gen X namin, may nauna pa. And in transition, as years goes by, same as with the others as well. Sa inyo ba, ikaw, Paul, madalas nyo ba narinig yung word na, hindi kami noon, ganyan-ganyan. Parang paano ka nag-react pag gano'n? Sabi nga kanina, parang medyo narcissistic kami mga Gen Y. So, madalas gagawin as a teacher. Is it a yes or a no? Sometimes. As a teacher. Needs a yes. Oh, yes. As a teacher kasi, di ba, parang pag may sa mga estudyante, minsan pag nagkagalit ka or gusto mo silang sawayin, lagi sabi, nung panahon nga namin, ganito, ganyan. Or minsan pag gusto mo magbigay ng example, lagi sabi, nung panahon namin, ganito kami. Yeah, parang narcissistic talaga. Hindi, parang may gano'n kaming tendency. Pero hindi ko naman sinasabi siguro medyo proud lang kami dun sa generation na meron kami. Or dahil gusto ko lang siguro i-share kung ano yung meron na experience ko when growing up. Parang gano'n siguro. So, kumbaga, given niya, nasa gitna siya, parang he takes pride na you have the perspective of both. Right? Ikaw, Nelly, malamang sa hindi, nakakarinig ka na kami noon, hindi kami nagsusuot ng ganito, but ngayon, ganyan na kayo. Paano ka nag-react kapag ganun ang sinasabi? So, it's 2023, ganun sasabihin. Pero, sa true lang, there are sometimes sa parang ganun ako na parang sometimes makikita mo na there are people, especially sa older generation talaga, na liberated na kasi kami na generation namin na, we can dress what we want, kahit ano na siya. Pero at the same time, we have to understand their generation din. Kasi you have your own stance. May stance din kami. Tapos we have our own definition siguro of liberated na clothing. May own version din kayo na liberated clothing. Ayun. Tapos, sa question ninyo, palagi, mama at papa ka parang. Yung itag ang mama at papa ni Nelly. Hala ka, kung nakikita nyo, anyways. Okay. So, Nelly, Paul, and Jan, from fashion, let's move on naman to gadgets and technology. So, syempre, tayo yung nakakita ng pagbulusok talaga ng social media, hardware, software, you name it, we have it. Diba? So, kayo ba, did you experience or have you seen people from your generations adapt quickly? May nahirapan ba? And parang, how do you chalk that up with the differences in your generation? So, simulan muna natin kay Jan. Sa Gen X, hindi nahirapan Kasi kung babalikan mo yung panahon na yon,
doon lumabas yung mga malalaking mobile phones eh. Tapos unti-unti, lumiit, lumaki, paliit, lalo na pumasok yung Nokia generation. Kumbaga, papalaki eh. So nung nag-transition sa smartphone, hindi na nahirapan si Gen X eh. Kasi nasimulan siya ng mga unang mobile phones na malalaki. So yung pag-a-adjust hindi naging ganong mahirap. Compared siguro yung mas older generation yon, medyo nahirapan. Pero look now, di ba? Sinong karamihan active sa social media? Mga lola't lola natin. Yan yung mga active ngayon kasi we adapt, nag-a-adapt na. Built different ang Gen X.